na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tonight it's very clear as we're both lying here. There's so many things I wanna say. I will always love you. I would never leave you alone. Sometimes I just forget, say things I might regret. It breaks my heart to see
races, different voices, different choices. And some are mad while others laugh. Some live alone with no better half. Others grieve while others curse. And others mourn behind a big black hearse. And some are pure and some half-bred. And some are sober and some are wasted. Some are rich because of fate. And some are poor with no food on their plate. Some stand out while others blend. And some are fat and stout while some are thin. And some are friends and some are foes. Some have some while some have more. Yeah. Every color and every hue is represented by me and you. Take a slide in the slow. Take a look in the kaleidoscope. Spin it round, make it twirl. In this kaleidoscope world, yeah. Some are great and some are few. Others lie while some tell the truth. And some say poems and some do sing. And others sing through their guitar strings. Some know it all while some act dumb. Let the bass line strum to the bang of the drum. And some can't swim but some will sink. And some will find their minds and think. Others walk while others run. You can't talk peace and have a gun. Some are hurt and start to cry. Don't ask me how, don't ask me why. And some are friends and some are foes. Some have some while some have more. Yeah. Every color, every hue is represented by me and you. Take a slide in the slow. Take a look at the kaleidoscope. Spin it round, make it twirl. In this kaleidoscope world. In this best friend. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ram na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki tumitiktik. Ram na may tubig ang sinisisid, sa patagal ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito, magaling sa Chinese karte, rapti ko. Mga labi ko'y pulang-pula, sa pabududam na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili anong panaman nila. Habang kumikimot ang bewang, mga higaw na gumigewang, gamit ang pulbos na
lumambot ang puso ko, mapagmahal parang piling matang kulot. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagal ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Hanggang sa naging pinyata na ako, teka muna mali, dalaga na pala to. Pero bakit parang lahat ay nalilito pa rin? Ano bang mga problema nyo? Dahil ba ang mga kilos ko'y iba sa dapat makita ng inyong mata? Sa tuwing nanonood ng liga, laging natutulala. Kahit di pumasok ang bola, ako'y tuwang-tuwa. Kahit tinalo na sa tapang, kasi ganun na lamang. Akong paluin ang tubo kahit kinakalawang. Tama na naman, itay di na po ako pasaway. Di ko na po isusuot ang lumang saya ni inay. Kapag ako'y naiiyak ay sumusuot sa ambon, iniisip ko na lamang na baka ako'y ampon. Kasi araw-araw na lamang ay walang humpay na banat ang inaabot ng ganda kong pang ilalim ng dagat. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagal ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Lumipas ang mga taon, nangagsipag-asawa aking mga kapatid. Lahat sila'y sumama, nagpakalayo-layo ni hindi makabisita. Kakain na po itay nakahanda ng lamisita. Akay-akay sa paglakad pa isa-isang habang ngayon putot balat ang dating matipunong katawan. Kaya sa iyong kaarawan, susubukan kong palitan ng lungkot na nadarama. Huwag na po nating balikan. Kahit medyo naiinis, hindi dahil sa nagka-cancer, kasi dahil ang tagapag-alaga mo'y nakadaster. Isang gabi ako'y iyong tinawag, lumapit ako sa iyong tabi, ika'y tumangan. Kumapit ka sa aking kamay kahit hirap magsalita. Anak, patawad sana sa lahat ng aking nagawa. Di sinusukat ang tapang at ang bigote sa mukha, dahil kung minsan mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagal ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ang usapan. Natulog ka lang, kinalimutan mo na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong itong mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. At wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng pag-ibig nating dalawa. Sana naman makikinig ka kapag aking sasabihin minamahal kita. Makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong itong mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. At wala nang iba pang mas sa tamis na dulot ng pag-ibig nating dalawa. Sana naman makikinig ka kapag aking sasabihin minamahal kita. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong itong mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong itong mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. IFM ay aking best friend. Okay, Coconut Man, Moonheads, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night when the sale comes first and the truth comes second. Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your
cars, leave me the garage. And all I need is keys and guitars. And it's within 30 seconds I'm leaving to Mars. Yeah, we leaving across these undefeatable odds. It's like this, man, you can't put a price on a life. Nah, we do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we ain't gon' stumble and fall, never. Waiting to see us in the sign of defeat. So we gon' keep everyone moving their feet. So bring back the beat, and then everyone sings. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ay, 5:02 na. IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this
dahilan? Bakit bigla na lang nang iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa'kin. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit bigla na lang naghanap? Hindi magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Alay, bumabalik mga panahon nasasabik. Sutulang mukha mo ay laging nasa panaginip. Bakit biglang pinagpalit? Pagsasamahay tila nawaglit. Ang dating walang hanggan nagkaroon ng katapusan. Di magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. IFM ay aking best friend. Habang walang tingin, matang nagkukunwaring malambing. Ayos
kay bango, pilit pagandahin para ako'y mapansin. Sabog na pag-iisip, hindi alam ang gagawin. Anong dahilan at hindi ka mapasa akin? Saan ba? Kailan ba? Wala nang alam kong gawin. Paano ba? Ano ba? Wala na bang ibang paraan? Nais kong matikman ang yakap mong napakadiin. Ngiting kay saya, tinatangay ako ng hangin. Naging malapit sa taas, sa panalangin na ika'y mapasakin. Wala na bang para sa'kin? Saan ba? Kailan ba? Ito lang ang alam kong gawin. Paano ba? Ano ba? Wala na bang ibang aaminin, hindi alam ang gagawin. Lalapitan, sasabihin, hindi alam ang gagawin. Hindi alam ang sasabihin, hindi alam ang gagawin. Hindi alam ang sasabihin, hindi alam ang gagawin. Saan ba? Kailan ba? Ito lang ang alam kong gawin. Paano ba? Ano ba? Wala na bang ibang paraan? Saan ba? Kailan ba? Ito lang ang alam kong gawin. Paano ba? Ano ba? Wala na bang ibang paraan? That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Mangibagay di ang babangil, pian wala labat sunibaga to. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free?
Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:18 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J. What a 4.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magandang morning pa rin sa ating lahat, di ba? Siyempre, umpisahan na naman natin mga best friend ng panibagong linggo ng may energy. Kasi sabi nga nila, di ba best friend, pag malakas yung Monday morning mo, kung kamusta yung Monday morning mo, ganun daw ang kalalabasan ng buong linggo. Diba? Kaya sabi sa inyo, ngumiti-ngiti lang kapag ano ba yun? Kaya sabi nga sa inyo, ngumiti-ngiti lang kapag may problema, ganyan. Nako mga best friend, dahil umpisa nyo na nga magunat-unat dahil umpisa na natin ang ating Zumba. At take note mga best friend, sa lahat ng mga best friend natin na feeling nila hindi sila makakasabay pag nagzuzumba, subukan mo kasi, di ba? Nag-a-assume ka na masasaktan ka pero hindi mo pa sinusubukan. Charot! Siyempre magulat-unat na tayong lahat mga best friend at kumuha ng tubig. Ganyan. Tapos igalaw-galaw natin ang ating mga katawan. Alisin natin ang good vibes. Ang bad vibes pala. Alisin ang good vibes. Alisin natin ang bad vibes sa ating mga katawan. So mas mabuti siguro kung tawag dito, ngumiti tayo ng maagang maaga kahit pa may tao kang hindi kasundo ngayon or kahit pa bad trip ka kahapon mula sa nangyari. Huwag mo nang isipin yan dahil alam mo na mga best friend, i-start na naman ang panibagong linggo. So kailangan natin ng bonggang-bonggang good vibes. At syempre pwede kayo mag-text sa 0949-614-0306 para sa lahat na magising na mag-text kayo para na mabati ko yung mga kagandahan nyo at mapangiti ko kayo, di ba? Ay, nako mga best friend, syempre umpisahan na natin ang ating Zumba. Oye mi gente, marcha muna tayo habang pumapalakpak mga best friend para makapag-warm up ang ating mga katawan. 16 counts yan. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next step natin mga best friend is mag-squat tayo. Okay, mag-squat tayo. Tapos susuntok tayo sa harap. Suntok sa right, suntok sa left. Tapos suntok sa right, suntok sa left. Suntok sa right, suntok sa left. Habang nakasquat yan ha. Suntok sa right, suntok sa left. 32 counts mga best friend. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next naman mga best friend is tatalon tayo na parang kunwari nagja-jump ropes. May imagination tayo na jump ropes. So igalaw-galaw nyo yung kamay nyo ng paikot na parang nagja-jump ropes. 32 counts yan mga best friend. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next natin mga best friend is magi-squat ulit tayo at ilalagay natin ang ating dalawang kamay sa harap ng dibdib. Okay? Hindi nyo ipapatong sa dibdib nyo, ha? Ilagay nyo sa harap ng dibdib, tas magpupush-push tayo habang nakasquat. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8765432 Okay, last step natin mga best friend is magmamarcha lang tayo habang tinataas natin ang ating mga kamay para sa cooling down process natin. Okay, magmamarcha habang tinataas natin ang ating mga kamay. Sige, iinat niyo yan mga best friend. 32 counts. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayun na mga best friend ang ating Zumba. O, diba? Palakpakan naman sa lahat naman nakatapos ng kanilang Zumba ngayong umagang ito. At syempre, kasunod yan ngayon mga best friend is yung beauty tip natin. Alam nyo mga best friend, itong beauty tip natin ngayon, hindi man sagot sa kahirapan, pero malay mo naman kung sagot sa kagandahan. Kapag para sa lahat ng mga best friend natin, since medyo malamig ngayon, iinit, lalamig, iinit, syempre naapektuhan yung lips natin, minsan nagda-dry, tapos minsan nagbabalat-balat pa. Ang magandang gawin mo dyan mga best friend is kumuha ka ng lumang toothbrush. Syempre dapat yung toothbrush mo, ha? Huwag kang kumuha ng kung anong toothbrush ang makita mo dyan sa kwarto nyo. Yung toothbrush, lumang toothbrush mo, lagyan mo ng petroleum jelly, parang gagawin mo siyang toothpaste. Pero super konting-konti lang. Tapos i-exfoliate mo yung lips, tututbrushin mo yung lips mo. Tapos dapat paikot yung tas dahan-dahan lang kasi napakanipis ng balat dito sa lips natin. So para hindi para hindi masaktan, hindi magsugat. So yun mga best friend ang ating beauty tip ngayong umagang ito. At syempre magandang morning na sa ating lahat mga best friend. Makakasama nyo po best friend Bessie J magmula alas 5 hanggang mamayang alas 8 ng umaga. At syempre mga best friend kasama ko dyan si Kabayan JJ at Ella Lambingera maya-maya lang dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to
aking best friend. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time
Time na for dishwashing washing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie's thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
aking best friend. Dos caliente, dos caliente, dos caliente. 1, 2, 3, 4. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Ansina yo quiere, mi favorito. Tamo Begatel, todo cuerpo. Ansina bailando na entere mundo. Bien baligat, mira bien redondo. Tiene yutay, está bien grande. Más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí. Anda kita ya, anda kita aquí. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mira yo, pakilaya taase. Magamo vida yo sabe. Mujer, insiya conmigo. No sabe yo ansina ko se bailando. Un rato lang ba yo sabe? Pakilaya bakit se tamo be? Ansina lang gale. Sige pa, uno pa, aseta bien vale. Eserda derecha junto. Ansina yo quiere bien sabroso. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Mueve, mueve el cadera. Cadera, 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 cadera. Espera, quiero yo mirar el bailada. Si pakiboto tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender. Quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, yutay alto. No hay yo cover, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:45 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Bessie J. What a 4.7 IFM ang best friend mo, Dugatan. Siyempre kasama niya pa rin Bessie J dito lang sa programang IFM Best Friend Club. O, diba? Mga best friend, pwede kayo mag-text na mapabati niyo sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306, mga best friend. At syempre, magandang morning na sa ating lahat. Lalong-lalo na sa mga best friend natin na papasok sa lahat ng mga bagets, sa lahat ng mga nanay at tatay na nagpe-prepare, sa lahat ng mga tindera sa palengke, sa lahat ng mga tricycle drivers at iba't ibang mga klase ng drivers on the road. Good morning, mga best friend! Ay, nako, kachat mo si crush kagabi. Ang dami mong sinabi tapos hahalang sagot niya. Grabe, imaginein mo na lang kung gaano mo siya napasaya. Para naman para naman pag sinagot ka ng haha, parang napakalaking achievement. Ay, nako mga best friend, heto, sabi dito ni 7172, hello daw kay Faith na kumakain kasi papasok na daw siya. Hello sa inyong lahat mga best friend. At syempre, mga best friend, i-add nyo naman ako sa aking Facebook account na Bessie J, BESSY space J tapos merong IFM, okay? BESSY space J tapos space IFM, okay? Okay. Dahil gagawin natin hindi lang bongga ang araw na to, kundi makabuluhan pa. Syempre, samahan nyo kami buong araw dito sa 104.7. Pero alamin muna natin ang lagay ng ating panahon. Diba? Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan maliban sa pulo-pulong mahina hanggang sa kung minsan ay malakas na ulan, pagbugso ng hangin at pagkidlat ang mararanasan sa buong bansa. Mahina hanggang katamtamang hangin mula sa timog silangan hanggang silangan ng iiral sa Luzon at mula sa timog silangan hanggang timog sa nalalabing bahagi ng bansa. Ang mabaybaying dagat sa buong kapuluan ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Ayun mga best friend, at dito naman sa Dagupan City ay magiging maulap ang ating panahon at posible ring magkaroon ng mahinang pag-ulan hanggang na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Ayun mga best friend, syempre text pa rin 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. Syempre marami pa kayong abangan dahil yung trending topics at viral question natin ngayon. At syempre mga best friend, yung i-eksena natin. O, diba? Ano na naman kaya nga i-eksena natin mamaya? Naku, abangan nyo yan mga best friend. At nga pala sa lahat ng mga best friend natin na nagkakape na dyan, umiinom ng kung ano mga mainit. Kasi masarap naman talaga pag meron kang mainit na iniinom kapag kaumaga. Lalong-lalo na pag medyo ganito, medyo mahamog. Hindi ko alam kung mahamog ba sa labas pero nilalamig talaga ako dito. Kuya, pakihinaan naman to. Baka paglabas ko dito, sayang naman tong pasitro ko dito. Naku naman mga best friend, i-add nyo naman ako para naman mag-friends tayo. At syempre abangan nyo na dahil susunod kong kasama, best friend Ella Lambingera at syempre kabayan JJ. Kaya tutok lang dito lang sa 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan sa programang IFM Best Friend Club.
Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Beautiful life 난 너의 곁에 있을게 It's beautiful life 너의 뒤에 서 있을게 Beautiful life 하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 좋아 It's beautiful life, beautiful day 너의 기억에서 내가 살 텐데 Beautiful life, beautiful day 내 곁에서 머물러줘 Beautiful my love Beautiful your heart It's beautiful life It's beautiful life It's beautiful life 언제나 널 지켜줄게 It's beautiful life 내게 기댈 수가 있게 Beautiful life 너의 눈물 너의 미소도 곁에서 함께 할 수 있도록 It's beautiful life beautiful day 미치도록 널 사랑했었던 날 Beautiful life beautiful day 너를 잃고 싶지 않아 Beautiful my love Beautiful your heart It's beautiful life 세상에 너와 닮은 추억이 또 덩그러니 내게 남겨져 있어 너와의 기억 너와의 추억 It's a love for life It's a love for day 슬픈 날 이기지 못하는 내게 It's a love for life It's a love for day 내 곁에서 떠나와 추억 속에 내가 살지 않도록 It's beautiful life IFM aking best friend I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this.
Bangon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan may imano'y daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa uni katatda. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ayarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is Stress Stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with Stress Stops. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May Calf Calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. 6 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't faking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah.
deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. I'm so brand new. Boy, read my lips, I'm over you. Yes, I should say thank you for the haters and the tattoos. Oh, baby, I'm cool, by the way. It's your love you anyway. Go ahead, baby, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. IFM, ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto está mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza.
Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. IFM ay aking best friend. Lakap-lakapon to ka? Agmanaya na namus? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng kaganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Be-Fresh. Kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw, sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:12 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Ella Lambingera, Kabayan JJ, Bessie J. Ang
best friend mo? Dugatan! Magandang Monday po sa ating lahat ng mga best friend po natin. At sa mga medyo nakapag-exercise na, nakapag-almusal. Sarap! At nakapag... Nakapag-medyas na dahil papasok na. Nakapag-medyas ka na pero hindi ka pa nakatupi ng higaan mo, ha? Ay, kailangan itupi na muna yan mga best friend ha. Siyempre, mampasok si nanay yun noon tan kayo. Oo, bangon di senyorita ka. Mga talagang nakahain na, tapos naka-red carpet pa. Kain ka na lang, kulang na lang, subuan ka pa. Hiyang-hiya yung mga tao sa'yo sa bahay. Yung mga best friend naman po natin na medyo tinatamad pa po ngayon dahil Monday na Monday, yung mga sickness na naman ang mga tinatawag na yan. Palusot! Uso pa ba yan? Wala anong bago. Diyan tayo hindi nasasanay sa Lunes. Buhay naman natin may Lunes naman. Oo, parang gusto nyo gawin ka mag-anak talaga ng Sunday na. Sige, sa mga best friend po natin na gusto makipag-interact po sa amin po, yung mga gusto magpabati, mag-request, mga numero po namin na available po ng inyong pwedeng pag-textan po. 0949-614-0306. At syempre naman mga best friend sa ating official fan page at IFM The Gupan. Uy, malapit na yung Ang alin? dalawang long weekend na hinihintay ng mga estudyante natin. Grabe, Sana excited. Sana kasi antayin din namin. Hindi ba uso yung mga ganyan? Mag-DJ ka kasi walang holiday. Tama. Saka yung mga iba natin ng mga best friend, hospital, wala ring holiday yung mga yan. Talagang, Bureau of Fire. On-call pa sila minsan. Si Mayor, at pala yung naka-holiday. Kasama natin yan sa pagiging dakila, mga best. Yung mga iba natin ng mga best friend na talagang walang humpay sa pagbibigay serbisyo. Wow! Pero sa mga best friend po natin, may mga viral naman po. Nabanggit ko lang naman yung weekend. Kasi yung una, Bayani yan eh. Ninoy Aquino sa 21. Pangalawa, 28. National Heroes Day. Nakaka-excite naman. At saka 65th anniversary po ng RMN, ng aming kumpanya sa darating na August 28. Yan, August 28. Signs of aging. Sense of walang kape. Kaya yung mga best friend po natin, eto pong katanungan po namin. Kasi kapag mga bayanin pinag-uusapan natin, may mga pinagmamalaki tayo. Meron tayong mga tinitingala. Kunyari kung si Jose Rizal, mga talino naman yung matalino yan eh. Si Pepe. Inangkin niya na lahat ng mga courses. Profession, mga ganun, no? Diba? So tayo mga Pilipino, mga pinagmamalaki tayo, diba? Pero eto muna, ang viral na ito dahil isa sa mga pinaka-distinct ng isang Pinoy ay ang magaling sa pagkanta. Go, Bessie J, pagkanta daw. Sample. Dahil sa'yo. Ay, dahil sa'yo na yan. Ito speaking of that, viral ang isang Japanese na kumanta ng isang Filipino song na entitled Dahil Sa'yo na pinasikat ni Inigo Pascual, mga best friend. Siya ay si Fumission Base, isang Japanese na vlogger na kumanta ng Dahil Sa'yo na kasalukuyang mayroong 700,000 views. Grabe! Wala pa siyang 1 week. Oy, speaking of Dahil Sa'yo, nakapasok yan before sa ating Bullseye. Yan. Pero iba yung kanta ni ngayon nasa di ba? Dito. Oo, dito naman ngayon talaga. Ayan na rin, gagawa niya naman yan. Pa-idol na ito si Inigo Pascual. Pakinggan natin, best friend, itong kantang Dahil Sa'yo. Na yung isang Japanese. Nawawala, Japanese eh. Medyo Ayan, sige. Kaya yan, wait lang natin. Yung mga best friend natin, kapag may mga version na ganyan, ayan, kailangan ng matinding paghahanda. Ayun! Mission Base. Hey, what's up? I'm Fumiya from Mission Base. Today, I will try the Filipino song. Part 2, yeah. Today's song is Dahil Sa'yo, Inigo
Pascal. Ooh. I tried to sing a Filipino song by Daniel Padilla. Yeah, before I learned Filipino song, so easy. Yeah, easy. Thank you very much. Thank you very much. Filipino song. Bilisan mo. Practice time. Araw-araw ka ang gusto kong kasama. Buhay ko inkwepeto na tuwing nandito ka. Sa tabi ko aking Kakainis siya. Kapaniwala na ang dati kong pangarap ay kototohanan na. Ikaw na taging, ikaw ang taging inspiration. At ba't sa to nandito ka ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y mataba. Dahil sa'yo. Yan, yung ating Japanese na In kaibigan. fairness, ang tapang niya. Ganong klase ng boses pala ang pang 700,000 views. In fairness, alam mo na best friend ka ba yan? May mag-asa. Yung mga wala pong boses po dyan tulad po namin. Meron na po kayong pag-asa, sumikat 700,000 ba? Pero hindi lang yung kanta, hindi lang yung kanta ng Pilipinas yung pwede natin ipagmalaki. Nandyan din yung mga damit talaga na nagiging world class. Yan, at saka mga magagandang ugali ng Pilipino. Tama. Isa pa ngayon, nagkakaroon ng place ang mga Pilipino sa furniture market. Yun, kasi mabukhang furniture. Mga kahoy. Marami po kasi mga furniture po kasi sa Pilipinas. In fairness, ang dami. Tsaka artistic talaga ang Pilipinas. Ngayon, ang tanong natin, best friends, sa ating pong i-feature ngayon na viral po na video. Anong mga gawang Pinoy ang maipagmamalaki natin sa buong mundo? Yan. Sa palagay mo, best friend, baka dyan sa bahay ninyo may ginawa kang iba, di ba? Yun ang mga... Nakakatakot. Meron kang something na gustong ipagmalaki na gawa mo talaga sa sarili mo. Diyan makikita lang sa kalasyaw, sa pantal. Huwag ka mahihiya, bes. Dito sa, bangos, di ba? Totoo yan. Sa kalasyaw, puto. Yun, Bukayo, bagoong, mga ganyan. Pero ikaw, best friend, kung meron kang, kunyari kaibigan ka na foreigner. Yan. Pag tinanong niya, what do you pinagmamalaki here? Parang hindi naman legit na foreigner yun kami. Ang konyo ng foreigner na yan. Basta, ano yung pinagmamalaki nyo dito sa Pilipinas? Okay. You know how to Tagalog, ha? Yan. Baka pa na makisali po, 094961400306. At pwede rin kayong mag-comment sa aming Facebook page na @IFM Dagupan. Dito naman yan sa iyong pakikasama tuwing umaga. IFM Best Friend Club! Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. A vow, for better or for worse. I can't believe you let me down, but the proof's in the way it hurts. For months on end I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you kept mine. You say I'm crazy,
Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Mamadayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin kahit magalit. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Oy pare, kamusta? Oy, pare! Okay lang ako. Ikaw, pare. Okay naman ako pare. Pero may tanong ako sa'yo. Oh, ano yun, pare? Ano mas mahalaga? Pera o asawa? Siyempre, pera. Bakit pare? Kasi ang pera, habang tumatagal, lumalaki ang interes. Ang asawa, habang tumatagal, nawawalan ka ng interes. Inuubos pa ang pera mo. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Mula, bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko. Nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat may kalidad. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Generic name of Robbie Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto, batiin natin mga best friends natin na nakikinig. Ninang Juan Stoctolero, Ken Den Decano Aquino, Charlene Zabala, Mary Rose Samson Jr. Yon. Oh, hello sa inyo ha. Alam naman, hindi na ba tiniena yun na sa akin. Mga agaw. Yung lahat po ng mga nasa Kalawakan, hindi pa po inaabot ng aming signal. Hello po sa inyo. Ay, 6:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my
a different look? Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame that I got to love. IFM ay aking best friend. 369, the goose drink wine, the monkey to back on the street call line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. And they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Okay. This song's brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, patama ka ng patama. Tatamaan na kita eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. For God so loved the world that He gave His only begotten Son,
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 6:48 na! That Time Check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM! Ang best friend mo. Dugatan! Ito na yung ating katanungan kanina, best friend. Yung tungkol sa Japanese na kumanta, pero silang naman. Grabe ka. Hindi, pero ganun talaga yung mga uso ngayon. Kasi kung ikaw very natural ka, yung wala kang pinatago, yung talagang pinapakita mo kung sino ka talaga sa mundo, Pinoy, ikaw ay Pinoy. Yan ang mga bet ng mga tao ngayon. Oo. Yung mga best friend natin na yan ay talagang kinahuhumalingan o talagang inaabangan. Ano ba ang kanilang kayang gawin? Ayun! Eto na po ang mga katanungan po natin. Ang viral na question po natin. Kung ikaw ang tatanungin, best friend. Anong isang bagay sa Pilipinas na may ipagmamalaki mo sa buong mundo? Ayun! Bilang isang Pinoy, ano bang mga gusto mo ipagmalaki at sabihin sa buong mundo na eto ang klase ng Pilipino na inaabangan nyo? Eto, sabi ng best friend natin dito, #IFM ang best friend mo. Good morning, kabayan JJ, Bessie J at best friend Ella Lambingera. Para po sa akin, ang may pagmamalaki po ng pagiging isang Pinoy ay yung yung dialect daw ng mga taga Pangasinan. Kasi po, Ate Ella, tayo lang ang may ganoong dialect, yung Pangasinan. Malamang. Kapag may ibang may dialect niyan, ako matakot ka. Pero hindi, umuusbong kasi ngayon yung ating dialect kung tutusin, di ba? At ito, #IFM ang best friend mo. Ang isa sa may pagmamalaki ko sa mga Pilipino ay mostly magagaling kumanta. Wow! In fairness, pagkanta. Totoo yan. Alam mo, lahat ng bahay may video okay yan. Talaga? Sa bahay nyo meron ba? Ha? Sa bahay nyo? Oo naman. Kung wala kang video okay, karaoke. Ayun! Kung titignan mo naman, halos lahat ng selebrasyon nating mga Pilipino, meron talagang kantahan. Magmula sa banda, sa mga teatro, sa mga kung anik-anik na video okay. Sa banyo, kumakanta ka nga eh. Kaya sa ibang bansa nga, sabi nga nila, huwag mong gagawing, huwag ang katulong mo or is huwag mong gagawing, huwag mong gagawing singer o huwag mong papawakin ng microphone. Kasi, kinabukasan, siya lang amo, ikaw na ang katulong. Nangyayari sa ibang bansa yan. Diba yung parang katulong lang siya tapos sumali siya sa mga show. Singing contest. Yun, biglang boom ang career. Wow! Ito na muna kay Texter naman, 5118, sabi niya dito, #IFM best friend, ang pinagmamalaki po natin mga Pilipino ay ang pagkain po. Wow. Lalo na ang sisig. Sarap! Gusto ko yun, sisig. Ano ba pinagkaiba ng sisig at dinakdakan? Kabayan JJ, kaya mo na yan. Basta yung isa may itlog, yung isa utak. Ang galing! So parang dalawang lalaki yan. Okay. Yung isa, puro itlog ang ginagamit. Para kumain ka na itlog, pampalakas yan eh. Yung sisig ang may itlog tandaan niyo yan. Yung sisig ang may itlog, yung dinakdakan yung may utak. Naman, yung isang lalaki ng puro utak ang ginagamit. Galing! Diba? Fairness!
Oh, kaya walang girlfriend. Yan, okay lang yan. Uy, di naman sa akin ito. Ay, hindi ba sa'yo? Hello? Ako pa ba? Alangan sa inyo. Best friend, tutok lamang po dito sa IFM. Mamaya po yung iba pang mga kasagutan. At syempre, ito na po, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Dito lamang yan sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan! Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pakiramdam ko'y lumulutang habang minamasdan kita. Kakaibang dulot ng ligaya nang maisilang mo na siya sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at aalagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay, magkahalong tuwa at pagkaawa. Ramdam ko sa paghihirap mo, upang ingatan ang isang buhay na ating makakasalo sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at alagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay. Ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at alagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay. Pakiramdam ko'y lumulutang habang minamasdan kita. IFM ay aking best friend.
been running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I'd call you up. You've been going around every party in LA. Cause you knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Oh, and now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Baby, you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. You've been running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know that you won. Oh. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Lunes po na umaga, mga kasama, ako si Buddy Oberas. Mga kasama, August 14, 2017, Bisperas ho ng sahod. Ako si Lourdes Escaro. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. RMN News, panahon. Panahon muna, mga kasama, parts maliwalas pero malisangang panahon ang asahan po sa buong bansa today. Ito dahil sa ridge of high pressure area parts na siya nakaka-epekto ho sa buong bansa. Pero asahan naman yung isolated thunderstorm pa rin sa dakong hapon o gabi. Yung temperatura ho sa Metro Manila today, 26 hanggang 32 degrees Celsius. Pasyala ng mga beach. Mga beaches sa Mactan, Cebu sa temperatura ng 33 degrees Celsius. Nainit. Kasi naman ang Macahambus Cave sa Cagayan de Oro sa 32 degrees Celsius. Ganda ng weather. May tourism talaga. Promotion. Dapat lang ganyan. Dapat lang. Sunrise 5:42 kanina. 6:19 sunset. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mga kasama, live po tayo sa Facebook. Hanapin nyo lang at i-like ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Live din tayo nationwide kasama lahat ng RMN station. At sa WRMN, New York, USA. Nagpapatuloy po ang pagpatay o pagkatay sa halos 2,500 manok na kontaminado ng bird flu virus sa San Luis, Pampanga. Ayon kay Arlene Tiangco, head ng Animal Disease and Control Section ng Bureau of Animal Industry, kabilang sa mass slaughter ay ang mga manok mula sa 6 na apektadong farm at 2 poultry houses sa loob po ng 1 kilometer radius quarantine area. Ang nasabing bilang ng mga manok ay papatayin sa pamamagitan ng carbon dioxide suffocation na tatagal ng 3 araw. Ang naman ang objective kasi po natin yan is makontrol natin ang pagkalat ng sakit at the shortest possible time. Tiniyak ng Bureau of Animal Industry na ligtas pa rin kumain ho ng manok basta't maayos daw ang pagkakaluto nito. Sa kaugnay na balita, ipinagbabawal muna ang pagluluwas ng anumang uri ng ibon at manok na galing ho sa Luzon papunta sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Kasunod ito na idineklarang bird flu outbreak sa San Luis sa Pampanga. Sabi ni Agriculture Secretary Manny Piñol, layunin nitong mapigilan ang posibleng pagkalat ng virus. Pero papayagan naman aniya ang pagpasok ng mga sisiw, itlog at ibon na idadaan sa Manila International Airport. Dagdag pa ni Piñol, kailangan din itong dumaan sa masusing quarantine. Ang mga inangkat na karne ng manok na mula sa Amerika na dadalhin naman sa Visayas at Mindanao ay hindi pwedeng alisin sa kahon at dapat na ihatid kaagad sa destinasyon. RMN News, the sound of the nation. Report. Alamin natin ang sitwasyon dyan sa Trabaho Market sa may Sampaloc, Maynila. Presyuhan ho ng manok at iba pang bagay dyan. Kasama si Mike. Mike Guyagoy. Mike. Kasama Buddy, kasama Lourdes, nagtapyas ng 5 piso sa presyo kada kilo ng ilang paninda ang mga tindera ng manok sa Trabaho Market sa Sampaloc, Maynila.
Pero ayon kay Edith Orca, ang dating 145 per kilo na benta nila ay kanilang ibinaba sa 140 pesos. Ayon sa kanya, sa kabila nito matumal pa rin ang bentahan simula noong Sabado matapos na lumabas na apektado ng bird flu virus ang lalawigan ng Pampanga. Anya, dati walang natitira sa kanyang panindang manok sa pagsasara ng pamilyan, pero kahapon isang cooler ang tira niya sa maghapon. Ayon naman kay Hill Briones, kahit anong paliwanag nila na galing ng Laguna, Cavite at Bulacan ang mga kanilang panindang manok, wala pa rin umano ang kumakagat. Bumaba naman ang timbang ng mga angkat nilang manok mula sa dating 53 kilo sa katumbas ng 25 na pirasong manok ay naging 43 kilo sa lamang ang kanilang naangkat. Umaangkat ang mga vendors na matapos agad ang banta ng bird flu virus para mabilis na makabalik sa normal na sitwasyon ang kanilang mga negosyo. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama sa trabaho market sa lungsod ng Maynila, Mike Guyagoy, Tatak, RMN. Mula ho yan sa Maynila, sa Quezon City naman ho tayo, ang mga huling balita kaugnay po sa presyohan ng mga manok at ng karne sa Mega Q-Mart. Ako, isa sa pinaka malaking palengke sa ating sa Metro Manila. Alamin natin, nandiyan nakatutok mula kaninang madaling araw si DK Zarate. DK! Sa mga Lourdes, kahit pa sinabi nga ng Department of Health na hindi pa nakakahawa sa tao ang bird flu strain sa bansa, natatakot pa rin at todo iwas sa manok ang mga namimili dito sa Mega Q-Mart sa lungsod ng Quezon. Sa ginawang survey mula sa 10 namimili, isa lang ang nagtangkang bumili ng manok habang siyam dito ay gustong kumain ng gulay, baboy at isda. Sa ngayon, dahil sa sobrang tumal ng bentahan, napilitang magbaba hanggang 10 pesos kada piraso. Ito nga mga nagtitinda ng manok na dati ay nasa 140 pesos. May kita din na tambak ang kanilang panindang manok sa lamesa, habang sa manok section naman ay halos walang makitang tao o nagtatangkang magpanuman lang kung magkano yung kanilang paninda. Ayon dito kay Aling Marife na madaling araw pa lang siya nang magbukas para ibenta yung kanilang panindang manok, pero hanggang sa mga oras ito ay ni isa wala pa rin bumibili. Nabatid na 70 pirasong manok yung kanyang nabibenta sa kada araw, na ngayon ay nangangamba siya na baka tuluyang langawin ang kanyang mga paninda. Yan ang report mula rito sa lungsod ng Quezon sa pamamagitan ng Globe Telecom. DK Zarate, Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 7:06 na umaga sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. That time check was brought to you by Bygone. It's good to be tough. S.C. Johnson. Ano nga ba ang epekto mga kasama ng bird flu kapag tumama sa atin? Kadalasan nanggagaling ang bird flu sa wild at migratory birds. Naninirahan ang virus sa intestinal at sa respiratory tracts ng ibon. Naipapasa ang virus sa domesticated birds, sa poultry tulad po ng manok at bibe. Nakukuha naman ng taong virus kapag nagkaroon ng close contact sa apektadong ibon. Pumapasok sa taong virus sa pamamagitan po ng mata, ilong at bibig. Nakukuha dito kapag nadikit sa laway, pasintabi sa sipon o dumi ng ibon. Bihira naman ito may pasa sa ibang tao mula sa apektadong tao. Hindi rin po ito nakukuha sa pagkain na apektadong ibon basta't naluto ng maayos. Ang payo ng ating Department of Health para makaiwas sa bird flu mga kasama: number 1, magtakip ng bibig at ilong kapag bumabahing at umuubo. Ugaling maghugas din ng kamay. Siguraduhin may sapat na pahinga at kumain ng masusustansyang pagkain. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kompleto pa kaya ang tatlong bibe parts? Oo. Mga kasama, wala na raw yung isa parts. Oo nga eh. Nagmall. Mag-iimbestiga na rin ang Bureau of Internal Revenue sa umano'y hindi deklaradong yaman naman ni Commission on Election Chairman Andres Bautista. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, nagkausap na sila ni BIR Commissioner Cesar Dulay hinggil sa parameters na gagawing investigasyon. Bukod dito, inaasahang magkakaroon anya ng sharing of information. Sinabi pa ng kalihim, maglalabas ng letter of authority ang BIR para mabigyan ng pahintulot ang mga tauhan ng NBI na mabusisi ang accounting records ni Bautista at iba pang nilalaman ng affidavit ng may bahay nitong si Patricia.
Una nang nakipag-ugnayan ng NBI sa Anti-Money Laundering Council at iba pang mga ahensya ng pamahalaan para siyasatin ng umano'y 30 bank accounts ni Bautista. Tatalakay ngayong araw sa pagdinig ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang 5 panukalang batas po na nagpapaliban sa barangay at sa Sangguniang Kabataan Election. Ayon kay SIBAC Representative Sherwin Tugna, chairman ng komite, 1:00 mamaya sisimulan ng pulong para aprobahan ang lahat na nakabinbing panukala sa usapin. Kabilang sa mga tinukoy na dahilan ng pagpapaliban ay pagkakadiskarilho ng kampanya ng pamahalaan kontra sa illegal na droga. Dahil ang mga barangay official ang nagsisilbing ground forces sa pagtunton sa mga sangkot sa droga. Sa halip na kasama sa drug clearing operations yung mga barangay officials, kapag ka naghalalan ngayong October 2017, ang mangyayari sa kanila, magiging busy tuloy sila sa kampanya. At sakaling pagpaliban ng eleksyon sa Oktubre, natili pa rin sa posisyon ng mga kasalukuyang opisyal ng barangay hanggang sa May 2018. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama ang Embahada at Konsulada ng Pilipinas sa Seoul at Guam, pinagsusumitiho ng regular na report or update kaugnay sa panibagong missile threat ng North Korea. Kasama natin sa balita si Joyce Adra. Regular na pinagsusumite ng Department of Foreign Affairs ng update sa kanilang nasasakupan sina Philippine Ambassador to South Korea Raul Hernandez at Consul General Marciano de Borja sa Agana, Guam. Kaugnay ito ng banda ng North Korea na pagpapakawala ng missile sa Guam. Sa ngayon, 65,000 ang mga Pilipino sa South Korea at halos 43,000 naman sa Guam. Kapwa tiniyak ni Hernandez at de Borja na nakalatag na ang kanilang mga hakbangin sakaling lumala ang tensyon sa Korean Peninsula. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Pulyantas Adra, Tatak RMN. Ito naman yung 40 tao na nanatiling bihag po ng Mauti Terrorist Group sa Marawi. Sama natin sa balita si Rhea Mamogay. Rhea. 40 katawang nananatiling bihag ng Mauti Terrorist Group sa Marawi City. Kaugnay ito sa ika-85 araw na gulo sa lungsod. Ayon kay Captain Joan Betinglay, spokesperson ng AFP Western Mindanao Command at Joint Task Force Marawi, at batay sa pahayag ng mga ground commanders, sa mahigit 40 mga bihag, mahigit 20 dito yung mga babae, habang ang natitira ay puro mga lalaki. Kasama na ang paring si Father Teresito Chito Soganov. Challenging o pahirapan naman ngayon sa militar ang ginagawang clearing operation sa mga gusaling pinagkutaan ng Mauti Terrorist Group dahil sa posibleng patibong na inilagay ng mga kalaban o di kaya may presensya pa ng terorista kasama ang ilang bihag. Sa kasulukuyan, mahigit 4 na lang mga structures paanya ang kailangan i-clear ng militar sa Marawi City. Ng karamihan sa mga gusaling ito ay malapit sa lake. Habang tumatagal naman ang gyera, nadadagad-dagan din ang mga nasasawi. Umabot na sa 128 ang mga sundalo at pulis na nagbuwis ng kanilang buhay dahil sa nagpapatuloy na gyera. 560 ang napatay na terorista habang 45 sibilyan ang pinatay ng mga miyembro ng Mauti Terrorist Group. Umabot na rin sa 680 na mga armas ang na-recover ng militar mula sa mga kalaban. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Rhea Mamogay, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Standby ang RMN Bacolod, RMN Cotabato, at iba pang RMN stations. Mga kasama, sisimulan ngayong araw ng Department of Justice ang preliminary investigation sa kasong rebelyong inihain laban sa 50 na miyembro ng Mauti Group. Hawakan ng 3 member ng panel ang mga kaso laban sa mga ito na nakatadaring isumite o magsumite ng kanilang counter affidavit. Una, naghain ng waiver of detention ng mga suspect at nagdesisyon ng mga taga-usig na iusad naman ang pagsisiyasat sa kaso. Matatandaan kabilang sa mga naresto yung member ng MNLF na si Nor Sufyan na tinuturing na recruiter ng Mauti Group. Samantala mga kasama, hinamon ni Senador Antonio Trillanes ang ombudsman na ilabas ang record ng Anti-Money Laundering Council kaugnay sa umano'y tagong yaman ng ating Pangulo. Sabi ni Trillanes noong 1 taon pa hawak ng ombudsman ang mga dokumento na magpapatunay sa sinasabi niyang 2 billion pesos na bank account ng Pangulo. Handa raw niyang itaya ang kanyang reputasyon
mapatunayan lang ang kanyang aligasyon. Samantala, tinawag din ni Trillanes na sinungaling at bolero si Duterte kaugnay ng pananahimik ng Pangulo sa isyu ng customs. Nagtataka siya kung bakit kahit nakatiwangwang na ang mga ebidensya ay pinagtatakpan pa ng Pangulo si Customs Commissioner Nick Faeldon. Ikinumpara pa niya ang nasabing naging hatol ni Duterte kay dating DILG Secretary Mike Sueno na agad sinibak matapos masangkot sa korupsyon. Wala pang pahayag ang Malacanang Digos. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang Negros Occidental ay todo bantay na para hindi makapasok ang bird flu virus sa probinsya. Kasama po natin sa balita si Albert Hiner ng RMN Bacolod. Ayon sa kay Provincial Veterinarian Dr. Inante Dicina, may inilagay na silang quarantine stations sa mga airport at seaport sa probinsya ng Negros Occidental para masiguro na hindi magkapasok ang mahayop lalo't na ang mga manok na may avian flu. Maliban dito, ayon sa kay Dicina, may mga district veterinarians at paravets na nagmomonitor sa mga poultry at game fowl farms sa mga bayan na syudad sa palibot ng probinsya. Ito'y kasunod inutos ng Bureau of Animals Industry na ipagbawal muna ang mga manok, itlog at semen na nagmula sa Luzon. Inabisuhan rin ni Dicina mga game fowl breeders na huwag dalhin sa Luzon ang kanilang mga manok dahil ito'y dapat hindi ibalik sa probinsya at madala mismo sa kanilang mga game fowl farms sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Kaupod mong sa DYHB Bacolod, Albert Hiner. Tatak Carmen. 15 miyembro naman ng ISIS-inspired group patay sa engkwentro sa Maguindanao. Mula RMN Cotabato, may report si Amir Sensuat. Tinatayang nasa 15 elemento ng ISIS-inspired group na pinamumunuan ni Abu Turaifi ng Jamaah Muhajirin wal Ansar, breakaway ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter, ang napapatay sa nagpapatuloy na engkwentro sa pagitan ng elemento ng Bangsamoro Islamic Armed Forces ng MILF at ang grupo ni Abu Turaifi. Ito mismo ang sinabi ni Colonel Jerry Besanya, ang chief ng CMO ng 6th Infantry Division. Posibleng buhay pa rin daw ang leader ng grupo. Sinasabing nagdagdag na rin ang pwersa ngayon ng MILF sa SPMS box para tuluyang matuldukan na ang pag-asik ng kaguluhan ng pwersa ni Abu Turaifi. Magdadalawang linggo na magmula ng suyuri ng BF MILF si Abu Turaifi sa bahagi naman ng Sharif Saidona Mustafa, Dato Saudi Ampatuan na umabot na ngayon sa Dato Salibo sa Maguindanao, kung saan sa naturang labanan ay umabot na sa 5 miyembro ng BF MILF combatants ang nasawi maliban pa sa mga nasugatan. Report mula sa Cotabato City, Amir Sinsuat, Tatak RMN. At ang mga bakwit mula po sa 4 na barangay ng Opol, Misamis Oriental, bumalik na sa kanilang mga bahay. Kasama natin sa balita si Lovely Rose Sambaan ng RMN Cagayan de Oro. Bumalik na sa kanilang mga tahanan ang bakwit mula sa 4 na barangay ng Opol, Misamis Oriental noong araw ng Sabado. Ayon kay PNP Provincial Director Police Senior Superintendent Rolando Distora, merong 122 pamilya na kinabibilangan ng 558 individual ang nagmula sa barangay ng Kaon at 2 pamilya naman na kinabibilangan ng 12 individual ang nagmula sa barangay Limunda. Kinumpirma naman ng opisyal na walang presensya ng hinihinalaang miyembro ng NPA sa naturang mga barangay. Ngunit patuloy naman ang kanilang isinagawang pagbabantay sa mga hinterland barangay sakop ng probinsya upang maiwasan ang posibleng pananambang. Kauban mo sa DXCC Cagayan de Oro, Lovely Rose Sambaan, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Sports News. Inspiring talaga. Nanguna po ang ating team Gilas Pilipinas sa Group B ng preliminary stage ng FIBA Asia Cup 2017. Matapos talunin kagabi ang Qatar sa score 80-74. Naging bida sa panalo ng Gilas sina Matthew Wright. May 11 puntos sabang mayroong 10 points si Carl Brian Cruz or CBC. Hindi naman pinaglaro si Phil German player Christian Stander Hardinger habang nagtamo ng injury sa kanyang paa si Calvin Abueva sa second quarter. Dahil sa panalo, hintay na lamang ng Gilas ang mananalo sa pagitan po ng Japan at South Korea na maglalaban ngayong araw para sa kanilang quarter final round. Balita sa Ibayong Dagat. Natukoy na ho yung babaeng nasawi matapos masagasaan habang nagsasagawa ng monitoring sa protesta sa Virginia. Kinilala siyang si Heather Hayer, 32. Aabot rin sa 19 ang sugatan matapos ang pagsagasa na isang kotse sa grupo ng mga nagpoprotesta. Sinampahan na ng kaso ang nanagasang driver.
Sa mga taga Cotabato, ngayon po umaga ng Lunes sa mga ng programang Diretso Balitang Cotabato. Sama si Michael Suwan sa DXMY RMN Cotabato. Habang binabati natin ang belated happy birthday. Ang station manager po ng RMN Coronadal, si Vilsa Alcantara. Belated happy birthday. Ang pagmati rin ay galing sa buong RMN Coronadal staff. Happy birthday! Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, ako po si Buddy Uberas. At Lourdes Escaros, mga kasama. Ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Narinig mo na ang mga balitang mahalaga sa iyo sa buong bansa. Dito lang sa Sound of the Nation. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. IFM ay aking best friend. Anta-anta tula? Dapat Anthony. Naihari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Be-Fresh. Kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:21 na.
Time Check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That Time Check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM! Ang best friend mo. Dugatan! Lahat pwedeng umiksena. Tama! At lahat ng mga ganap sa buhay mo, best friend, ay merong kasagutan yan. Na dito, bibigyan namin ng solusyon. Hindi lang po sinasabi. Ina-acting pa. Ito na naman tayo eh. We are born to be alive. We are born to... basta yun na yun. Okay, eto ngayon. Merong nag-send na naman. Eto na naman. Sabi dito, magandang umaga po mga best friend. Ako po si Casey from Bunuan. Meron po akong crush na lagi kong nakakasabayan sa jeep. Crush lang naman. Iisa lang din po ang sakayan namin ng tricycle, kaso madalas nahihiya po ako makisabay na sumakay. Kasi kilala po siya na mabait at mahilig makipag-usap sa mga tao. Paano po kung kausapin niya ako? Ano po kaya ang magandang pag-usapan namin para hindi siya ma-turn off? Sana po mapansin nyo. Salamat. So, ibig sabihin, nakaka-turn off siya. Tanggap na niya sa sarili niya yun. Diyan kasi talaga nag-uumpisa minsan yung usap-usap. Sakay-sakay sa tricycle. Kapag na-turn off siya sa'yo, wala na, di ba? Oo nga. O baka ibahin na niya yung oras ng pag-uwi niya bigla. Minsan lang mangyari yan best friend Take the opportunity. Tama. Correct, Kaya kapag kunyari, ito na yung moment, ano ang pwede mong i-open na topic? Ang hirap in fairness. Okay. Kasi kailangan mapasaya mo siya. Nandito na lahat ng moves. Hokage moves. Okay, dapat ma-entertain mo din siya, ganyan. Ang hirap Kampiyang, mauna na. May Okay ko ngayon, Bessie. Lagi talaga ako iba sa ompyang ngayon. Feeling ko magkadikit talaga utak ng dalawa. Ito na. Umpisa na po natin. Pag nakasabay kaya ni Bessie J, yung kanyang crush sa tricycle, ano kayang pwedeng pag-usapan nila? Yung tricycle medyo may clip. Ano tawag ito? Masikip yun. So, di ba? Talagang kung tumatalon ka pa, ganon. May moment kayo. Ay, sorry ha. Ganun ka pa, Ay, pabangga-bangga ka. Hi! JJ, hi! Hi. Pwede ba umusog ka? Ang sikip natin. Ano ka ba? Mag-diet ka kasi, Bes. Uy, kinakausap mo na ako. Dati-rati, nung nagsasabay tayo, nakamulagat ka lang sa akin. May... Taga saan ka? Ikaw naman. Parang isang barangay lang tayo. Tricycle, isang daanan lang naman to, Grabe ka, syempre sinusure ko. Taga dyan lang ako sa tabi ng sari-sari store dyan. Ay, nakakahiya. Doon ako umuutang Kilalang kilala ka nga dyan, Bes. May girlfriend ka na ba? Girlfriend. Girlfriend. Ano yun? Hindi, joke lang. Meron na. Boom! Wow! Saglit. May girlfriend ka na? Mama, para! May girlfriend? Oo. May girlfriend na siya. Pag yung girlfriend mo ba, hinalikan niya yung aso niya, ikikiss mo pa ba? Siyempre, hindi. Iyak. Hello? Ay, naka. Ano yan? May jowa na pala to. Sakit-sakit. Diyan ka na nga. Bayaran ko pa sana pamasahe mo. Yeah. Ayun, yung bayaran ng pamasahe. Di joke lang yung may girlfriend ako. Mukhang pera. Ito, si Ella naman kaya. Bakit ako? Di tayo nag-Jack and Poy. Jack and Poy. Isa lang Bato, pick. Ano na naman ako? Sige. Sorry. Si Ella, sa loob naman ng
Nang? May jeep. Grabe, ang hirap, jeep Sige, bus na lang. Medyo malawak yung bus, ha? Pero magkatabi sila sa bus. Oo. Syempre. Alam nga, ando siya sa unahan, tapos sa likuran, nag-uusap sila. Yan ang tinatawag na long distance. Long distance. Ito na. 12 hours. Ito, lover? Sige, nasa loob kayo ng bus, ha? Ayan na. Eksena. Hi! Hi. Ganyan ba talaga boses mo? Tahimik ako kasi ako eh. In fairness, ang ganda Tahimik ako. Ang ganda nga ng boses mo. Mag-thank you ka naman. Hindi ako marunong ganun eh. Hindi pa natuturo sa akin. Alam mo, may kapares kang boses. Alam ko na yun. Sino? Suneo. Hindi. Si Damulag. Si Damulag ako ay may loko. Ganun naman yun eh. Niloloko mo ako. Gusto mo lang ako. Hello, gusto mo lang akong kausapin. Alam mo, excuse me, hindi kita niloloko. Sineseryoso kaya kita. Kung seryoso ka, bayaran mo yung ticket ko. Konduktor, bawi ko yung bayad ko. Babayaran ako ng babaeng to. Hindi, seryoso nga. Maganda. Thank you. Gusto mo ba kumanta ko? Sige. Walang sino man ang yung envelope, pakibigay na lang. Joke. Naku, ano pala na may problema si Casey? Naku, Casey. Mga taga-Bunuan, grabe yung mga problem nyo, ha? Ito naman. Sa airplane naman. Wow, saan? Airplane? First class daw. Alam mo kapag airplane, may airport. Sir, anong drinks po ang gusto nyo? Coffee or juice? Yung naiinom. Please. Naiinom po yung na dalawa. Mamili na lang po kayo kung malamig o mainit. Coffee. Okay. Coffee, please. Here you go, sir. Damn. Dali lang, Miss. May kasi Ano po yun? katabi ko kasi. Yung katabi ko, nagkakautang sa akin yan. Pero crush ko yan. Dali lang, ha. Sige. Miss! Miss! Yung headset mo, Miss! Miss! Ikaw! Bakit? Ay, sorry medyo napalakas kasi medyo sa airplane tayo. Grabe, bakit mo ko sinisigawan? Ba't mo ko sinisigawan? Ay, hindi kita sinisigawan. Ay, hindi ba? Medyo maingay lang kasi dito sa airplane. Are you English or are you Filipino? Kahit ano. Take the order. Ma'am, ano pong gusto nyo? Coffee or juice? Bakit mo tinatanong? Sino nagpapatanong? Siya po. Hindi, ano yan, libre yan. Huwag kang ignorante, libre yan. Ano yan? Party yan doon sa ano. Order ka lang. Order ka lang. Ano ba? Bakit? Ayoko nga tinatanong ko, bakit masama na ba magtanong? Bakit? Bakit ayaw mo? Miss, kunin mo na. Coffee or juice? Hindi, Miss. Kunin mo na siya. Ilipat mo na upuan to, Miss. Arte-arte? Porque crush arte-arte? Miss, marami pang mga pasahero. Tatawa tayo dito. Sige po, sir. I'll go ahead. Okay. Thank you. Mga walang kwentang mga acting.
Uy, pwede nilang gawin yung mga yun, Pwede, Diba? Oo. Kasi sabi nga nila, para mawin mo yung heart ng isang tao, mga best friend, be Funny. Ano? Hindi mo panindigan, no? Yung humorous ba na meron sa isang tao, dapat may labas na yan. Correct, yan. So, overtime po tayo. Maraming salamat to. Ay, Casey, bahala ka na. Imposible yan kasi tayo nga mga DJ, single tayo. Funny naman tayo. Sakit yung magsalita. Okay, so dito po talaga, bago namin kayo saktan, nagsasaktanan muna kami. Okay, so kabesan po natin mamaya yung gusto umabol po sa ating katanungan po, ating viral question. Ano nga bang gawang Pinoy ang pwede natin ipagmalaki sa buong mundo, mga best Palagay friend? mo pwedeng kanta, talent. Oo, pwedeng pagkain. O personality. Pag-uugali, ganyan. Sabihin mo na, tayong may pinakamagandang artista sa mundo. Oo, pwedeng lugar. Pwede rin. Okay, so mamaya po, babasahin po natin yan. Tutok lamang po dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa paghiliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me
feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. I'll take the kids to school, wave them goodbye, and I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM. Pare, alam mo, yung pusa namin, kahit nakalagay sa lamesa at walang takip ang ulam namin, hindi kinakain. Oh, maniwala ako. Totoo. Ano bang ulam nyo? Asin. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange?
Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try new Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko, and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang Stress Tops, kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukusko. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say, you say melt, cheesy, melt, cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt, cheesy, melt, cheesy, melt. Oh, we la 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 la, cheesy melt, cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. 7:45 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
can't find the key without you. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's off too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of love. I never thought I'd find this feeling, 'cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. Every melody is timeless. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM, ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit.
take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Unilab. Pag bibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries. Miss mo na siya, no? Pero hindi ka niya miss. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy-bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:55 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM! Ang best friend mo. Dugatan! Wow na wow, sabaw na sabaw. Yung mga hindi pa po nagpasabaw po dyan, mga best friend natin, magpasabaw na po ngayon. Ito na po ang mga final comment po
and reaction sa ating katanungan na kung ikaw bang tatanungin, ano bang mga dapat nating ipagmalaki sa mundo? O eto ha, sabi ni Ninang Mons, may pagmamalaki natin mga Pinoy ang ugali natin. Madali lang tayong mag-adjust in regards sa culture, pati daw sa lengguwahe. Madali daw tayong matuto at yung pagiging hospitable. Eto, galing naman kay Grace, bilang isang Pinoy, ang may pagmamalaki ko ay ang mga magagandang places dito tulad ng Palawan at Baguio, at hospitable natin diyan nawawala. Huwag na tayong lumayo pa. May San Fabian Beach. Bulungan Beach. Ganda, Lingayen. Dami. Ano pa ba? Dami, Bulinaw. Tama. At eto pa, ang may pagmamalaki ko bilang Pilipino ay ang pagiging makajos. Diba? Totoo naman yan. Sa dami ng mga churches dito, at saka ang Pilipinas may nakamalaking populasyon ng Catholic or sabihin natin Christian community sa buong mundo. Bongga yan. Isa sa pinakamalaki. Tama. Dito sa Asia, tayo ata. Yun. Ay, tara mo na naman kay Texture 5719. Sabi na dito, #AfriMBestFriend best friend mo. Ang may pagmamalaki po natin po ay ang pagiging taas noo natin na kahit sino ang ating makasalamuha. Taas na. Alam mo, kapag noo ang pinag-uusapan, ang daming sabi natin uy, matalino yung mga best friends natin. Hindi naman lahat. May kakilala kasi ako sobrang taas lang talaga. Wala lang talaga siyang hairline. Lahi lang talaga nila. Lahi lang talaga nila. Pero magaling siya. At isa yan talaga sa may pagmamalaki ng mga Pilipino. Correct. Yung hairline na ganyan. Yan. At saka kung yung iba, yung balat nila is ayaw nila kasi brown. Yung iba, mga taga-ibang bansa, yung mga Caucasian. Gusto yung natin. Gusto yung balat natin. Actually, nagpapabilad pa yung mga yan sa araw. Diba? Alam mo, okay lang kahit ma-heat stroke pag ka. tinitigan ka nila, yung pag tinitigan ka nila, parang gusto ka nilang kainin. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumagot ng mga questions natin. Susunod na po ang programa. Ay, sa umaga with best friend Dado Cancionero and best friend Ella Lombinera. Mamaya naman. Sa Dear IFM, magmula alauna hanggang alas 3 ng hapon with Tita Ronnie. Ayan, ang tabayanan po ninyo kung ano po ang ating pong Dear IFM presents. Their presentation. Kabayan JJ po, at magkarinigan po tayo bukas na naman ng umaga po para po sa programang IFM Best Friend Club. Pero tuloy-tuloy po kami pong inihanda mga sorpresa ngayong week na ito. Kaya naman tuto ka lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede ba makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako.
tunay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y matatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusisaw ni katatda. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabutbut ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress, September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Nako, sa mga best friend natin na ang problema ay ang makapit na plema, naku, may solusyon tayo dyan. Para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may Plem Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ay, 8:05 na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may
problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you've gone away, you left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I am missing you. Please don't disappear. These are the words that we should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been a part of me. I wish someday you'd be back home, 'cause I really miss you, darling. Please come IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang
kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. Nanlibre natan. Balat bawi kamot kuno next time. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Be-Fresh. Kapayapaan. Be-Fresh.
V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Best friend, andyan to alabat no tuputan nyo, aga ng papara Rhea Generics. Asukayan kung dumaso Rhea Generics. Sa Rhea Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal at interon mundo. Watay Pfizer, Sanofi, GSK, Utsuka, tan Merck. Aliwan basta-basta suing kagawa, katun kalidad branded, kalidad world class. Tan lapod Rhea Generics, abot kaya su kantidad to. Katun Lucky La at Mercury Drug, tan anapyo so Rhea Generics. Yaginawa na saray eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale! For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:18 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Someone older than me. Alam na! Mga best friend! Uy, yan nga ha, ang sinabi ni Bella Padilla nang tanungin siya kung maaari ba siyang mahulog sa kanyang screen partner na si JC Santos. Taray ha. Hindi kasi nga, di ba, meron silang movie ngayon. The 100 Poems. In English. Isang daang tula para kay Stella. Pero alam mo, nakakatuwa yung yung kwento. Actually, hindi ko pa naman siya napapanood. Showing na ba? Hindi pa, di ba? Mag-showing siya pa lang. Wow! Uy, mag-showing siya tomorrow. Excited ako! Nakakatuwa lang yung mga handa na ang sundalong ito para sumugod. Oo nga eh. Actually, nauuso yan yung spoken poetry ngayon. Diba? Ulan. Naglaro ako sa ulan, natrangkaso ako. Hindi kasi ito si Bella Padilla, mga best friend. Nililink din kaya Zanjo Marudo na nakatambal din niya sa isang teleserye. Oo, ayan yung yan yung kaluluwa, 'di ba? Nakikita mo ba ako? Hindi kita nakikita. Pero grabe lang yung pagtingin niya na sabi niya gano'n, I need someone older than me. Wow, so parang alam mo yung sinasabi niya talaga na kailangan niya, very in need siya sa mas matanda sa kanya. Ibig sabihin, parang hindi welcome ang bata sa kanya. Diba? Kasi si JC Santos, medyo mas bata sa kanya. But ilan taon na ba si Bella? Si Bella? Alam mo naman sa mga babae, secret yung age. Ito talaga eh. Ganun ba yun ba? Kami naman, hindi secret ang age. Pero? Nilalay ang age. Ang galing yung mga lalaki Sa lalaki, ang age, depende sa makikilala niyang babae. Ay, gano'n! Alala! Ayan! Yung teknikidado! O hindi ko teknik yan. Alam na! Pero eto na nga mga best friend, dahil nga sa linya ni Bella Padilla, eto na mga best friend, ating katanungan ngayong umaga sa programang Ay sa Umaga. Best friend! Ano ba ang mas gusto mong karelasyon? O sino bang mas gusto mong karelasyon? Mas bata o mas matanda? Siyempre, paring sumagot sa ating text line 0949-614-0306. And also, pwede rin po kayo sa aming Facebook page, IFM Dagupan. At mga best friend, it's a beautiful Monday. Kaya naman, bawal mabad trip, bawal na nakasimangot, bawal ang pangit. At syempre, dapat, tutok lang. Oo, tumutok ka lang, best friend, sa programa Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best
best friend ko. Inspector Mills, I'd like to tell you about a girl I saw at a party just the other night in Beverly Hills. Inspector Mills, I hope you find her and it don't take long. Watch my feelings for her growing strong in a war of will. Inspector Mills, I can't attempt to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I had taken my time, she'd be standing here still. Inspector Mills, I recall once in my life I felt this way before, but I let her go, close the door, walk away. Inspector Mills, I can't attempt to show the hurt in me, just how much I need the company. Search the valleys and the hills. You gotta find her, Mr. Mills. You in her direction. I was blinded by the look in her eyes. If I had taken my time, she'd be sitting here still. Inspector Mills, someday soon you've taken quite a look around. Yes, I've heard the world from underground. She's gone for good. Inspector Mills, is it any crime for a fool like me? Try to use your time, 'cause I wanna see. You just sent me the bill, Inspector Mills.
best friend. Sino ba ang may kasalanan kung kaya't kailangan nating magpaalam? Tatanggaping ako ay may mali. Sa tingin mo ba'y wala kang pagkukulang? Marahil nga'y ganyan kung di na maunawaan. Kahit ang isa't isa ay labis na mahal, di ba't mabuti pa hayaan ang bawat puso minsan ay mag-isa, nang madama kung may panghihinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Di ka'y daling na malimutan, kay gandang kahapon na pinagsamahan. Ang alaala'y di nawawala, minsan ay biglang pumapatak ang luha. Marahil nga'y ganyan kung di na maunawaan. Kahit ang isa't isa ay labis na mahal, di ba't mabuti pa hayaan ang bawat puso minsan ay mag-isa, nang madama kung may panghihinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Di ba't mabuti pa hayaan ang bawat puso minsan ay mag-isa, nang madama kung may panghihinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Mabuti pa. IFM. Uy, Mang Kanor! Yes, beautiful. May magandang dilag. Ingat po kayo dyan! Nangangat po yung mga aso dyan! Nako! Alam ko na yan, Iha. Sa tanda kong to, wala pa akong nakita ang asong nanonuntok. Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula.
Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Macy's Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ay, 8:36 na. IFM
ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na ang siyang laging makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan, bumagyo, bumahal, uminto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM ay aking best friend. I was the lonely one, wondering what went wrong, why love had come and left me lonely. I was so confused, feeling like I'd just been used. Then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache, that was the heartbreak. But now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, even the days are brighter.
more than mend a broken heart. 'Cause now you've made a fire start, and I can see that you feel the same way. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, oh, oh. Even the days are brighter when someone you love beside you. Even the nights are better since I found you. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, even the days are brighter when someone you love beside you. Even the nights are better since I found you. Oh, even the nights are better now that we're here together. That song was brought in by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God
is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:47 na! Ela Lambingera, Dado Cancionero. Puno-puno ng chika! Palong-palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Best friend Ella Lambingera! At best friend Dado Cancionero! Mga best friend, hanggang alas 11 po tayo magsasama-sama dito. Kaya naman sa mga nanays out there, samahan na kami! Tama! Diba? Para hindi ka nababagot dyan habang ikaw ay naglilinis, nagwawalis at kung ano-ano pang pinaggagawa mo sa bahay mo ngayon. At syempre yung mga best friends naman din natin, napapasok na sa kanilang mga trabaho, ngitian mo yung mga kasakayan mo dyan. Alam mo, sabi nila, ayon sa isang study, study ko to, study ko lang to, okay? Anong sabi doon? Sabi doon, kailangan daw matuto kang ngumiti sa bawat taong makikilala mo, ay makakasalubong mo. Kung mapapansin natin, ang mga foreigner, pag ginitian mo sila, ngingiti sila sa'yo. Tama! Diba? Mag-i-smile back sila, kaya nag-spread yung good vibes sa umaga. At syempre, dahil sa ngiti na yan, hindi mo alam kung sino ang pwedeng ma-inlababe. Ay! Diba? Akalain mo yun, tumatawid ka lang na in love si Poso, sumunod, diba? Uy, grabe naman. Nakakatakot naman. Susundan ka niya tapos ID mo. Hindi pa pala nakagaw. Lagot ka. Nahuli ka tuloy. 50 pesos. Naranasan ko yun. Siningil ako 50 pesos. Talaga? Siningil ka? Oo. Doon ako nagbayad sa may center. Ay! O kaya naman mga best friend ha, sumunod-sunod po tayo sa mga batas trapiko dyan. Tama! Oo, lalo na sa mga manong drivers natin, di ba? Napakarami pong maaari nating malabag kung tayo po ay hindi nagbabasa. Kaya magbasa tayo. Yan ang sinasabi ko si Dado eh. Bakit? Mahilig magbasa! Oo, nagbasa, bumasa. Speaking of pagbabasa, alam mo, meron ako nabasa. Ano yun? Ako ay papasok na dito sa trabaho. Ano yun? Sabing ganon, sa isang malaking bahay, ice for sale. Ice for sale? Akalain mo yon pagkalaki-laking bahay, pero negosyante, ice for sale. Oo, sa lahat pa ng negosyo, ice for sale pa talaga. Ganun talaga ang Pilipino, lahat ng pwedeng pagkakitaan. Totoo yan. Alam mo, kahit na wala nang mayaman o mahirap ngayon sa pagdating sa manggagarita larang, di ba? Gano walay kwarta da. Tama yan. Meron pa uling for sale. Ang ganda-ganda ng bahay, tapos uling for sale. Hindi kasi, dyan mo makikita, best friend, hindi sila tumitigil sa paggawa ng paraan para lamang magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Wow naman! Kaya naman sa mga best friends natin, kasama niyo po kami sa magandang magandang mithiin na yan. Tama ka dyan. Ipagpatuloy mo yan, best friend. Lalo na pagka, tapos madalas pa sa mga yan, iba't iba naman kasi ng ways yan eh. Diba? Iba't iba ng ways. Yung iba, sinasabi nila, maghanap ka daw ng mapapangasawa mo na mayaman. Oy, nailusot to! Mayaman. Ang galing mo! Matanda. Oy, speaking of maghahanap best friend. Eto na ang ating katanungan ngayon. Sino ang mas gusto mong karelasyon? Mas bata o mas matanda? Ayan best friend, text mo ako mo kami sa 0949-614-0306. At syempre, eto meron tayong dadagdag dyan Oo. Ay nako best friend speaking sa pag-aasawa, heto na best friend. Dahil nga si Casey Tandingan? Hindi, si Casey Montero. Ayan. Kasi nagkakamali ako dun sa Casey. Uy, nagbabalik yan si Kaya Casey nga Montero. Magbabalik showbiz na raw siya. At maliban doon dahil nga nai-issue ngayon yung pakikipagrelasyon niya dun sa kanyang girlfriend. Na ilang years na rin sila actually. Since 2015, nagde-date na sila. 2 years na sila. Yes, and it's Stephanie Dodds. Wow! Pinsan ko po yun. Ano bang meron kay Stephanie Dodds? Siya ay isang model actually. Teka lang. Nakalimutan ko yung ibang yung ibang about sa traits kanya. Oo, pero ayun na nga best friend. Itong si Casey Montero is napapabalita nga na mas
mas matanda Okay. kaysa kay Stephanie. Stephanie. Maliban doon, ini-issue rin dahil nga ilang years after nung breakup nila ni Geneva. Okay. Si Geneva mas di ba? Oo, Mas older kaysa kay oo. Casey. At meron pa nakarelasyon niya si Casey Montero, si Rian Ramos. Oo nga eh. 39 years old na eh. Etong si Casey Montero. Uy, mga alam mo, best crush ko yun friend. si Rian Ramos. Wow! Isa ka sa mga kaagaw dati ni Casey Montero. Kaso pinaagaw ko na lang. Pero para sa kanila nga naman mga best friend, age doesn't matter, diba? Age doesn't matter. Pero syempre, meron pa rin tayong masasabi nating ideal kung ano nga ba yung gusto natin. Mas matanda ba o mas bata? O eto, basahin natin ang ilan sa inyong mga kasagutan mga best friend. Eto, sabi ni Cindy Manzalapos, yung mas matanda sa akin, mga 2 or 3 years ang agwat. Wow naman! 2 or 3 years ang agwat para sa akin hindi mo pa siya maituturing na mas matanda siya sa'yo pero hindi mo pa siya maituturing na old talaga. Okay. Para sa'yo ba? Dapat ang mas old yung mga 10 years, mga Oo, ganon. diba? Pag masasabi mong ganun. Oo, pwede. Para kasing sa panahon ngayon, pag sinabi mong magka-age, hindi na yun nalalayo pagka kunwari 24, 25. Oo. Medyo magka-age, ganun na yun. Tama yan. Hindi mo na siya ituturing na mas matanda. Kasi minsan, buwan lang naman yung pagitan. Oo. Diba? Naging mas matanda na kagad yung babae. Ilan taon na kaya si Cindy Manzalapos? Kung 18 siya, siguro yung pwede niya making karelasyon is sa 21. Diba? Kakadibu pa lang. Tama. Magdidibu silang dalawa. Eto naman sa amin dito. Good morning, Bes. Mas gusto ko po yung mas matanda sa akin kasi mas responsible po siya. Tapos in case na mabuntis ka niya, alam niya po agad ang gagawin. Grabe naman. Hindi po tulad ng mas bata. Yun lang po. Bakit mabuntis agad ang hinahanap ang ini-issue natin? Grabe! Hindi, para sa akin kung matanda, sa bagay, it's her opinion naman, di ba? Matanda man or bata, sa totoo lang, wala pa rin naman tayong karapatan na gawin yun dun sa isang tao, di ba? Baka naman kasi nasa experience lang yan. Di ba? Hindi, pero totoo, sabi nga nila, totoo daw yan, mas responsible ang mga mas matatanda. Oh! Pero wag ka, merong panapat dyan. Bakit? Eto, may nag-comment, may nag-text din dito. Ano sabi niya rito, #IFM best friend mo, mas gusto ko po ng mas bata. Wala naman po yan sa experience. Minsan mas fresh pa sila. Oh! Grabe naman yung fresh. Ano yun? Mas maagang naliligo, ganon. Parang karni baboy lang yan. Mas bata. Pero sabi kasi nila, kapag tatanda ka na daw, tatamarin ka na daw maligo. Kaya siguro, mas fresh. Ganon? Oo. Pag tumatanda ka, mas tumatanda. Kasi madali na silang lamigin. Alam, natatakot ako. Baka tamarin na ako maligo nito. Proven ba yan? Actually, yung... May kulog. May kulog. Grabe ka, parang may kilala kang ganyan. Sa tingin ko rin. Eto naman, galing kay Necho Soriano. #ay sa umaga. Ako po, best, mas gusto ko is older than me kasi sabi nga nila, mas una daw mag-mature ng babae kesa lalaki. Palambing naman po ako dito na kumakain ng pansit canton with my pamangkin na si Rexon. Wow. Uy, issue nga naman talaga yan, di ba? Yung sinasabi nila na kaya daw 21 ang debut ng lalaki is dahil mas mabilis, mas maaga daw nagmamature ang babae. Pero sabi nila, nagdadala daw ng relationship, lalaki. Oo. Lalaki ang nagdadrive, syempre. Dito tayo, dun ka. In fairness, Motor. Ano ba yan? Eto naman. Galing sa best friend natin. Wait lang. Grabe eto, sabi ng best natin. Sabi niya rito, #IFM best friend mo. Ako 7 years gap namin ng girlfriend ko. Siya mas matanda sa akin. Wala sa gulang yan. Basta nagmamahala na mas matanda mga tipo ko kasi pag tumatanda, mas nagiging blooming. Uy, alam nyo na mga best friend huwag yung yung mga nagkakaedad na. Totoo yan. Sabi nga nila pag mas matanda, mas natututo mag-ayos. Ganun. Tama. Tapos, mas may pera siya. Hindi, pero seryoso. Kasi pag sa akin kung tatanungin mo, pagka sa babae naman, okay din siguro yung mas matanda. Talaga? So far. Pero, syempre, as time goes by, mas hanapin mo yung mas matanda. Alam niyo mga best
best friend, wala naman kasing ano yan eh. Wala naman kasing kaso minsan kung talagang mahal nyo yung isa't isa. Totoo yan. Pero sabi nga nila mga best friend, meron pa rin tayong kanya-kanyang ideal man or woman sa bawat tao sa mundo. So, ikaw ba? Mas matanda o mas bata? Pili ka na, best friend! Ibibigay na namin sa iyo ang karapatan na mamili. Tama. I-text na yan sa ating text line. 0949-614-0306. At syempre, pwede rin mag-comment sa aming official fan page at IFM Dagupan sa ating pagbabalik ng Lifestyle 101. Kaya naman, tutok lang. Dito, sa nag-isang best friend radio station nyo. IFM! Ang best friend mo. Dugat, ha? Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. May pasa akong mga damgo, aduna pa'y ikaw ug ako. Ukon mauman gani may bagong matukog balik, ukawara ko buwag na mo. Kuyog-kuyog pa kunin yung duha, sungog-sungogon ka. As if nga gikilig, apan di ay nagsakit. Di ta uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula ning kahimtanga. Selos nga lisud gyud kapungan, labaw nagsiya ang imong kauban. Ngano mang madlok kung mawa ka, ngawa mang yuti ka maakuha. Maong sorry na, waku yudamha, akong dakong sala. Na-fall ko ni mo to, promise di nagyod mautro. Kay di ta uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Unsa untaman, wala na ko'y mahimo, perming pahiskot na lang ba? Kung ani kutob, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Wala magkadayon ranya tapuhon, puyag-puyagin tawon. Ayaw na lang ang angal, kay flames ang nag-ingon. Maunang sa pagkakaroon. Ha, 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 katawa. Ha, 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 nasula. Kay di ta uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Unsaon taman, wala na ko'y mahimo, pirming pahiskot na lang ba? Kung ani kutob, sige na lang taanig. Ha,
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Yan 9:03 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tearing our love
Eto na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka lang. Nabubuluhan kung saan naganap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, dito sa piling ko. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. IFM ay aking best friend. Naniman na ba ito? Natanan dila? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Yun, 9:14 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Yung best friend mong nagtatanong kung buhay pa ba yung nanggupit sa'yo. Alam na! Alam mo, minsan insulting yung tanong na yan eh. Tama, hindi mo alam kung nagustuhan ba nila yung haircut mo or hindi, diba? Totoo yan. Kasi parang, yung iba, sabi nila, pag nagbabago raw kasi yung itsura, pag nagbago yung buhok mo, malaki ang pagbabago rin yan sa itsura mo. Tama, best friend. Kumbaga nagiging maaliwalas, kumbaga. Oo. Minsan nagiging elegante. Minsan nagiging ewan na lang. Minsan nagiging mukha kang yaya. Oo. May time nagiging mukha kang tutukangin na. It's all about the hair, ganon. Totoo! Naranasan mo ba na sabihan ka na ang pangit ng gupit mo? Takot siguro sila sabihin sa akin. Ewan ko lang. Ako nasabihan ako. Talaga? Sakit eh. Masakit kasi syempre, di ba, nag-effort ka. Sa totoo lang, habang ginugupit yung buhok mo, gusto mong ibalik isa-isa. Eh, dati iniisip mo, hala, ano kaya sasabihin nila pagdating ng Monday? Oo, di ba? Iba yung feeling pag nagpapagupit ka. Lalo na pag alam mo yung konting mali lang nung nanggupit sa'yo, gusto mo siyang jumbagin bigla. Konting mali lang niya, naiklian niya ng konti, bad trip ka na agad. At marami pang kapag nagpapagupit, sasabihin nila, uy, nagmo-move on. Diba? Oh. Masyado silang judgmental, hindi ba pwedeng gusto mo lang maging friend? Kaya nga, gusto mo lang ng transformation. Transform. Ganon. Uy, pero eto merong latest na haircut ngayon. Ano yan? Actually, ilan sa mga nagpagupit na ng latest haircut na ito ay si Judy Ann Santos, Angelica Panganiban, at syempre, ang ambassador ng UNICEF na si Ann Curtis. Wow! At iisa lang ang nanggupit sa kanila. At ito ay si Jing Moniz. Jing Moniz. At ang tawag sa haircut na ito, mga best friend, ay kunyari hindi inayos haircut. Kunyari hindi inayos haircut. Actually, minessage ko talaga si Jing Moniz sa Instagram. At natakot ako na baka hindi siya mag-reply. Pero nag-reply? Nag-reply! Ay, taray! Kasi nag-reply siya. Tuwang-tuwa ako, mga best friend, na nireplyan ako ng isang kilalang fashion, hair cutter. At ang sabi talaga niya, ang tawag daw doon sa haircut na meron si Judy Ann Santos, o kaya yung nililabel nila na kunyari hindi inayos haircut, is what you call the bobcat daw. Bobcat? Di ba ang bobcat, yun na yung noon na nauso, yung sa likod kulang? Oo, pero ngayon kasi, ang Koreano yun di ba? Ang ginawa kasi nila, medyo kinulutan nila, nilagyan ng kulay. Ginulo-gulo ng konti. Ginulo-gulo. Yung mukha siyang gothic, medyo may pagka-gothic yung dating niya, no? Kung mga best friends natin na nagtatanong kung ano nga ba itong haircut na ite, you can visit, mga best friend, yung aking Facebook, Ella Lambingera. Ayan. Makikita nyo dyan, mga best friend. Ayan. I-share niya po yan sa akin mamaya. At syempre, yung conversation namin ni Jing Moniz para naman #legend. Legend, di ba? At masasabi mo talagang, totoo nga, nag-message siya. Ay, nako. Alam mo, totoo yan. Natutuwa ako sa mga ganyang klase ng tao, kahit na medyo mataas na ang kanilang narating, nakakapag-reply pa sila. Tama! Kaya nag-reply ako Hindi kailangan mo
din talaga kasi mag-reply, lalong-lalo na sa trabaho. Totoo. Sign of respect din yung pagre-reply na yan. Oo, kahit simpleng hello, hi lang, di ba? Kahit na wala ka ng panload, bakit text ka na lang? Wow, effort kung effort, ha? Siyempre kasi, hinihintay nila kung buhay ka pa ba o hindi na. Ay, nako. Diba? Patay na haircut, di ba? Ano ba yung mga klase ng haircut? Ano yung mga haircut na naranasan mo? Yung mukhang manok haircut, mukhang centurion haircut. May tatawagan ng palong. Oo, mukha akong 300 nun, pre. Ano 300? Hindi, seryoso. Parang pang 300 yung labanan. Alam mo yung para akong sasabak sa gera. Gera nung, ewan ko kung ano yun, 19 BC ba? Grabe Hindi mo na-realize na isa ka sa mga homo sapiens. Alam mo na! Okay. Sinearch ko pa yan! Ano na nga ba yung homo sapiens? Siya mga best friend sa ating pagbabalik ang ilan pa rin sa inyong mga kasagutan. Mga best sa ating friend. tanong. Ano ba ang mas gusto mo? Ano bang mas bet mong maging karelasyon? Mas matanda o mas bata? It's send yan sa aming iText number data 0949-614-0306. At syempre sa ating official fanpage. Oo nga pala best friend. Thanks. Send mo yan. Mag-comment ka sa IFM Dagupan. Napakilike na rin po yan. At syempre tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Turn me loose from your hands. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room projects a shadow cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly
na tayo pugsanay. Ay na lang, ay naku, ati ka. Pero ati kra, ati kra, ati kra, ati kra. Move on, murag uyab, ambot ning tughan ko, patakat lagpasagad. Nga namang naglisod ko og buhi, nga wa man ta ko kunditi, og isad ko bi, unta karon akong makatunan. Nga wa gyud ko'y maani, ning bugmang hatag bawi. Diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman, dili na kumugukod sa taong kusog mo dagan. Kay kung digyo-digyo, wala tayo pugsanay. Ay na lang, ay nakug ati ka. Onda, maghinay-hinay na lang kog palayo. Maghinay-hinay lang, kay basin ba di ay maapsan pa ko nimo. Pero ati ka. Diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman, dili na kumugukod sa taong kusog mo dagan. Kay kung digyo-digyo, wa na tay pugsanay. Ay naku, ati ka. Dili na ko mag-assume, dili na ko magpada, dili na ko magpatunton. Di mo nga paasa, kay kung digyo-digyo, wa na tay pugsanay. Ay na lang, ay naku, ati ka. Pero ati ka, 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 ati ka. IFM ay aking best friend. Akala ko sa'yo natagpuan pag-ibig na walang hanggan, ang ating pagsasama. Pinaglaruan ang tadhana, nang mahal ka ng iba. Iniwan mo ako mag-isa, hindi ko maturuan ang pusong wag magmahal ng tapat sa'yo. Kahit pa ako'y bahagi na lamang ng nakaraan mo, andito lang ako sa'yo. Hanggang kailan aasa, hanggang kailan
ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, Melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Yan 9:33 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
aking best friend. Just don't know how to tell her. I want to hold and kiss her, give her my love, make her believe she doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all that I need. Yeah. I know that she's always there when I need her love, and I know that I've never told her how much I love her. I see her face before me. I look in her eyes, wondering why. Oh, she doesn't know. She doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. Say that you'll be there whenever I reach out to feel your hand in mine. Stay within my heart. Whenever I'm alone, I know that you are there. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all I need beside me, girl. All that I want tonight. You're all I want. I need you, baby. All I need when we're apart. All that I need is for you to believe. All that I need is you. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This song's brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, text lang o message sa FB, masaya na siya. Magagawa mo ba ngayon?
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy-bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Yan 9:43 na. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Mga best friend, eto na po, nakapila na mga best friends natin na sumagot para sa ating katanungan pagdating sa pakikipagrelasyon. Ano nga bang mas bet mo? Mas bata o mas matanda? Thanks mo kami sa 0949-614-0306. Uy, yan kasi mga best friend ay kinoconnect natin doon sa sinabi ni Bella Padilla na I need, sabi niyang ganon, nag-react siya doon sa pag-prepare sa kanya kaya JC Santos. Sabi niya, I need someone older than me. Uy, actually, marami pa ang nai-issue pagdating sa age, ha? Tama. Andyan din si nanay ni Manny Pacquiao. Uy, nandyan din si Aling Junisha, tsaka meron pa! Sino pa? Si Mystica! Oo nga pala, di ba? Oo, di ba? Kaya naman eto na, mga best friend, ang inyong kasagutan. Eto, sabi niya rito, #IFM best friend mo, #ay sa umaga. Kung ako po ang tatanungin, mas gusto ko ang mas matanda, mas magaling at mas masarap. Magaling magdala ng relasyon at masarap magmahal. I am Ashley ng Arellano. Pabati naman po ang jowa ko na 17 years ang tanda sa akin. Wow! Si Galvi. 17 years! Di ba taray ng pangalan, Galvi? Sana #Road to Forever na yan, Kaya nga. Congratulations sa inyo. Mga best friends natin dyan sa Arellano. Magandang umaga. Galing naman kay best friend Abon, Mark Dan, #ay sa umaga. Good morning, best. Para sa akin, mas gusto ko yung mas matanda sa akin. Kasi alam kong naiintindihan ka niya sa lahat ng bagay. Pabati daw sila sa may bahay nila nagkakape habang nakikinig daw sa atin. Alam mo, napansin ko parang mas maraming nagkakagusto sa mas matanda. Oo nga, bakit ganon? Asus, if I know, pagka matanda naman, ayaw nyo rin nila. Siyasabi nyo lang yun. Hindi, ito naman. #IFM best friend mo, #ay sa umaga. Mas gusto ko pa ang matanda kasi malawak na ang pangunawa niya. Grabe naman yung pagka-emphasize mo dun sa malawak. Diba? Malawak. Malawak ang pangunawa at... yun lang. Malawak daw talaga pangunawa. Uy, pero totoo yan mga best friend. Sabi nga ng aking tita kahapon, kasi pinag-uusapan namin yun sa Love Life. Sabi niya, hindi kayo makakapagtago sa akin. Papunta pa lang kayo, pabalik na kami. Diba? Sabing ganun Papunta ka pa lang, pabalik na siya. Kailan siya babalik ulit? O, eto naman sabi dito, #ay sa umaga. Best friend Ate Ella, best friend Dado Cancionero, mas pipiliin ko po yung mas bata sa akin. Kasi po, gusto ko po yung may bini-baby ako. Ay, bebe! So gusto niya yung may bini-baby siya na, ano yung pamumut-mut yung pala. Ito na, bebe! Here's your milk na. Paliliguan pa niya yung baby niya. Na-imagine mo ba kung ganun gaganunin mo yung boy? Hindi, kasi minsan talaga
talaga, kaya mas pinipili nila yung mas bata sa kanila kasi gusto nila na meron yung ano tawag doon? Bumata rin yung pag-iisip nila. Ganon. Totoo yan. Eto naman, sabi niya rito, #IFM best friend mo, Kuya Dado, Ate Krisa. Ay, Ate Ella pala. Sorry. Nasanay. Hindi kasi Ella yung andito. Ayan. Okay. Enough explanation. Ate Ella, sabi niya rito, good morning po. Para po sa akin, mas gusto ko po ang mas bata. Kasi po, mas active pa po sila kaysa sa mga matatanda. Unlike sa mga matatanda, KJ po sila. Saan active yan? Active sa takbuhan? Pwede, di ba? Active sa... Hindi siguro kasi pag mas matanda, kasi dyan na yung, di ba, bawal yung nightlife na yan. Diba? Totoo yan. Bawal magwalis paggabi. KJ! Medyo KJ kapag medyo mas matanda. Na-asma ka na't lahat, bawal pa rin magwalis ng gabi. Pero totoo nga naman, medyo mas active yung mas bata. Mas maraming sports na kayang gawin, diba? At maliban doon, mas updated sila pagdating sa mga bagay-bagay. Updated! Galing naman kay best friend Olivia Kagiwa. Hi po sa inyo. Taga-Dagupan to, lagi nakikinig. Maraming salamat. Siyempre daw, yung mas matanda daw sa kanya ang mas bet niya. Ay! Yun. Mas matanda. Hindi niya sinabing reason. Period na. Basta period basta mas matanda. Eto, sabi niya naman dito, teka lang, bukas daw lalamasan daw. Ano sinasabi nito? Ay, naka. Eto, galing kay best friend Jenlyn Alambre. #IFM ang best friend mo. Girls mature faster than boys. I will choose older than me. Dating an older guy tends to lead to mature conversations. Things do tend to be more serious when we're together. Ipagpatuloy mo yan, huwag kang magtatagalog, Huwag kang magtatagalog. Uy, pero totoo naman, mas nagiging mature yung conversations. Mas masarap yung ganong conversation, yung pinag-uusapan nyo 2 years from now, 3 years from now. Hindi, seryoso kasi pagka siguro pag mas bata, mostly ang nagiging conversation ninyo si ganito, si ganyan. Si Everwing. Di ba? Pag-aawayan nyo pa yung hindi nag-chat, di ba? Samantalang pagka-mature na, mapapansin mo rin, dun sa mga medyo matatanda na rin na nagkakaroon ng relasyon, hindi na sa kanila issue yung hindi nakapag-text. Tama. Di ba? Hindi na rin issue sa kanila yung lack of communication, lalo na pag alam nilang busy ang isa't isa. Natalusan dala. Ganon na. Tingnan mo, parang isa sa, masasabi ko example dyan, is hindi naman ganon nakatanda pa. Pero may age na sila at masabi mo ng mature. Casey Tandingan and si TJ Monterde. Wala kang naririnig na away sa kanila. Although lagi na lang na concert at kung ano nung pinagagagawa nila, di ba? Yun kailangan talaga minsan wag nating pag-awayan yung damit mong kusot. Kasi may mga ganyan yung mga magjowa. Ano ba naman yan? Ayaw kitang kasama, kusot-kusot yung damit mo. Di ba nagpagupit ka yung buhok mo, hindi ko type. Grabe! Diba? Mga batang conversations. Bili mo ako nito, price, kasi ganito, ganyan. Diba? Saan mo gustong kumain? Ikaw nang bahala. O sige, sa ganito na lang. Ayoko dun. Bad trip yung karelasyon na ganyan. 20 minutes kayo nag-isip ng kakainan nyo, yung dun lang para sa tabi yung kakainan nyo. Tapos pagdating mo doon, ayaw mo din lang. Binilihan ka lahat-lahat. Imbierna ka. Galit tayo. Nag-inarte ka pa, ganon. Tapos, meron pa yung instance na, di ba pagka medyo mas bata, sinasabi, meron na yung nagiging issue ngayon, yung mga sinasabi sa social media, na dapat ganito itrato ang babae, dapat ganito itrato. Pero tignan mo, pagka medyo mature na yung babae, hindi na issue sa kanila yun Kung paano sila i-treat ng isang lalaki. Kasi andun na sila sa kung paano mabuhay dapat yung relationship nila, kaysa sa mabuhay yung kung ano yung gusto nilang mangyari sa kanila. Tama. #reality dapat yung naiisip nila. Huwag silang nagpapadala sa kung anong sinasabi ng social media. Totoo. Although sweet din naman talaga, di ba? Kung babasahin mo yung nasa social media, sweet naman talaga. Okay lang paminsan-minsan, pero wag dalasan. Nabubola lang kayo ng mga salita. Alam mo, sasabihin nila doon, purihin mo lagi ang yung karelasyon, sabi niya. Sabihin mong maganda siya. Okay yun. Okay yun. Pero pag naghiwalay kayo, sabihin mo, sinungaling ka, di ba? #ay sa umaga, para sa akin mas bata sa akin. Mga 22 kasi 25 na ako. Kasi yung mas bata sa akin, masarap bibihin. Sabi ko na nga ba, bibihin nyo yan Di ba mahilig sila mabibi? Eto naman, sabi
tayo dito. Hashtag IFM ang best friend mo. Best friend Ate Ella at best friend Kuya Dado. Hashtag I sa umaga, mas pipiliin ko po yung mas matanda sa akin kasi mas marami akong gustong i-explore sa mas older sa akin. Sabi nila para mas mag-mature ka raw, makipagrelasyon ka o sumama ka sa mas matanda kaysa sa'yo. So mas maraming ituturo yun yung mas matanda sa'yo. Pero mag-ingat ka. Baka kung saan ka niya turuan. Grabe! Biglang liko. Magpapaturo ako ng Scrabble, mga ganyan. Ay, baka maboring yun. Yes! Pangmali. Papaturo po ako kung paano yung mag-Rubik's. Rubik's Cube? Nabuwang ako dun, di ko na alam mo ginawa ko, tinanggal ko isa-isa, tapos binalik ko. Alam mo, nasa isip ko din yan. Yung tanggalin talaga. Hayaan na to. Pero talaga, yung yoyo lang talagang tinatanggal ko kasi yung tali nagkabuhol-buhol. Nagyoyo ka pala. Oo, kanagawak man. Sabi naman yun dito, hashtag IFM best friend mo, good morning po. Ang sa akin lang po, mas maganda sa akin yung mas bata para maganda tignan at magandang pakinggan. Grabe naman, pag matanda pangit. Pangit Kaya nga, pangit pakinggan. Inaano ba kayo? 59 ako may masama yata sa matanda. Ano? Sabihin nyo! Pero yun din ang problema minsan, ini-issue nila pag mas matanda yung karelasyon. Alam mo nga minsan, kunwari naglalakad ka lang dyan sa may daan. Alam mo, yung mga chismosa, nag-anuhan na nga si kuya. Okay, nanumuman na yan. Oo, di ba? Sabihin nilang micro ka. Ano micro? Micro. Basta micro. Grabe ang mga words mo Bata in fairness, totoo yun. Yung makita ka lang nila naglalampungan dyan. Bakit? Gusto ko nga i-display yung yung pagmamahal ko Oo. Bakit ba nagsisikuhan kayo? Tapos pag mas matanda sa'yo, sasabihin nila pineperahan mo. Oo nga, ba't kayo napaka-judgmental nyo, Oo nga, ba't kayo ganyan? Huwag nyo nga kami i-booking. Siya mga best friend. Ipadala na po yung mga best friends natin dyan na nagbo-birthday sa inyong kabahayan, sa inyong sa mga trabaho nyo. Kahit na sino man yung nagbo-birthday ngayong araw po ng Monday, you can send it sa aming text line at babatiin natin yan mamaya. 0949-614-0306. O kaya naman sa aming official fan page at IFM The Gilman. Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts would take wings like a sparrow. With its life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime.
mas gusto. Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, bumakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ay, at 10:01 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Baby, frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, there's my love still alive, and God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart.
And I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride. And I can't hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love. And I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. IFM, ay aking best friend. Dreaming, I must be dreaming. Or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And then I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. For you to take me to
That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM ay aking best friend. Aki pun siya. Kasampot to balat darasan ni. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 10:11 na! That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Puno-puno ng chika! Anong palo sa umaga? Programang Ay sa Umaga! Uy, best friend ha, katanungan pa rin natin, pinag-uusapan pa rin natin is mas matanda ba o mas bata ang mas gusto mong maging karelasyon? Send yan sa ating text line 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook sa IFM Dagupan. Tama! O eto na, mga best friend, basahin na natin ang ilan sa mga kasagutan ni Best. Hashtag Ay sa Umaga, best friend Ate Ella, at best friend Dado Cancionero, mas bet ko po yung mas bata sa akin. Wow! Mas, revitalizing. Wow! Taray ng revitalizing. Saan nang galing yun? Revitalize. Parang galing ng zombie, parang hukay yung ano niya. Pabati naman po kami dito na nakikinig sa inyo sa May Kalasya. Wala kasang radyo namin. Kaya, maraming salamat. Ito naman, sabi niya rito, hashtag IFM Best Friend, good morning po, Kuya Dado at Ate Ella, para po sa akin mas matanda dahil po mas mamahalin at maipaglalaban kanya. Yun lang po. Ayan, maraming salamat. Palambing naman po kami ni Mama ko, Mean Zabala, na palagi pong nakikinig sa inyo. Thank you po, Aldrian Zabala po ito ng Bunlag, Binmalo. Nakakatakot yung ipaglaban. Akala mo naman ang dami yung kalaban. May kalasag ba siya? At lahat-lahat? Talagang mandirigma ng pag-ibig. Diba? Oo. Ang alam ko, tatay yung pinakamandirigma sa lahat. Siya yung boss, di ba? Siya yung kakalabanin buong boss. Dapat talaga, kailangan na hingiin yung approval ng tatay. Diba? Bago dapat yung anak. Tandaan nyo ha, pag ipapakilala nyo yung boyfriend nyo, itago nyo yung ubol. Itago nyo yung ubol tsaka yung barang. At huwag nyo nang hahasain. Utang na loob. Baka nagkamali ka pa, hinasa mo pa. Lagot ka. Mahukay nang wala sa oras yung jowa mo. Eto naman,
hashtag ay sa umaga. Magandang umaga po, best friend Ate Ella at best friend Kuya Dado. Para po sa akin, mas gusto ko po yung mas matanda sa akin. Dahil mas maiintindihan niya ako. Been there than that po. Proven na po yan, Ate Ella, na mas naiintindihan po ako ng nakakatanda sa akin kesa sa mas nakakabata sa akin. Proven and tested. Ito naman, hashtag ay sa umaga. Ako best, mas gusto ko is older than me. Kasi sabi nga nila, mas una daw ang mag-mature ng mga babae kaysa lalaki. Pabati naman po ako best na kumakain ng pansit canton. Sarap! With my pamangkin na si Rexon. Ang sarap-sarap naman niya. Kaya, ibatiin din natin si Nicaela na wala daw klase ngayon. Hi! Hello! Talaga ba't walang klase yan? Ewan ko, mulunis na lunis. Siguro mas naghahanap ng mas bata yan, ha? Pwede, di ba? Baka yung teacher niya naghanap pa. Eto, sabi niya, hashtag IFM para sa akin. Mas gusto kong karelasyon bata kasi madaling turuan. Magmahal. dito ka. Eto, ganito gawin mo. Susulat mo to, L-O-V-E. Mahal mo ko, no? Ganun. Spell mo, L-O-V-E. Mahal, gano'n. Mas madaling turuan, sabihin mo, hindi tayo pumunta sa ganito pag nakaharap mo yung nanay ko, ha? Oo, di ba? Uy, bawal yan magsinungaling sa mga nanay at tatay natin. Kaya nga, wag mong sabihin na lumiko tayo rito. Quiet ka lang. Sige ka, panagsalita ka. Ay, nakatakot. Ayan, at sa pabati raw sila ni Ronnie po ng San Fabian. Pabati rin po si Julie, my love. Thank you po. Yeah. Yun ang nga ba sinasabi ko? May love na nalalaman. Kaya nga meron ng pag-ibig ka agad. Sabi ni best friend ni Kaela, gusto ko yung mas bata, yung sanggol para literal na baby. Baka mabantay bata ka niya wala sobra. Nakakatakot yan. Ito naman, si Ate Mon, sabi niya mas bata best kasi mas yummy. Wow! Best, gusto ko yung sagot na yon. Gusto ko yung term, mas yummy. Mas yummy. Parang parang pritong itlog. Itlog, pritong manok, gano'n. Kaya, okay lang siguro pag pritong manok, wag lang pritong palaka, di ba? Yung katawan niya medyo yummy. Uy, masarap yung pritong palaka. Kaya nga Tikman mo na. Oo naman, tapos pang adobo. Sarap! Ang dami ko na natikman kayang pagkain. Sobrang ko. Oo naman, ilang taon ka na ngayon sa existence mo paman din, di ba? At saka laking bukid. Laking bukid ka? Oo. Wow! Nasabit pa ako sa sakro ng baka dati. Ay, ng dug dati. So, ibig sabihin, meron kayong kalabaw, ganyan, may baka. Wala, yung kapitbahay. Yung totoo, sino? Hindi, seryoso yung kapitbahay. Bakit nakibukid? Wala. Nakikisakay ako. Ay, talaga? Kasi kaya sumakay sa kalabaw. Ganun. Nahulog ka? Nahulog ako, nasabit ako. Naniwala ako dun sa sinasabi nila na pagka nakapula ka, mainit sa mata ng kalabaw. Okay. Yun pala, ganito kasi yun, best. Yung red, colored red para sa kanila. Pag nakikita nila yan, lalo na pag moving, para sa kanila, it signs na parang kalaban mo yun. So lulusobin nila. Yung totoo, bakit mo alam yan? Kalabaw ka ba? Dati. O, diba? Kasi diba kapag nakidlat, sabi nila bawal daw yung naka-red, kaya magpapalit ka ng damit. Oo. Diba bitter kasi sila dati. Bakit ganon? Laging may cautious sa red. Inaano ba kayo? Tapos meron ding cautious sa pointy. Pointy. Ano yung Tignan mo yung payong. Sabi nila pag patusok, makikidlatang ka daw, gano'n. Di ba sabi nila? Kaya sabi Sino nila. Sino ba nagsabi niyan? Ewan ko kung nanay ko lang ba nagsabi. Pero yung sabi nila bawal daw. Okay. Pero so far wala pa naman, di pa naman siya proven. Ayan na, mga best friend siya sa ating pagbabalik, lahat ng mga best friends natin na nagbo-birthday dyan, babatiin na namin dito lamang sa programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Letting go, I believe there's too much to believe in.
sa puso. Pagbibigyan kita kung siyang iyong mahal. Aminin mo nang malaman nang di ako nagtatanong kung sino ang higit na kailangan. Kung siyang iyong mahal, ay hahayaan kong ikaw ay di ko na makikita. Sa akin ay mabuti pa ang mag-isa. Di ko inaasahan na damdamin mo sa akin magbabago. May kulang ba? Sadyang hindi pa ba sapat lahat, pati na ang aking pag-ibig sa'yo ay binigay ko na. Kung siyang iyong mahal, aminin mo naman nang di ako nagtatanong kung sino ang higit na kailangan. Kung siyang iyong mahal, ay hahayaan kong ikaw ay di ko na makikita. Sa akin ay mabuti ba ang mag-isa? Paano kaya lilimutin ang sa ating naraan? Kahapon alam ko naman kung minsan'y hindi nagtatagal ang isang pagmamahalan katulad ng pag-ibig mo. Kung siyang mahal, aminin mo naman nang di ako nagtatanong kung sino ang higit na kailangan. Kung siya ang mahal, ay hahayaan kong ikaw ay di ko na makikita. Sa akin ay mabuti pa ang mag-isa. Sa akin ay mabuti pa ang mag-isa. IFM ay aking best friend. Di na kita mahal, yan ba ang nais mong marinig? Sa hangin nakasandal, nagpabadya ng huling halik. Paano na ang mga gabi kung di ka katabi? Kung ako lang ay di ko sasabihin
kita mahal. IFM ay aking best friend. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat may kalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ay, 10:33 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang.
saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. IFM ay aking best friend. Yeah, man. Brand new style, Bastardo. Jensen Independence, Malayang 83. Jensen. Yeah, man. Yo, girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo, girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo, girl, lunod sa kalasingan. Habang minamasdan ang ganda mo, para kang anghel sa kalangitan na bumaba para makasama ko. O anong saya, hindi ko mapigilan. Ang ligaya na sa'kin ay hatid mo. Dulot ay aliw sa aking mga mata. Nagniningning kumikislap dahil sa'yo. Sa katulad mong babae na malaberhen, payag akong maging isang deboto mo. Basta payag ka ring maging akin ka lang. At payag ka ring ikay aking pakasalan. Oh yeah, oh girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, utak ko'y lutang na lutang. Ikaw ang laman ng isipan ko. Gustong makapiling, gustong makamtan. Pagkat ikaw ang pinapangarap ko. Sa tuwid-tuwid ay laging naaliw. Pero pag di ka nakita para bang mababaliw. Lagi kitang hinahanap sa pagdilat ng mata. Hinahanap ng sistema ko ang iyong ganda. Pag ako ay nanghihina, ikaw vitamina ko. Lalo pag ikay kasama, mas ganado pa ako. Na kumain ng marami para lalong tumaba. Di ko mapigilan dahil sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, dalhin mo ako sa paraiso. Sa kaharian ng iyong ganda. Iduyan mo ako hanggang sa mahilo. Hanggang malasing sa sobrang saya. O parang lumilipad ang aking diwa. Kahit saan-saan na lang napapadpad. At tumirik ang mata sa kaligayahan. Dahil sa ganda mong nasa aking pala. Ibabalot kita ng aking yakap. Iyong sinindihan pag-ibig kong lumiliyab. Sabay lakbay sa alapaap. Kasama ang ganda mong nag-aalap. Yeah ma! Yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam
Madam Inday, ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. May talent ka pero di mo ginagamit. Sayang naman. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Macy's, Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 10:45 na. That Time Check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan. Kapayapaan. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Chika! Palong-palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! O eto na mga best friends na nagbo-birthday ngayong araw po ng August 14, 2017. Happy birthday kay Rafa C.J. Bolhano! Kay Ann Carolino! Israel Ovido! Kay Giselle Padla! Garcia Gilbert! Kay Ison Nolagam! Honey Joy de la Cruz! And Mark Narvasa! And Miko G. Paras! Roman Sales Palaganas! Melody de Guzman Navarro! And Mirasol Beltran de la Cruz. At ito na nga po ang inyong hashtag birthday sikat. Sino nga ba ite mga best friend? Ay naku, sino ba to? Uy, kilalang-kilala ite. Pakinggan natin. Lalo na sa kakaibang mga mga invention. Heto na siya. Sino ba to? Hala. Siya bang kumanta nito? Hindi. Hindi. Ano to? Pinoy henyo? Malapit na. Hindi! That's Sino right. ba yan? Sino ba ito? Actually, yan. Si Steve Martin, mga best friend. Uy, isang actor, isang comedian, at best friend siya po ang gumanap na Pink Panther sa The Pink Panther movie. Yon! Diba?
Uy, at kilalang kilala etong si Steve Martin, mga best friend. Dahil sa pagpapatawa talaga niya ng bonggang-bongga sa mga nanonood ng kanyang movies. Actually, matindi yung mga invention niya dun sa The Pink Panther na nakakatawa talaga. Kasi, napanood mo? Oo. Wow. Yung mga tumatalon-talon pa. So, isa ka talaga sa mga fans ni Steve Martin. Tapos, seryoso, bes. Magaling siya. O bakit? Nakakatawa siya. Kaya pala ganyan kagaling sa pagpapatawa. Medyo in-idol ko siya. Uy, alam nyo ba mga best friend na etong si Steve Martin ay naging tatay at the age of 67. Wow! Ang tagal na, diba? 67? Oo, mga best talagang friend. never give up kung never give up ang labanan. Tama, mga best. Gano'n kaya katagal yun? Kasi diba, napakatinding hintayan niya na, pero still congratulations pa rin dahil at the age of 67 nagtagumpay pa rin siyang magkaroon ng anak. Tama, kaya naman happy birthday po sa inyong lahat mga best friend. Maya-maya lamang susunod na best friend Tita Ronnie. At si best friend Casey Sandalan. Para po sa programang Bullseye. Diba? Magbabalik na po ako bukas alas 6 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Ako naman, mamaya best friend, alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Ako po yung makakasama ninyo sa programang Ay sa Gabi. At syempre, best friend Alan Lambingera. Best friend Dado Cancionero. Nakasama niyo sa programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nagmahal at nasaktan, di makapag-move on. Kahit magmukhang tanga, umasa hanggang ngayon. Akala ko ay may forever, bakit di na tayo together? Pinatato ko pang mukha mo sa dibdib ko. Ang hirap magka-get over, hirap isipin. Wala nang holding hands while walking. Paano na yung couple shirt na regalo mo para sana sa birthday ko? Biglang nag-iba nung wala ka na. Sobrang bad trip talaga. Nagmahal at nasaktan, di makapag-move on. Kahit magmukhang tanga, umaasa hanggang ngayon. Lanyak ka talaga, ba't di makapag-move on? Ginawa ko ng lahat, bakit bitter hanggang ngayon? Tapos ikaw pa yung demanding, ako naman yung understanding. May papurot-kurot ka pa sa pisngi ko, parusa ang sweetness mo, di kayang aminin. Wala nang mga hugs and cuddlings, sabay nalaman ko na lang sa FB mo, kayo na ng best friend ko. Biglang nag-iba nung
hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Masan mong aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit ka. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ang magtago't mahiya. Di mo na kailangan pa humanap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka na malalim at tayo'y lalarga na. Handa ka na ba kumala? Ang daming bawal sa mundo, ang daming bawal sa mundo. sinasakal nila tayo, Sinasakal nila tayo. buksan ng puso at isipan. Paliparin ang kamalayan. Basta mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako'y lumilipad at nasa alapaatan. Gusto mo ba? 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 Sumama. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis sa po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kami tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis. Nahiyang! Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway
Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale or retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ay, 10:58 na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. Tita Ronnie. KZ Sandalan. Bullseye. IFM! Ang best friend mo! Ugatan! Isang magandang araw ng Monday para sa lahat ng mga best friends natin. Samahan mo nga kami, Tita Ronnie here. At KZ Sandalan. Isang makulimlim po na pananghalian sa lahat ng mga best friends natin. Tita, makulimlim pero mainit pa rin. Itanong mo yan sa ating Mother Earth. Alam mo, Tita, yung kalamansi na puno namin sa bahay, maliliit na yung bunga niya. Sabi ko, Lolo, bakit ganito? Sabi ng lolo ko, kasi daw sa weather. Dati daw, malalaki yung bunga nun. Dahil pa iba-iba daw, di na maintindihan ng kalamansi kung ano ba. Lalaki ba siya o ano? Maliit. Sa lahat ng mga best friends natin, magandang alternative ng inumin. Yan, kalamansi juice. Para fresh. Aside sa nakaka-refresh ang kalamansi juice, kung gusto mong pumati ang iyong kilikili, yan. Ay! Hindi ba yun makapde, Tita? Effective ba yun? Effective yun! Malagay nga. Kiwi nilalagay ko eh. Kaya sa lahat ng mga best friends nating maidim, ang paningin. Mga singit-singit. Ayan, check mo nga, best, kung maitim. Yan, magbibigay si Casey Sandalan ng kalamansi. Pumili lang po kayo. Libreng kalamansi para sa may team, ang kilikili. Organic na organic yun na beauty tips ha. Kaya have ngayong Monday. And speaking of Monday, panibagong bilangan na naman para sa ating programa Bullseye! Sa lahat ng mga best friends natin gustong mag-vote ng kanilang kanta, ito lamang po ang dapat nyong gawin. Wala nang iba. I-type nyo ang pinaka-paborito nyong kanta. Hanggang 3 lamang yan, best friend ha. Pwedeng magkulang pero bawal sumobra, best friend, kasi hindi na counted pag sobra. Tapos i-type mo ang name of the artists, tapos ang title of the songs, at isend mo yan as 0949-614-0306. At kasabay ng masarap na kwentuhan tuwing alas 11, kasama kaming dalawa. Eto na ang mga kantang 10, 9 at 8. Number 10. I just wish I had more time. Yeah. Yeah, I just wish I had more time.
I've been working hard and later I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Baby, it's getting hot, I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in, I'm feeling about right. I cancel my work today just for my princess. Put her on my checklist, it's time to get down to business. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Number 9. Wish that you could build a time machine so you could see the things no one can see. Feels like you're standing on the edge, looking at the stars and wishing you were them. What do you do when a chapter ends? Do you close the book and never read it again? Where do you go when your story's done? You can be who you were,
hold on. Number 8. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Umbayas agtuan tay mangipawil. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:15 na! That Time Check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan. Kapayapaan. That Time Check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. Bullseye. KZ Sandalan. Ita Ronnie. Narinig mo na nga ang kanta na pasok sa ating nasa number 10, ang kantang Cool Down. Nito si James Reid. Ay, paging-pagi. Naman, salamat sa lahat ng mga JD Natics out there. Finally, nakapasok na sa listahan natin ang kanta. Nito si James Reid na Cool Down. Alam mo ba itong na to? Itong kantang to tungkol pala ito sa kanyang sarili. Ay! Oo, kaya kung ikaw, bes, stress ka sa trabaho mo, gusto mo lumayas, gusto mo mag-unwind, mag-compose ka. Hindi. Dapat ito yung kanta ng buhay mo. Mag-cool down. Yeah. Kumbaga sa computer, hibernate. Mag-chill-chill ka lang. Oo. At ang number 9 naman natin, Just Hold On, is Steve Aoki and Louis Tomlinson. Nasa number 8 naman natin ang kantang Beautiful. Kaya lang hindi na si Crush ang kumanta. Sino na? Si Daryl Ong na. Ay. Yan, English version naman po yung napakinggan ninyo. At, Tita, yung top 10, 9, 8 natin, mga pogi, ano? Ay, pogi sila. Kaya sa lahat ng mga best friends natin na nagustuhan ang mga kantang nabanggit namin, i-vote nyo na lang, i-vote. O yung kantang Beautiful nitong si Daryl Ong. Oh my gosh. Umaabot na sa 821,925 ang views niya agad-agad. Yung 21,000 dyan, ako yan. Venue ng venue. Grabe, ayun. Nakaka-have naman talaga ito si Daryl Ong kapag siya yung kumanta. Hindi ito yung first time na nakapasok ang kanta ni Daryl Ong sa ating Bullseye. Actually, halos lahat ng kanta niya nakakapasok sa programang Bullseye. Kaso nalalaglag din. Sandalian lang. Kaya yung mga Daryl Natics, no, tita? Kailangan nyo suportahan ang boto kayo. Kapit lang. Sa lahat naman po ng mga gusto mag-text sa amin para bumate. 0949-614-0306. It's 0949-614-0306. Magparamdam naman kayo ngayong tanghali para alam namin na kasama namin kayo habang kayo nagpe-prepare ng food, habang kayo namimili dyan sa karinderya ng kakainin nyo, text nyo kami. Go, go, go na! Dahil mamaya, batiin namin po kayo. Eto na, ibigay na namin ang kanta na pasok sa Top 7, 6 at 5. Number 7. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. You've been going around every party in LA. 'Cause you knew that I'd be at one. I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you, what you expect. But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know
is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you, what you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hit the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Over you. What are you doing? Hey, what are you doing? What are you doing, love? What are you doing to me? What are you doing? Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Number 6. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may paglang siya, pwede bang makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Number 5. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko,
hanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko. Dito sa piling ko. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis sa po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis. Nahiyang! Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin
Sandalan. Nako, ang bilis naman. Nakalahati na natin ang mga pasok na kanta sa ating Bullseye. Nasa number 7 ang kantang Attention ni Charlie Puth. Number 6, Tayo na Lang by Michael Pangilinan. At nasa number 5 naman ang kantang Dito by Inigo Pascual. Dito. At Tita Ronnie, may mga nagpapabate. Batiin ko ba? Sige na nga, batiin natin. Mamaya piso tong mamaya hindi naman pala sila Anli, pero tinext nila tayo. Hi, good morning. IFM, DJ Ronnie, KC. Ay, bakit KC? K, tapos Z as in a zebra. KZ po yan. KZ, Sandalan. Tita ba? Ano? Mayos ka, KZ. Ay, naku, ako na magbabasa. Tita. Bullseye. Parekas ako ng kanang hiling at saka dito. At saka, tayo na lang from Guard ng Santo Tomas, La Union. Regards to you. Salamat. Ay, nabaliwin na kasi yung Bullseye po, mga best friend, dapat. Hashtag IFM, best friend mo, ganang umaga po, Tita Ronnie at KZ Sandalan. Yun. Hello sa Zabala, si Samantha. Hello din kay Sherlyn Zabala. Hi. At sa lahat ng Zabala dito sa may Bunlag Binmali. Galing kay Aldrin Zabala ng Bunlag Binmali. Okay. Hello po sa Bala Clan. Maaming gagawin si kayo namin ditan at IFM. Baliin nyo naman po ako nakikinig, nakahiga. Laging nakatutok sa IFM. Rosalina, taga-Ed, Bogalion. Hello mga best natin. Good morning, pabati naman po si Mr. Paraywan ng San Carlos. Happy birthday sa kanya ngayon daw. Happy birthday po! Happy birthday! Naka, eto na, balikan natin yung mga kanta na pasok sa ating programa. Bullseye! Spelling muna, Tita, ng Bullseye. B-U-L-L-S-I po, as in IFM. Yan. Sa lahat ng mga best friends natin gustong mag-vote ng kanta, mag-vote na kayo. Last week song number 1 of the day po natin ng Friday ay ang kantang Hiling ni Jake Cyrus. Abangan mo ngayon kung siya pa rin. Sino kaya ang bago? May bago ba? Bago nakapasok kanina lang, narinig mo na sa number 10 natin ang kantang Cool Down ni James Reid. And nasa number 8 naman ang kantang Beautiful by Daryl On. Kaya ang nalaglag ay yung Swalala. Pero kung nag-vote ka, baka makapasok ulit niya. Malay mo, yun pala ang 1. Ay, diba? Ibigay na namin ang mga kanta na pasok sa Bullseye 4, 3 at 2. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I
fall in love with you.
amor. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñas a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, ipakita mo na magaling ka sa lahat. Maging proud sa sarili. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Ay, 11:49 na. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Bullseye. KZ Sandalan, Tita Ronnie. IFM! Ang best friend mo! Sa lahat ng mga manong drivers on the roads natin, hello sa'yo, manong driver. Ingat-ingat! Manong, naligo ka ba? Siyempre naman, na Lunes, alam nga naman hindi ka naligo. Mamaya pa raw, Tita Ronnie, pag lunch na. Naku, mapapasma siya nun. Sa lahat ng mga best friends naman natin na nakasalukuyan na nananghalian, mamaya abangan mo po ang Ay sa Tanghalian, isang masarap na kwentuhang pagkain. Na naman ang pagkukwentuhan natin. Di ba pwedeng i-advance yan, Tita Ronnie? Hindi, mamaya. Gutom na ako,
sarap. Abangan nyo po yan. At narinig nga po natin ang ating song number 4 at 3 at 2. Number 4, I Just Fall in Love Again ni Sarah Geronimo. At nasa number 3 naman ang kantang Two Less Lonely People ay bumaba sa pwesto. Sa susunod na sa 7 na yan. Kaya naman yung mga dyan, KZ-natics, boto-boto na. Number 2, Despacito. Yan. Siyempre, wala pa rin nakakatalo sa kantang yan. Mapa YouTube, mapa kung ano-anong dyan, Billboard. Nasa number 1 spot pa rin ang kantang Despacito. Grabe yung Despacito. Parang di siya natatanggal. Simula na nagka-countdown tayo, talagang andyan siya. Buti pa siya, laging nandyan. Siyempre! At naman, patiin lang natin. Ganang umaga po. Pabati kami dito sa may Kalasyaw. Sa may Lasip po. Ay, wait lang. Mamaya ka tumawag. Ay, nako. Nakikinig po kami sa inyo. Si Best Ann po ito ng Lasip Kalasyaw. Habang listening, mga best friends natin dyan sa may Lasip Kalasyaw! Extended pa rin ang kwentuhan kasama si Tita Ronnie dahil hanggang mamayang 3:00 pa ako. At ako, KZ po, as in K, kagandahan na Z, as in zipper na lang, ganyan. KZ, sandalan po, 9 p.m. to 1 a.m. Mamaya, kapuyatan tayo. Mga kapuyaters, i-ready nyo na ang inyong mga mata dahil magiging chinito at chinita tayo mamaya sa puyat. At syempre, best friend, kasabay niyan, baliin ko lang din ang mga best friends natin from the AIE College. Hello sa inyo, mga best natin. Hello po. Sa lahat ng mga gusto bumati at mag-request ng kanta, 0949-6140-306. At recap lang natin mga kanta na pasok sa ating bullseye bago namin ibigay ang song number 1 of the day po natin. Nasa number 10 ang bagong pasok na Cool Down by James Reid. Number 9, Just Hold On ni Steve Aoki and Louis Tomlinson. Nasa number 8 naman ang kantang Beautiful ni Daryl Ong. 7, Attention ni Charlie Puth. Nasa number 6 naman ang kantang Tayo na Lang ni Michael Pangilinan. Number 5, Dito, Inigo Pascual. Nasa number 4 naman ang kanta ni Sarah Geronimo na I Just Fall in Love Again. At number 3, Two Less Lonely People ni KZ Tandingan. Nasa number 2 naman ang kanta Despacito. Eto na, ibibigay na namin ang song number 1 para sa Bullseye, ang kantang Hiling. Ay! Hiling ni Jake Azirus. Bullseye. Bullseye. Number 1. Number 1. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di mababago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't
araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hinig kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Ang Sound of the Nation. Ang ulat ng mga nagbabagang balita sa buong bansa. Mga balita sa iyong rehiyon at sa buong nasyon. Ito ang Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas! Tanghali po ng Lunes. Ako si Badio Beras. Mga kasama August 14, 2017, ako si Lourdes Escaros. Via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation Nationwide, kasama lahat ng RMN stations. Kaya po sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, hanapin at i-like ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News, The Sound of the Nation. Report. Mga kasama, dahil sa avian flu virus, mga tindera nag-aalanganin ng bumili ng manok. Kasama natin sa balita, DK Zarate. DK. Hindi na maitinda mga mukha ng tindera ng manok dito sa Nepa Q-Mart. Ito ay dahil sa sobrang tumala o halos walang bumibisita sa kanilang pwesto para bumili ng manok. Nagsimulaan niya ang dakok sa kanilang hanap buhay matapos sa magkasakit o dapuan ng bird flu virus sa mga manok sa isang lugar sa Pampanga. Ayon kay Aling Joy, hindi na muna siya bibili ng panindang manok bukas dahil tila wala pang gustong kumain ng manok na posibleng magresulta sa kanyang pagkalugi. Aniya baka ipaubos niya lang ang kanyang paninda at umasang maibalik man lang ang kanyang pungkana. Kung dati pagsapit ng alas 12 ng tanghali, nagsasara na siya tapos makabenta ng 175 na pirasong kinatay na manok. Pero ngayon, alas 12 pasado na, 25 piraso pa lang ang kanyang naibibenta. Ngayon man, wala siyang planong magpalit ng paninda tulad ng baboy, baka o isda dahil sa paniniwalang mag-ugat lamang ito ng alitan sa kapwa tindero at tindera. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Quezon, DK Zarate, Tatak Army. Ang Department of Trade and Industry hindi pa tataasan ang importasyon ng karneng manok sa bansa. Kasama natin sa balita si Joyce Adra. Wala pa ng Department of Trade and Industry para dagdagan ang karneng manok na ini-import sa Pilipinas. Ayon kay Trade Undersecretary Chedora Pascua, 10% lamang kasi ang kontribusyon ng Pampanga sa supply ng manok sa merkado. Pero sa ngayon, wala pa naman extreme
signals tayo nakukuha na kailangan tayong mag-import pa. But we will see, dahil hindi pa natin alam kung ano yung full extent ng atin yung gamitin, yung papatayin na manok pa. Hindi pa natin alam yung full, kasi sabi 40,000. Ngayon, may konting kumangat pa. So, 8 billion yan yung pinoproduce natin. Kaya, let's see muna. Wala pa tayong signal or intention to really increase. Habang naman ang DTI sa magiging assessment ng Department of Agriculture, hindi sa kung magkakaroon ng mahabang epekto sa industry ang register of outbreak sa mga manok at dalawang barangay sa Pampanga. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Colianos Adra, sa TAC-RF. Mga kasama, yung mga negosyante po na mananamantala sa pagpepresyo ng manok ay ana ng Malacanang. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Deo. Nagbabala ang Palasyo ng Malacanang sa mga negosyante na nananamantala o mananamantala sa pagpapresyo ng manok sa harap na rin ng kaso ng avian virus sa Pampanga. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, mahigpit ngayon ang monitoring ng pamahalaan sa kalidad na presyo at ng poultry products sa pamilihan matapos ang mabilis na pag-aksyon ng Department of Agriculture sa nasabing kaso. Binalaan din ni Abella ang mga negosyanteng mananamantala sa sitwasyon at tiniyak nito na maparurusahan ang sinumang mapatutunayan na walang kaabog-abog na nagtaas ng presyo ng manok. Paliwanag ni Abella, walang dahilan sa pagtataas ng presyo dahil sa Pampanga lamang ang apektado ng virus at marami pang mapagkukunan o mapag-aangkat sa bansa. Ng Avian Flu Task Force sa San Luis, Pampanga. Ayon kay Dr. Arlene Vitiaco, spokesperson ng task force, simula kahapon araw ng linggo, 5 poultry farm na nasa loob ng 1 kilometer radius ang isinailalim sa maramihang pagkatay at paglilibing. Pero hindi pa ito natatapos ngayong araw. Matapos bakunahan ng flu vaccine, balik trabaho ngayon ang mga tauhan ng Bureau Animal Industry Disease Control Section ng Animal Health and Welfare Division ng Department of Agriculture. Hindi naman natuloy ang prosesong ipinatutupad sa Demacali Farm sa may barangay San Carlos. Ito yung matapos na hindi naman magpakitang may-ari ng farm na nagdahilan na may mahalagang inasikaso sa San Fernando. Dahil dito, lumipat muna ang task force sa isa pang farm, ang Bonifacio Farm na pag-aari naman ng isang Ben Bonifacio. Kanya-kanya namang katay yung mga backyard raisers sa kanilang mga manok. Sa halip na isa ilalim sa kaling, iniluto at kinain nila ang mga alagang manok at ang hindi nila kinayang ubusin ay ipinamigay sa mga kapitbahay. Kasama mo sa Pampanga, Mike Cuyagoy, Tatak, RMN. Tiniyak po mga kasama ng Department of Health spokesperson Asek Eric Tayag na ligtas sa N1H5 virus o yung avian flu sa Metro Manila. Kasud nga ng bird flu outbreak sa may San Luis, Pampanga. Ayon kay Doc Tayag, dahil sa agad na pagsagawa ng quarantine, napigilan ang paglaganap ng outbreak sa iba pang probinsya kasama na dito sa NCR. Tiniyak din ni Tayag na hindi basta nakakahawang avian flu sa mga lutong pagkain sa mga lutong pagkain ng manok. So kung ikaw ay taga Metro Manila, may ganito kang trangkaso, ay hindi ho bird flu yun. Lalo na kung hindi naman kayo taga sa Pampanga, at lalo na kung hindi naman kayo nagdadagan ng puto, at hindi naman kayo nagtatay ng manok. Mas prone pa nga daw niya sa avian flu yung mga nag-aalaga nga ng manok at tumatuhan ng Department of Agriculture na kumatay sa mga nagpositibo sa virus. Mga kasamang DOH, tiniyak na wala pang naitatalang kaso ng avian flu na naisalin sa tao. Monitoring sa outbreak patuloy na binabantayan. Raquel Bayan sa detalye. Kasamang leaders, nagpapatuloy nga ang human flu-like illness surveillance ng Department of Health o yung pagmumonitor kung mayroong kaso na ng avian flu ang naipasa sa tao. Sa kasalukuyan ayon kay Health Assistant Secretary Eric Tayag ay wala pa silang naitatalang human transmission ng avian flu sa San Luis, Pampanga maging sa mga kalapit na syudad dito. Ayon kay Tayag, patuloy yung ginagawa nilang monitoring particular sa mga individual na nagkaroon ng contact sa mga infected na manok tulad ng mga tagapag-alaga o yung mga may-ari na manukan, mga nagkatay o pumatay ng manok at maging yung mga nagsasagawa ng pag-aaral ngayon sa ugnay sa avian flu. Bagamat naka-alerto ng mga ospital sa lugar, malaking papel pa rin ani ang partisipasyon ng publiko upang maiulat agad ang mga kaso na kakikitaan ng kaparehong simptomas ng flu tulad ng lagnat, pananakit ng lalamunan at ubo.
Ayon kay Tayag, kahit na kumpleto ang panlunas ng DOH, kung hindi naman ilalapit sa mga ospital ang mga pasyente para makapagpasuri, ay wala rin itong saysay. Ayon ang avian flu, isang uri ng sakit sa mga ibon na maaaring maipasa sa tao sa pamamagitan ng direct contact o paghawak sa mga infected na manok. Bagamat nalulunasan sa oras na maisarin sa tao, ayon kay Tayag, kung hindi rin naman lalapit sa mga ospital, gawin ng 60% na kaso na naitala nila mula sa ibang bansa ay maaaring maging fatal o mauwi sa kamatayan dahil hindi agad nakapagpasuri sa eksperto kaya hindi nalapatan ang angkop sa panlunas. Dahil ngunit muli niya nawagan po tayo sa publiko na sa oras na agad na magpatingin sa doktor, sa oras na makaramdam ng mga nadagdag sintomas at muli ay lutuin mabuti ang mga manok at itlog bago kainin. Sa pamamagitan ng Globe Telecom mula dito sa Maynila, Raquel Bayan, Tatak Arlen. Mass slaughter sa mga manok sa Pampanga. Tama, ayon silang member na House Committee on Agriculture and Food. Sama natin sa balita, Conde Batak. Ayon nga ang ilang mambabata sa mass slaughter sa mga manok na pinaghinalaang apektado ng avian flu sa San Luis, Pampanga. Matapos na malaman na pagkalat ng avian flu sa mga alagang manok sa mga poultry farm sa Pampanga, ay inumpisa na ang pagpili at pagpatay sa mga manok na posibleng apektado ng sakit. Ayon kay Negros Occidental Representative Aldo Benitez, miyembro ng House Committee on Agriculture and Food, bagamat sinasabi ng Department of Agriculture at Bureau of Animal Industry na hindi naman nakakahawa sa tao ang virus, mainam na rin magdoble ingat ang publiko sa binibili at kinakaing manok. Sa pagpatay naman sa mga manok na posibleng may avian flu virus ay paborbito ang kongresista. Anya, mabuti na rin ang hakbang na ito kung ito naman ang ikaliligtas na kalusugan ng publiko kaysa mahuli ang lahat na mas malaking problema pa. Nauna dito ay pinagkikilos ni Mindoro Representative Josephine Ramirez Sato ang National Meat Inspection Service para suriin ang mga ibinibentang manok sa bawat pamilihan sa bansa. Ang pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Hoy, makinig kayo ha sa mga motorista. Yung construction ho ng pagtatayo ng MRT 7 station, sisimula na ho yan bukas. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, asahan na po yung mabigat na traffic. I think hindi lang sa Commonwealth Avenue to Parks marami pang lugar na maapektuhan domino for effect sure. ho yan eh. Ibig sabihin, agahan nyo po yung alis nyo dahil simula na ho yan bukas. Traffic! Silvestre Labay sa detalye. Madadagdagan na ang pasanin at kalbaryo ng mga motorista matapos magbigay ng traffic advisory ang MRT 7 Traffic Management Task Force na sisimula na nila ang konstruksyon ng guideway para sa Station 3 ng MRT 7 bukas. Ayon kay Ken Gamutan, malaking sakripisyo ang kanyang gagawin dahil araw-araw ay umuwi siya sa Fairview at dumadaan sa kahaba ng Commonwealth Avenue para pumasok sa kanyang trabaho sa Makati City kung saan sisimulan ang konstruksyon ng guideway para sa Station 3 ng MRT 7 mula 7 linya. Magkabilang linyang direksyon north at southbound ay babawasan ng 2 linya mula University Avenue hanggang Central Avenue para sa konstruksyon na inaasang matatapos sa huling buwan ng Abril 2018. Inaasa namang aabutin ng hanggang Abril na sunod na taon ang konstruksyon ng Metro Rail Transit 7. Ang 22 kilometrong rail transit system ang magbuugnay sa North Avenue, Quezon City at San Jose del Monte City, Bulacan. Binubuo ng 14 na istasyon na kinabibilangan ng North Avenue, Quezon City Memorial Circle, University Avenue, Tandang Sora, Don Antonio, Patasan, Manggahan, Doña Carmen, Regalado, Mindanao Avenue, Quirino, Sacred Heart, Tala at San Jose del Monte, Bulacan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Quezon City, Silvestre Labay, RMN. Alas 12:11 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ito naman ho, hindi pa man nagsisimula mga kasama. Yung random drug test sa mga private at public high school, may nahuli na. Ayon sa DepEd, sama natin sa balita, DK Sarate. DK. Kinumpirma ng Department of Education na may nakumpiska na silang mga illegal na droga mula sa mga estudyante at guro, bagamat hindi pa nagsisimula ang kanilang random drug test sa mga paaralan. Pas sa Regulation Number 6 ng Dangerous Drug Board noong 2007, dapat magsagawa ng random drug test ang nasabing departamento, katuwang ang Department of Health, SWD at iba pang law enforcement agencies para mailayo sa masamang bisyo ang mga mag-aaral. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Jesus Mateo, hindi pa masabi kung bumaba o tumaas ang bilang ng mga estudyante na nasasangkot sa illegal na droga, pero ngayon pa lang may mga nakukumpiska na sila kahit hindi pa nagsisimula ang random drug testing.
Magka-random drug testing pa tayo, pero may mga mangilan-ngilang na mga report na may mga nahuhulihan na mga estudyante o guro. Nilinaw ng DepEd na hindi makakapekto sa grado at hindi mapapatalsik ang estudyante kung sila man ay mahulihan o magpositibo sa illegal na droga. Mananatili din ani ang respeto sa pribado ng resulta nang sa ganon maprotektahan ang mga bata. Ngayon, kung dating sa usapin ng bata, pinapadala natin yan doon sa Department of Social Welfare and Development, sa DSWD at saka sa DOA. Pagdating sa mga matatanda o yung mga guro na nahuhulihan, siyempre dahil criminal offense yan, ang pulis po ang nangangasiwa ng kaso na yan sa ugnayan po ng ating kagawaran. Nagsimula ang nasabing programa noong 2007 para mailayo sa masamang bisyo mga estudyante at ayon kay Jesus Mateo, mas matindi ang kampanya lalo't prioridad ito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Pasig, City, Sarate, Tatak, Armen. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, ronda na ho tayo sa inyong mga probinsya. Yung bangkay ni Uzamis City Mayor Reynaldo Paruhinog Sr. Isa sa ilalim muli sa otopsiya. Kasama natin sa RMN Bagadian si Kenneth Bustamante. Isang pribadong grupo ang muling nagsagawa ng otopsiya ngayong araw sa bangkay ni Uzamis City Mayor Reynaldo Paruhinog Sr. na nasawi sa badugong raid sa Uzamis. Pinangunahan ng isang pathologist expert na si Dr. Raquel Fortuna ang forensic examination na pagkalaman na inurong ng mga kaanak ng mga Paruhinog ang nakatakdasan ng libing ngayong araw dahil binigyang daan ang naturang pagsusuri. Ngayong Miyerkules, nakatakdang ilibing ang alkalde, ngunit bago ito ihatid sa Malindang Memorial Cemetery, isasagawa muna ang banal na misa sa Immaculate Conception Cathedral, Uzamis City. Kauban mo din sa RMN DXTR Pagadian. Ako si Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Panibagong bihag ng Abu Sayyaf Group na rescue ng militar. Sama po natin sa balita si Rhea Mamogay. Na-recover ng mga miyembro ng Joint Task Force Sulu ang isa pang bihag ng Abu Sayyaf Group sa lalawigan ng Basilan. Ayon kay Joint Task Force Sulu Commander Colonel Cerelito Subihana, kinilala ang nailigtas na kidnap victim na si Edmundo Ramos alias Moymoy. Sa ulat alauna ng madaling araw kanina nang ma-recover si Ramos sa Tapiantana, Basilan. Nakatakas ito sa pagkakabihag ng mga miyembro ng ASG. Nilabas ito kasi tuloy-tuloy yung halugog namin. Dito na sa Basilan na natagpuan. Si Ramos ay kasamahan ng tatlo pang mga bihag ng ASG na na-rescue ng militar sa barangay Cagay, Talipaw, Surunong Biyernes. Kinilala mga ito na sina Jason Pon Bailoses, Joel de Mesa Andanza at Filemon Francisco Guerrero Jr. Ang mga ito ay dinukot noong July 15, 2017 sa Construction Barracks sa Provincial Sports Complex sa barangay Bangkal, Patikul, Sulu. Sa ngayon nagpapatuloy ang focus military operations ng Joint Task Force Sulu laban sa mga miyembro ng ASG. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Rhea Mamogay, Tatak RMN. Habulho natin ito mga kasama, self-confessed Eastern Visayas drug lord na si Kerwin Espinosa humarap po sa pagdinig sa Department of Justice. Pero no-show itong sina Peter Lim at ilang pang drug personalities. Angel Ronquillo sa detalye. Tanging si Kerwin Espinosa lamang na sinasabing big-time drug lord sa Visayas Prison ang sumipot sa pagdinig na pinatawag ng Department of Justice. No-show naman itong si Peter Go Lim alias Jafar na nasa drug matrix si Pangulong Duterte, maging sina Peter Co, Marcelo Adorco, Max Miro at Lovely Impal na tanging mga abogado lamang ang pumunta sa pagdinig. Ayon kina Assistant State Prosecutor Aristotle Reyes at John Michael Humarang, ang mga piskal na humahawak sa reklamong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act laban sa mga nabanggit na individual, kinakailangan sumipot itong sina Peter Lim at iba pa sa susunod na pagdinig upang personal na panumpaan ang kanilang counter affidavit. Itinakda naman sa August 24 ng DOJ ng panel
susunod na pagdinig. Kung mabibigo ang mga ito na humarap sa susunod na pagdinig, ay idideklara na submitted for resolution ang reklamo. Samantala, itinanggi naman ni Kerwin Espinosa ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa illegal na droga. Mahigpit ang seguridad na pinairal kanina sa pagdinig kung saan bantay sarado ng mga tauhan ng NBI si Kerwin. Katunayan, suot pa nito isang bulletproof vest. Agad naman itong ibinalik sa NBI detention facility pagkatapos ng pagdinig. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Maynila, Angel Warnquillo, Tatak, RMN. RMN News Sports News. Nagtala ng 25 points at 18 rebounds si Aaron Fuller para paunahan po ang NLEX Road Warriors sa 194 na panalo kontra Meralco Bolts sa PBA Governors Cup sa Mall of Asia Arena. Yan ang galamang panalo ho ng Road Warriors sa 6 na laban habang nalasap naman ang Bolts sa unang pagkatalo sa 5 laban. Samantala, nagpasiklab ang bagong import ng Glass to Painters na si J. Nathan Bullock para paunahan ng Rain or Shine sa 94-86 na panalo kontra sa Kia Picanto. Umiscore si Bullock ng 20 points at 10 rebounds para wakasan ng 2-game losing run ng Rain or Shine. Wala pa hong panalo ang Kia sa 6 na laban. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama 45 katao ang nasawi sa landslide sa India. Sa pahayag ng mga opisyal ng Himachal Pradesh State, natabunan ng 15 meters na rumaragas ang putik, ang 2 sasakyan, 2 bus at mga motor. Sa report, nahirapan ang rescue team na hukayin ang mga biktima dahil sa malakas na ulan. RMN News, balitang pang-negosyo. Ang kasama nilunsad ngayon ng Globe Telecom ang Southeast Asia United States Submarine Cable System na siya mag-uugnay sa lalawigan ng Davao at Amerika para palakasin pa international connectivity ng mga negosyo sa Mindanao at sa iba pang lugar sa bansa. Ang nasabing CUS Cable System ay nakakonekta sa Globe Telecom Cable Landing Station na nasa may Talomo, Davao City, kung saan ginagamit nito ang power feed equipment na siya magpapatakbo sa sistema. Sa mga taga-Dipolog, ngayon pong pananghalian, ay pakinggan ang programang Wara-Wara kasama si Rogie Munera at Danny Luod, DXDR Dipolog. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita o si Buddy Oberas at Lourdes Escaros. Mga kasama ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Marakap suluganan to. Bayas labat manaya. Nayari ka. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko.
Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay! 12:21 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. On board is Tita Ronnie. Isang napakasarap na pananghalian sa lahat ng mga best friends natin ay sa tanghalian episode kasama ang tambay sa kusina. Tita Ronnie here! Kamusta kayo dyan sa kusina? Kayo po ba ay tagatak ang pawis? Nako! Konting paalala, kapag ikaw ay tagatak ang pawis, magpunas. Oo, dapat nga yung mga best friends natin from karinderya, from fast foods, may tamang gear na ginagamit, diba? Ibig natin sabihin kasi diba, pag karinderya may mga hindi maiwasan ang langaw. Yan. Make sure best natakpan ng mabuti ang pagkain. Pangalawa, make my aircon. Kung walang aircon, may electric pan. Kung walang electric pan, magpaypay ka na lang, diba? August 14, 2017, all-time favorite nating mga Pinoy, ang ating recipe ngayon. Ano ang all-time favorite ng mga Pinoy na pagkain? Sige nga. Ahay! Hindi mo alam! Ay, mali ang sagot mo. Mali! Eto na, sasagutin ko na para hindi na sumakit ang ulo mo. All-time favorite po nating mga Pinoy ay adobo. Ayan. Alam mo, very basic po ang ingredients kapag ikaw ay nagluluto ng adobo. Kailangan lang natin ng meat or vegetable, soy sauce, vinegar, garlic, yan. Makakapagluto ka na ng napakasarap na adobo. Pero syempre, dahil usapang ay sa tanghalian, halika, tumambay ka sa akin dahil subukan nating tikman ang napakasarap na pork humba. Isang Visayan pork adobo. Ayan. Alam mo, bes, yung adobo kasi ng mga best friends natin from the southern part of the Philippines, na Visayas, and some parts of Mindanao, yung kanilang adobo, manamis-namis. Oo, manamis-namis. Kaya naman, dahil dun sa manamis-namis na yon, tinawag nila yung kanilang adobo na hindi pwedeng adobo lang. Kailangan ang tawag doon ay pork humba. Ang ibig sabihin ng humba ay sweet-smelling or mabango ang amoy noong niluluto nilang adobo. Kaya tinawag nila itong pork humba. Now you know. Galing ka na. Next time, dapat lagi kang present para lagi kang may natututunan sa akin. Eto na. Mga ingredients, ihulog na natin sa ating napaka-bonggang kawali. Ayan. Hinulog ko na, best, ang ating napakasarap na 5 cloves of garlic. Ayan. Tapos ihuhulog ko na rin syempre yung ating pork belly na minarinade ko kani-kanina lang. Uy lagi mong tatandaan pag mag-aadobo ka, mag-ihaw ka,
o kaya naman magpiprito ka, i-marinate mo muna. I-marinate mo muna. I-marinate mo muna. Ayan. Bago mo siya lutuin, mas masarap, mas nanunuot yung lasa. So, minarinate ko kanina yung pork belly na hinati ko, adobo cube cuts. Nilagyan ko ng calamansi juice. Kung wala naman po, suka pwede. Soy sauce, oyster sauce, and sugar. Binabad ko yan ng about 30 minutes. Eto na nga, best friend. Hinulog ko na yung garlic. Ihuhulog ko na rin yung minarinade ko kanina. Dahan-dahan kukulo yan. Ilagay na natin yung ating dahon ng laurel. Tapos dagdagan ko ng konting tubig habang kumukulo syempre ang aking niluluto. Ay, eto alam mo ba na merong matinding sekretong malupet itong ating pork humba. Yun po ay ang paglalagay po ng saging. Alam mo ba na ang adobo pwedeng lagyan ng saging? Sus! Ngayon mo lang alam. Nako, opo. Pwede po lagyan ng saging ang adobo. Eto, sabi ng ating mga best friends, ano ang ulam na may saging? Sabi ni Ate Mons, Dr. Lero, nilaga daw. Pwede. Si Dana Joy Moyrong naman, para sa kanya, nilalagyan daw ng saging, pochero, nilagang baboy, or baka. Masarap din po lagyan ng saging yung bangus. Ayan. Tapos pwede rin daw yung sardinas. Gisahan mo ng saging! Ngayon ko lang alam itong mga ganitong recipe, in fairness sa kanya. Si Marvin Marms naman, inseralia bangus o kaya tilapia sa ragton ikdan na puntig. Si Ray Lee Quinto dumatay naman, kare-kare, tortang puso ng saging, yung mga yan, perfect sa saging. Si Aquino Esteng naman, lauya, Ate Ronnie. Sarap, lauya. J.R. Bauzon, ginataang puso ng saging. Pwede daw lagyan. At si Nigel de la Cruz naman, nilagang baboy, pwedeng lagyan ng saging. JC Daniel, manok na sinampalukan, may hilaw na saging. Perfect! Sabi niya. Ang sarap! Naku, ang dami pala, no? Ang dami palang pwedeng ulam na pwedeng lagyan ng saging. Kagaya na lang ng recipe natin ngayon na pork humba. Ayan, kapag luto na, best friend, sa isang lalagyan, dahan-dahan natin iprito ang ating saging. So, sa isang kawali, habang inaantay natin kumulo yung ating minarinade na adobong pork belly, ipiprito ko muna itong puso ng saging. Tapos mamaya, i-combine together lang natin yon at meron na tayong napakasarap po na recipe for today. Yun po ay pork humba! Humba, bebe! Yeah! Humba, humba! Sa lahat ng mga best friends natin gustong magbahagi ng kanilang masarap na ulam, 0949-614-3306. Mamaya, maghahanap ako ng titikim ng aking masarap na ulam dahil susunod na ang ulam ko. Patikim challenge ko sa inyo. 0919-411-7714 or pwede ka mag-drop by dito. Para, alam mo na, maging masarap ang aking kwentuhan. Nice! Eto sabay-sabay nating pakinggan ang kanta ni KZ Tandingan, ang nakaka-LSS, nakakapangalumbaba, ang kantang Two Less Lonely People. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. Best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think, what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM, ay aking best friend. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop.
shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. As good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years no call. Now I'm looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. Shoulder, pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. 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 Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Macy's, Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumainment, Mang Moy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number one. Number one. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
your shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? At Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. So lost, I'm faded. These shallow waters never meant what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you set my heart on fire. Where are you now? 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 At Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. So lost, I'm faded. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, di mo lubos maisip na may iba na siya. Ibang pet. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol. Sa
You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok Na. Basta Vertex, sigurado ka. I-103 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM.
IFM ay aking best friend. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it all, though it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh. This song's brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. That song was brought to you by VFresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. IFM ay aking best friend. Mangusar kay CR, agmoantay man kalbo. Nayari ka?
bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:14 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Tita Ronnie Bessie J. Dear IFM. Best friend mo. Dugatan! Kasabay na napaka makulimlim na panahon ngayong araw ng Monday. Muli nagbabalik po ang tambalan naming dalawa. Tita Ronnie. At syempre, Bessie J. Nakakapanabik na naman po na kwento ngayong araw na ito. Ang hihimay-himayin natin. Oo, dahil nga Lunes na naman, di ba? Panibagong chapter, kumbaga. Nako, kaya sa lahat ng mga best friends natin, iniimbitahan po namin kayo na makinig at magbigay ng inyong reaksyon sa kwentong mapapakinggan nyo po dito sa programang Dear IFM. At syempre mga best friend, pwede kayo mag-text ng mga reaction nyo at syempre mapabate sa ating best friend text line na 0949-614-0306 at magkomento naman sa aming mga Facebook account, Bessie J, Tita Ronnie, at syempre sa ating official fan page na IFM Dagupan. Bago namin ibigay ang tanong mamaya-maya, sabay-sabay muna nating pakinggan ang kwento natin ngayong araw ng Monday. Uy, mag-hi muna tayo sa kanila. Hi! At dahil nga live nga po tayo ngayon sa ating Facebook account na IFM Dagupan Official, hanapin nyo lang kami mga best friend kung gusto nyo kami mapanood dito. Nagbabaliw-baliwang kami ni Tita Ron. Napakasaya po ng araw na ito. Kaya naman, ano mga pagsubok ang meron ka, andito kaming dalawa para, alam mo na, medyo kakembotan mo. Para mapagaan naman yung mga nasa loob mo, ganyan. Yan. Uy, may nagtatanong, sabing ganon, yung kwento po ba, Tagalog o English? Social. Social na kasi nagtatanong. Ano ba? Hindi tayo masyadong social dito. Ayun, pwedeng Tagalog. Mas gusto namin kapag medyo may Pangasinan. Kasi para mas nakaka-relate yung mga nakakatanda sa atin, di ba? Kaya naman, isulat mo na ang kwento mo at baka yun ang susunod mong mapapakinggan. Tapos ipadala lang dito, di ba? Yung mapapakinggan nyo pong kwento ngayong araw ng Monday is a true story from our good friend. Wow! From CDD. Talaga naman, parang kilala ko to. Binigyang buhay po namin dito sa IFM ang kanyang kwento. Kaya naman, eto na, umpisahan na natin. Kasama mo, Tita Ronnie. At syempre, Bessie J. Programa nga, Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM, ako nga po pala si Leo. 29 years old, single po ako sa loob ng 6 na taon. Walang girlfriend. Ewan ko po kung bakit. Nagkaroon naman po ako ng unang girlfriend nung ako ay nasa second year high school. Nakilala ko po siya
dahil sa kabarkada at kababata kong babae sa lugar namin. Ang pangalan niya po ay Hibeba. Ahead po siya sa akin ng 1 taon. Taga-Pasig po siya habang ako naman po ay taga-Makati. Naging masaya naman po ang relasyon namin. Sa katunayan nga po ay legal kaming dalawa. Kilala ako ng nanay at mga kapatid niya, habang nasa ibang lugar naman ang kanyang ama. Ganon din naman siya sa pamilya ko. Kilala din po siya ng buong aking ko. Doon din po ako natuto kung paano magmahal. Andun yung aabangan mo siya ng uwian, susunduin mula eskwelahan at ihahatid sa kanilang tahanan. Umabot naman po kami ng 6 na buwan. Nagumpisa lang naman magkalabuan nang dumating na ang kanyang ama. Nung una, sabi sa akin, mag-cool off lang daw muna kami. Kasi ayaw daw ng ama niya na mag-boyfriend muna siya. Although tanggap naman ako ng nanay niya, pero dahil nga ama na niya ang nagsabi, wala kaming nagawa. Wala akong magawa. Nag-cool off nga po kami. Pero makalipas ng 2 buwan, tumawag si Beba sa akin. Bandang 8:00 ng gabi, umiiyak siya habang sinasambit ang mga Leo, mista ka la. Pasensya ka la, tatimawag ako yan. Ibagalabat yan, mista ka la. Ako anta, paano ko yan ibagabalot? Kaukulan ko lang talaga ni Shanit sika. Sorry, Leo. Aking kaukulan timan siyan. At ka man so sorry. Si Papa kasi, magpipilin to ak no, sika o manaralak. Aking matituntan. Babe, mat. Ang tanong natatalusan ko, iya. Kaukulan mo ni Manaral. Balit, di man tatamot na mas maumso Manaral niya walay inspirasyon, di ba? Siyak man, siyak may magmahal ang inspirasyon mo. Ipagamot inaharuma ka. Tapanag-naganta mo, iya. Hanggang pumasugawang ko na liwa. Babe, laban ta. Laban ta. Pasensya na, Leo, balit. Hanggang po'y nagawaan ko. Labay ko, balit. Agtusarag eh. Papaklay na kalaban ko. And you let her go. Hanggang sa ibaba na nga po niya yung telepono. Doon na ako nag-umpisang mapraning. Ganun pala ang pakiramdam kapag mahal na mahal mo talaga ang isang tao. Lahat gagawin mo. Nagkataon pa, wala po akong pera. Wala po akong perang pamasahe papunta sa kanila. Pero buti na lang nandyan po yung BMX bike ko. So walang dalawang isip. Ginamit ko po yung BMX bike ko papunta sa kanilang bahay. Sige, pedal ng pedal. Pedal ng pedal po ako. Hindi ko po nararamdaman ang pagod. Ang tanging nasa isip ko na lamang ay makausap po siya ng maayos. Hanggang sa makarating na nga ako sa kanilang bahay. Alanganing oras na rin ako nakarating sa kanila. Kasi nga sinabayan pa ako ng malakas na ulan habang ako ay nagbabike papunta sa kanila. Kumatok ako sa kanilang tahanan pero walang lumabas. Babe! Babe, si Leo ya! Magpuwi ka tahan! Matungtong ta! Babe, please! Please, matungtong! Babe! Nararuta ka! Sige la! Ilabang kuya! Panagnagang ko inaruta ka, babe! Puwi ka tam, babe! Bumungad sa akin ang kanyang ama. Nakiusap ako kung pwede ko bang makausap ang kanyang anak. Nagmakaawap na po ako. Hindi naman siya tumutol na makausap ko ang kanyang anak. Naghintay po ako ng 30 minutos bago ko makausap si Hibeba.
Lumuluha ang kanyang mga mata na parang wala siya sa kanyang sarili. Hindi ko alam kung saan siya humuhugot ng lakas para sabihin sa akin ang mga narinig ko. Pasensya ka lang talaga. Bakit ang gaputa talaga? Ang gaputala! Wala na rin akong nagawa dahil matapos niyang sambitin ang mga bagay na yon sa harap ko, umalis siya. Hindi po pinakinggan ang sasabihin ko. Iniwan akong luhaan habang umuulan. Tinahak ko ang daan pa uwi. Doon ko naramdaman ang pagod at unti-unting panghihina. Huminto po ako panandalian. Gusto kong sumigaw, gusto kong umiyak, gusto kong magwala. Akin niya. Wala tayong kawaan ko. Kulang na siring may paningnan ko. May palina ka pa nangarot si Kato. At nailaban takamat. Akin ang mga agawa na ilaban. Beba, ay naharumag akin mong ilaban. Inarla may purmaysam. Inarla. Beba! Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Dear IFM. Ibang-iba ang nadarama ng puso ko sa'yo. Di ko na kaya ang umiwas pa sa piling mo. Alam ko mayroon nang nagmamahal sa'yo. Bakit ngayon ka pa natagpuan sa buhay kong ito? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Titiis at nangangamba sa tuwing kasama mo siya. Hanggang kailan ko pa madadala ang pag-aaramdam? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig natin?
FM ay aking best friend. There was nothing to say the day she left. I just filled a suitcase full of regrets. I hailed a taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. Oh, and like an answered prayer, I turned around and found you there. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart, fixing a broken heart. And now I don't understand what I'm going through. There must be a plan that led me to you, because the hurt just disappears in every moment that you are near. Yeah, just like an answered prayer, you make the loneliness easy to bear. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart, fixing a broken heart. Soon the rain will stop falling, baby, and I'll forget the past, 'cause here we are at last. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart, fixing a broken heart, fixing a broken heart. IFM. Dear IFM. Best friend, kung napakinggan mo ang part 1 ng kwento nating Sawi sa Pag-ibig. Nako, eto naman ang pangalawang bahagi ng ating kwento ngayong hapon na to, mga best friend. Kaya i-ready mo na yung reaction mo at i-ready na rin namin ang sarili namin dahil eto na ang part 2 ng kwento nating Sawi sa Pag-ibig. Hanggang sa tanggapin ko na ang lahat ng mga pangyayari. Oo, matagal bago ako nakabangon. Pero masasabi kong in-enjoy ko na lang ang pagiging single ko. Nagbaka-bisi-bisihan sa mga ibang bagay para lang makalimutan ko siya. Hanggang sa mapadpad ako dito sa amin, ngayon sa probinsya, dito po sa Pangasinan. Okay na ako. Happy being single. Nag-aaral po ako ulit. Dahil nagkaroon kami ng long weekend at may sinadya ako sa Maynila, sinamantala kong magbakasyon kahit 3 araw lamang. Sa pagtambay ko sa tapat ng aming bahay habang nagigitara, nang biglang isang babayang dumaan sa aking tapat. Talagang nahuli niya po ang atensyon ko.
Matangkad siya, hindi naman kaputian, at hindi rin naman kaseksihan. Pero bakit ganito ang pakiramdam ko? Pakiramdam ko huminto bahagya ang paligid. At tanging siya lang ang nakikita ko. Namamalikmata ba ako o hindi? Pero sa tingin ko, nakatingin din po siya sa akin. Tignan mo nga naman po ang pagkakataon. Boyfriend ng pinsan ko, ang kapatid niya. Kaya mabilis po kaming nagkakilala. Kinabukasan, bumalik na po ako sa Pangasinan. Lumipas ang 4 na araw, at nagulat na lang ako nang biglang may nag-miss call sa cellphone ko. Upaya? Siyak manaya si Mengay. Mengay? Supatay Mengay? Amay agi ng Krisanto. Amay anang nang mon manuya gada arap na abong yung. Okay. Anunutang ko la. Si Kamanaya man. Kumusta ka lang? Apatex ka? Ayos akbat labat si ka. Nya, ayos mo labat. Kulang mo natan ay. Takala kasi nananang. Majalad Pangasinan. Akin na. Wala trasong sirinat si ka. Angga po mat. Manaya. Agtakala nananang dya. Nalakmot so number mo dyan kapinsan mo. Namimiss mo, amo? Pag-ibig na kaya pareho ang nadarama. Ito ba ang simula? Nagkamabutihan na nga po kami. Naramdaman ko na naman po ulit yung kiligin, yung magmahal, yung magbigay ng effort, at kung ano-ano pa. Basta ang alam ko lang po, masaya ako ngayon. Gusto ko siya laging kausap, laging kakwentuhan, hanggang sa halos buwan-buwan na akong naluwas sa Maynila. At dumating na nga ang araw na naging kami na. Opo, sa tinagal ng panahon, may nobya na ako ulit. Masaya ako dahil masarap at masaya kapag may minamahal at nagmamahal sa'yo. Siyempre, dahil long distance relationship kami, walang dahilan para hindi kami magkita. Lahat kayang gawan ng paraan. Lahat kaya ko para sa kanya. Ganyan ang pag-ibig, di ba? Pag namimiss niya ako, kahit 1 linggo pa lamang ang nakakalipas, nung huli kaming nagkita, agad po akong lumuluwas para makita niya ako, para maibsan ang kanyang pangungulila. Tuwing sinasabi niyang miss niya ako, sinusurpresa ko po siya. Kinabukasan, nandun na ako. Madalas ko pong gawin yon. Palagi ko po siyang sinusurpresa. Brad, Leo, pula mo, akasapag ka, okay, dani si Ken, ay, anong nagukay ko itong laki, agmaluluko yung tan, Brad, ay, nadapo yung taka, ay, ito nagawad siya, tan. Seryoso, pre, seryoso, ya, magano ha, textin ko sige picture ha, magano labat, okay, pagkakual na eh. Akong next to. Hindi ko alam kung anong magiging reaction ko sa mga pangyayaring yon. Leo! Akin ang taniri ka pinsan mo? Binastos di bisitak? Ang talaki matay bisitam, di ba? Anong to nabastos na eh? Laki. Pero, paano mo naantaan niya laki sa bisitak? Ito, malika ka la. Masarap. Tumatay nuno na to mo, Leo. Ay, akuli katabilay mo. No pati sikat untan so pakanang ng musisak.
There's only so many songs that I can sing to pass the time. Isang linggo ang nakalipas, wala pa ring tawag o text mula sa kanya. Naghihinala na po ako. Pero tamang hinala na po ito. Hahantong din kami sa hiwalayan. Mas madalas wala daw nagtatagal sa LDR. Sakto, parang kami yon. Hindi nagtagal dahil sa LDR. Inamin niya sa akin ang mga nangyari habang wala ako. Malas po ba talaga ako sa pag-ibig? O sadyang hindi ko pa siya nahahanap? Mapagbiro talaga po ang tadhana. Kung sino yung gustong magmahal, wala siyang mamahalin. Ang sakit-sakit po, pero kailangan kong tumayo ulit at maging masaya. Hindi ko sinisisi na LDR po kami. Ang tanging alam ko lang, mahal ko siya. Saludo po ako sa lahat ng LDR na nalampasan ang sitwasyon, ang pagsubok ng pagkakaroon ng LDR na status. This long distance is killing me. It's so hard where we are, it's so far. This long distance is killing me. It's so hard where we are, it's so far. This long distance is killing me. There's only so many songs that I can sing. Dear IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. With some breakfast in bed, I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye, and I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you.
there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray low. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, aking best friend. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted all the times that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:53 na. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! Bessie J. Ita Ronnie. Dear IFM. Best friend, napakinggan natin ang kwento natin ngayong araw ng Monday. It's a true to life story mula sa friend natin from CDD, lalaking sawi sa pag-ibig. Hopeless romantic ang tawag doon ng mga millennials. Bakit ganon? Kasi nga best friend, ito yung panahon na mas pinapahalagahan na natin yung mga likes kaysa sa tao. Ganon. Sa totoo lang, real talk yon mga best friend. Pero maraming salamat dun sa friend natin from CDD na itago natin sa pangalang Leo sa pag-share ng kanyang kwento. At least lakas ng loob na ikwento yung nangyari sa kanya. Oo, nag-effort siya. Tsaka take note bagets eto. Oo. Nakakatakot on the part dun sa kwento na kinaya niyang harapin yung father nitong si babae. Oo. Na alam naman natin, hindi lahat ng lalaki kayang gawin yon sa totoo yan. Father ng kanilang nililigawan, girlfriend. Yung tipong nalaman mo pa lang na yung tatay niya general. Ayoko na. Atras na. Pero si Leo, pinaglaban niya Kaso nga, dahil nga sabi ni Papa, ano kayong trabaho ng tatay ni Hebeba? Kaya nga Kasi sinabi lang nung tatay na
break na kayo! Ay, nag-break naman agad. Basunurin yung anak. Ang sakit! Pero take note sa mga kabataan ngayon, hindi dagok ang pagiging single, ha? Kaya kung wala kang love life, mag-aral ka ng mabuti. Diyos ko, mahal-mahal ng tuition. Pero kung may love life ka naman ngayon, huwag mo namang i-number 1 priority ang love life. Pwede bang nandun lang siya sa bandang baba, meron ka pa rin number 1 priority, yun ay makapagtapos ng iyong pag-aaral. Kasi maliban sa para sa'yo naman talaga yun na din ang regalo mo sa magulang mo. Naman, nagtapos ako, ganyan. At least, hindi yung nagmamalaki ka, grade 8 ka pa lang. May jowa na. Sana sana cool off, pero ang ginawa is ituloy natin after natin graduate. Mga ganon. Ang nangyari kasi, cool off, wala. Break na. Agad, wala. Nawala. Sakit, no? Parang kisap mata lang, pumikit ka lang, wala na. Madaya din minsan talaga ang pag-ibig, no? Kasi hindi mo alam kung kailan na babawiin sa'yo. Totoo. Dapat binigay na wala ng bawian. Kasi biglang dating, tapos hindi mo na alam kung hanggang saan kayo. Oo nga. Dapat mo ng bawian, madaya. Pero kasi best friend, habang may chance ka na ipakita sa taong mahal mo na mahal mo siya, gawin mo yon. Kung nasa tamang panahon na kayo. Naku, best friend hindi ko sinasabing habang senior high school kayo magjowa ka. Yung mga tirador dyan na senior high, Ay, nako. Ikaw naman, best friend, pwede ka magbigay ng reaction sa amin. Text mo lang kami. Sa 094961400306 or mag-comment sa aming Facebook account, Bessie J. Basahin ko lang ito nag-comment. Sabi niya, hello po, Tita Ronnie and Bessie J. Naiyak po ako dun sa first part ng kwento natin ngayon. Sabi niyang ganon. Ako na lang sana yung minahal ni Leo. Hindi ko siya sasaktan. Gwapo ng boses. Ang galing-galing. Ay. Alam mo yun kasi pag nagmahal ka, hindi pwedeng yung gusto mo. Diba? Pag madaya nga minsan si Cupido kung sino yung ayaw mo, siyang ibibigay sa'yo. Kung sino yung gusto mo, siyang ayaw sa'yo. Pero best, hindi nakabase sa boses, ha? Hindi porket pogi yung boses, pogi na rin. Ay, nako. Siya, sa lahat ng mga may reaction pa rin dyan, pwede nyo kaming i-text. At, eto, sabay-sabay nating basahin mamaya ang iyong mga comments dahil iwanan namin kayo ng tanong. Ano ang advice mo sa mga sawi sa pag-ibig? Ayan, makonect natin kay Leo na 2 beses actually nasawi sa pag-ibig. Yung una, yung una nga is pinag-break sila. Pinag-break sila ng tatay niya. Yung pangalawa naman, niloko siya. May nakitang kasama with matching pictures sa angka. At least yun may ebidensya, di ba? Best friend, kung meron kang advice dun sa mga sawi sa pag-ibig. Pwede kayong mag-text sa 0949-614-0306, mga best friend. Pwede mo rin kaming i-message sa aming Facebook account. Sa aking Facebook account po, nakasulat doon yung tanong natin. Ano ang advice mo sa mga sawi sa pag-ibig? At syempre mga best friend, nakatag yan sa akin. Kaya mga best friend, mag-comment na kayo para sabay-sabay tayong magchikahan dito. At yun. Habang malakas ang radyo mo, eto, sabay-sabay nating pakinggan ang kanta mula kay Daryl Ong, ang kantang How Did You Know, programang Dear IFM. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. So well, the day that you came into my life, you asked for my name. You had the most beautiful smile.
change. I wake up each day feeling alright with you right by my side. Makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there was an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. How did you know I needed someone like you in my life? That there was an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasian.
Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. I-206 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Now the night has gone, now the night has gone away. Doesn't seem that long, we hardly had 2 words to say. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Don't say the morning's come, don't say the morning's come so soon. Must we end this way when so much here is hard to lose? Love is everywhere, I know it is. Such moments as this are too few. Oh, it's all up to you. It's all up to you. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Tell me we can stay, tell me we can stay, oh please. They are the words to say, the only words I can believe. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Here I
aking best friend. Naglaro ang tadhana nang ika'y makita, mata natin ay nagtugma. Puso kong may kulang, napuno na lang bigla. Bakit kaya pag-ibig na kaya? Hindi ko mapigilan ang aking nadarama. Ika'y kasama, ang pangit ay gumaganda. Sabi nga nila kung tunay na ang pagsinta, wala pelikula, happy ending pa. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? Kahit na malabo, di alam saan tutungo, pero di pagkakait hinihiling ng puso ko. Natagal na rin naghihintay, tumibok ang puso ko. O sana nga si Mr. Right ka na. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Isang nilalang para sa buhay mo. May isang nilalang na para lang sa'yo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. IFM ay aking best friend. Akilad inuman, sa ilabay to pulutan, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:16 na. That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Dear IFM. Tita Ronnie Bessie J. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Bago namin basahin yung ating tanong. Eto muna yung katanungan natin, mga best friend. Ano ang advice mo sa mga sawi sa pag-ibig? Basahin ko muna yung nagbigay ng reaction dito, ha. Ang kaibigan natin from Kalasyaw. Sabi niya gano'n, Hi, Tita Ronnie and Bessie J. Nakinig ako ng kwento nyo ngayon. Naiyak naman ako para kay Leo dun sa first part. Okay lang yon, yung iwan ka kasi alam ko naman makakahanap ka ng iba. Saludo ako dun sa tatay na kahit na ayaw niya kay Leo, pinaharap niya pa rin yung anak niya para kay Leo. Yun nga lang, walang closure, pero parang meron naman. Ay. Natagalan lang, na-delay yung closure. Sa lahat ng mga gusto pa rin magbigay ng kanyang reaksyon sa ating kwento, bukas na bukas po ang ating telepono. Pwede kayo mag-text sa 0949-614-0306. Eto na, umpisahan na natin basahin yung inyong mga comments sa ating ano nga bang advice mo sa mga sawi sa pag-ibig. Eto mula kay Dana Joy Muryong. Sabi niya dito, sa mga kagaya kong sawi, ilan na lang ang oras natin sa pag-aaral, pagtatrabaho, at higit sa lahat, pagkain. Kasabay ng pag-move on, kesa umasa, mapapariwara ka pa eh. At least, paglalamon ka, itabam ni kwanto. Uy, pero wag naman masyado. Kasi diba kapag sakain mo naman ibinunton ang nararamdaman mo #moving on, stress eating habit naman ang tawag doon. Totoo, tsaka maraming effects yan sa health mo, bes. Ang hirap kaya magpapayat. Parang hindi naman. Charot! Ay, ang hirap, aminin mo yan. Yung tipong, tara merienda tayo. Ay, hindi. Kaso pag andyan na, konti lang Uy, patikim naman ako niyang binuli niyo. Grabe naman kayo. Diba ganon? Oo. Ito naman galing kay Sumay Alberto Rigacho. Next is better than your ex. Move on. Sayang ang ganda. Ay, gusto ko yun na. Sangka pa. Next is better than ex. Eto naman mula kay Griven Serafica Bril, mag-move on, sabi niya. Tinaas niya ang bandera ng mga kampsawi. Si Ate Mons Doctolero naman na maraming rason kung bakit nasasawi sa pag-ibig. Gaya ng relihiyon, pamilya, trabaho. Pero hindi ibig sabihin noon hihinto na ang pag-ikot ng mundo mo. Laging sinasabi na there's a rainbow after the rain. Totoo. Lalo na kung hindi ka pa umaalis dito sa probinsya natin. Huwag ka nag-i-emote dahil ang dami probinsya sa Pilipinas na pwedeng kuhaan na forever. Kung wala dito sa Pangasinan, lipat ka ng La Union. Oo. Baka nandoon lang. Gandang advice yun, ha? Oo. Pag gusto mo mag-move on, lipat ka ng probinsya. Parang may kakilala ko, hindi naman nag-move on. Eto, mula kay Marvin Marbs, advice ko, huwag kang mag-alala. It's a tie. Sabi. Ay, nako. Si JC Daniel naman, ang cute naman nung kwento. Sabi nga, first time ko silang napakinggan. Ay, ni Sir JC. Ayan, araw-araw po isang kwento ang hatid namin sa lahat ng mga best friends natin. Alauna po yan hanggang 3:00, programang Dear IFM po. Sana araw-araw po at At mula naman kay Maylene Car Pizzo Valdez, kailangan mo na mag-move on. Marami pa dyan, makakahanap ka pa. Hindi siya kawalan. Study first muna. Ba? Talaga? Ikaw
Pag pinadate ko ba sa'yo si James Reid, hindi ka, study first ka pa din? Ewan ko kung hindi ka umabsent kung James Reid yun. Charing. Yung exam, tapos James Reid, Alin ka? Ang hirap naman. Ano galing kay Dana Joy Moyrong? LDR feels, di lang mga lalaki ang nagloloko lagi. Leo, hayaan mo na, focus ka na lang sa pag-aaral. Time can heal the broken hearts. Hindi siya karapat-dapat para sa'yo. Di nga dapat ginawa sa'yo yon. LDR kayo gumagawa ka naman ng paraan, effort para makabawi sa kanya Tapos ganun lang niya tinaapos. Nangyari si gigil ako sa kanya. At heto muna mula kay 9533, naiyak ako sa first part ng kwento, Tita Ronnie. Ako na lang, sana'y oo nga. At eto, para naman kay Leo, mag-aral muna siya. Galing yan kay Eddie ng San Carlos. Si Dana Joy ulit, yung first part nakaka-proud ka. Leo, sabi nga, lalaking lalaki ka. Ipinaglaban mo talaga siya. Sana lahat ng lalaki kagaya mo. Siguro sa time na yon kailangan nyo pang gawin mga priorities nyo. Pero malay mo, dumating yung araw na magkabalikan kayo. Kung kayo talaga, wala naman ang problema, both side ng family nyo tanggap kayo. Si father lang talaga. Kasi gusto niya may marating yung anak nila. Para na rin sa future ng family nyo. Malay mo, yun lang siguro okay na lahat. Good luck sa'yo. Sa part 1 nga, kinaya mo, part 2 pa kaya? Hindi, pero kasi best friend, yung mga magulang naman natin, since ang gusto nila mag-focus tayo sa pag-aaral habang nag-aaral tayo, pero believe me, kapag nakatapos na kayo, pag may mga trabaho na kayo, wala naman ng say ang mga yan, kahit sino ang piliin nyo. Na kayo niyan. Oo, kasi at least na-prepare ka na niya sa magiging buhay mo, diba? At saka yung mga tatay kasi, aminin man natin, takot yung mga yan. Oo, kahit nagtatapang-tapangan yung mga yan. Sasabihin ng tatay mo, ayoko! May umakyat lang ng ligaw sa'yo, ayoko yan. Akala nila jowa mo na, no? Pauwiin mo na. At ang mga magulang, pag may jowa ka, feeling nila aasawahin mo na. Iba din. Nay, jowa pala. Wait lang, ha? Ganyan ang mga nanay Kapag basta may araw din sa kanila, ang lagay tanghali na Yung hapon, gabi na agad. Alas 5 pa lang, saan ka na? Gabi na. Uwi ka na, galit na papa mo. Di ba? Sakit lang, ha? Alam yung mga panakot. Iba. Eto, sige. At sabi niya, ang payo ko lang po sa mga sawi sa pag-ibig ay huwag madaliin ang feelings kasi may darating din para sa kanila. At hello daw sa pinsan daw niya si Sherlyn Zabala, na patay daw kay Dado Cancionero. Galing yan kay Aldrian Zabala ng Buenlag Benmale. Tawidin yan sa pag-ibig. Ay, nako. Pinainit niyo po ang kwentuhan natin ngayong hapon na ito. Pero sa lahat ng mga best friends natin, gusto pa rin humabol ng kanilang advice sa ating tanong. Oo naman. Pwede kayo mag-text sa 0949-614-0306. At syempre, pwede kayo mag-komento sa aming Facebook account, Bessie J. Tita Ronnie. At syempre sa ating official fanpage, IFM Dagupan. Sa lahat ng mga best friends nating naka-internet ngayon. Oo naman. Live na live po, napapakinggan nyo kami, napapanood sa aming YouTube account. Paki-research mo lang. IFM Dagupan Official. Yan eto nga po yung pinag-uusapan natin. Ito kasi yung si Leo ay sawi sa pag-ibig. Kaya naman, kung meron kang kaibigan or ano ang advice mo kay Leo, ang tanong natin ay... Ano ang advice mo sa mga sawi sa pag-ibig? Ito pa rin ang programa nga, Dear IFM. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Dear IFM. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams
come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. King, you're the queen of hearts. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall moments made of these golden memories. IFM, ay aking
'Cause all I need is you, my Valentine. Oh, you're all I need, my love, my Valentine. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Na
nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. IFM ay aking best friend. Everybody needs a little time away, I had to say, from each other. Even lovers need a holiday, far away from each other. Hold me now, it's hard for me to say I'm sorry. I just want you to stay. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. Couldn't stand to be kept away just for the day from your body. Wouldn't wanna be swept away, far away from the one that I love. Hold me now, it's hard for me to say I'm sorry. I just want you to know. Hold me now, I really wanna tell you I'm sorry. I could never let you go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. You're gonna be the last one. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop.
Madam Inday, ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no? Tiis lang, best. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. BCMouth. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:43 na. That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. Dear IFM. Bessie J. Ita. Ronnie. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Nako, happy merienda po sa lahat ng mga nagme-merienda na. Aga ha. Mamaya-maya kikembot na si Criza Cancionera para sa programa nga IFM Tambayan. Pero bago kami magbaba. Oo nga. Babasahin muna natin yung mga sinabi nila na advice nila para kay Leo. Ayun, sige. Anong meron dyan, Best? Sabi dito, baka yung first love niya ang makatuluyan niya. Sabi niya ganon. At eto pa, sa mga sawi, huwag kayong mag-alala. Yung mga sawi, sila yung mga taong seryoso sa buhay. Kaya sa mga single dyan, humanap kayo ng sawi kasi seseryosohin kanyan. Ang hirap na maghanap ng gano'n. Oo nga, pero best friend kasi, dapat kasi, sa totoo lang kasi maraming nagbibiter-biteran dyan na kahit naman gusto nilang magkaroon ng love life, nagbibiter-biteran sila na kesyo ayaw nila sa pag-ibig. Sinong tao ang magmamahal sa'yo kung sinasabi mong ayaw mo sa pag-ibig? Sige nga! Adik ka, te? Alam nga naman pakainin ko ng digatas yung taong may lactose intolerance, no? Eto naman si Mylene, sabi niya, gusto ko nga din makahanap ng ganyan na lalaki, yung kagaya daw ni Leo. Yung seseryosohin ka talaga. Bihira lang yung mga ganyang lalaki. Pero promise, Tita Ron and Bessie J, study first muna ako para matulungan ko ang family ko. Kusang darating yan, kaya forever natin. Pero ang alam ko, walang forever Ayan kayo sa walang forever At eto, sabi dito, advice ko kay Leo, mag-aral muna siya. Marami pa naman darating na babae pagtapos ka ng mag-aral. Galing yan kay SG Parayawan ng Magtaking Pulong. Ayon. Hello sa inyo, mga best friend na nakikinig sa atin ngayon. Pero oo nga, no? Kasi nga yung si Leo nga, nag-aaral pa siya. So, dapat yun ang pinra-prioritize niya. Kaya lang kasi dinadagdagan natin ng konting, medyo konting kembot ang buhay natin. Kaya nagdadagdag tayo ng inspirasyon.
Well, lagi niyong tandaan mga best friend kasi na hindi laging masaya ang buhay. Kasi wala din namang thrill kung lagi kang masaya. Oo nga naman. Sa totoo lang, kung wala nang ganap sa buhay mo, punta sa school, papasok, di ba parang, ano nang ganap? Araw-araw na lang ganito, sawang-sawa na ako. Gusto ko na ng bagong thrill, ganon. Di ba? Kaya naman sa lahat ng mga best friends nating nakarelate sa kwento po natin tungkol sa kwento ni Leo na 2 beses actually. Hindi natin alam kung ilang beses siyang nasawi sa pag-ibig. Pero sa kwento, 2 beses nasawi sa pag-ibig. At ngayon, finally, naiintindihan niya na mahirap talaga kapag nasa sitwasyon ka na una, may hadlang. Pero somehow maganda naman yung hadlang kasi baka mas may magandang mapuntahan. Yung pangalawa naman is niloko siya. Nagkataon na sinisinga si LDR. Kaya nasawi sa wala yung pag-iibigan nila. Totoo. Siguro buksan natin ang ating kaisipan na yung LDR kasi is hindi naman balakid. Siyempre yung LDR isang paraan para mas lalong pagtibayin yung dapat na relasyon na meron kayo. Kaso ang nangyari, yung LDR ang naging dahilan kaya kayo naghiwalay. Well, mahirap talaga yan mga best friends. So, yung LDR kasi hindi naman natin nilalahat na hindi nag-work ang LDR. Pero kasi ang LDR para sa mga matatapang ang loob. Actually, kahit pag-ibig, di ba? Para sa matatapang talaga. Pag sinabi mong pag-ibig, dapat ang tanong mo, matapang ka ba? Hindi yung kaya mo ba? Matapang ka ba? Kasi lahat naman kaya sa umpisa, di ba? Pero kasi kung matapang ka, kaya mong panindigan kahit anong mangyari sa loob ng relasyon yung dalawa. At saka, it's a give and take relationship kapag nagmamahal ka. Hindi yung laging ikaw na lang iniintindi, ganyan. Sa case ni Leo, feeling ko laging siya yung umiintindi. Kaya ibang-iba kasi yung hopeless romantic eh. Kaya nasabi sa pag-ibig. Minsan kailangan mo ding sabihin doon sa mga babaeng, doon sa babaeng nililigawan mo, Leo, na minangako, no? Hopeless romantic, kasi may ginawa akong babaero. Pero well kasi, ngayon nasasaktan ka, malay mo sa susunod, masaktan ka ulit. Hindi kasi best friend, hindi mo alam kung ilang beses ka pa masasaktan bago mo mahanap yung isang taong magmamahal talaga sa'yo. Kaya kailangan pag nagmahal ka, ibigay mo ng bongga. Yan ang ating napakainit na kwentuhan, programang Dear IFM, at ang kwento natin ay mula kay Leo from CDD. Sa lahat ng mga best friends natin, ulit imbitahan po namin kayo na makinig sa IFM Best Friend Club magmula 5 to 8 a.m. at syempre sa Dear IFM magmula 1 to 3 p.m. dahil doon nyo po ako mapapakinggan mga best friend. Ako naman po ay magbabalik bukas alas 11, programang Bulls ay mga 10 kanta na pinag-usapan sa araw na ito. Song number 1 of the day po natin ang Katang Hiling ni Jake Cyrus, kasama ko dyan si KZ Sandalan. Pagdating naman po ng alas 12 hanggang alauna, nako, isang masarap na kwentuhan na ang atid ko sa inyo. Sa lahat ng mga gustong mag-share ng kanilang recipes, ayan yung mga sekretong recipe ng 19 kopong-kopong pa. 19 forgotten na. Pwede nyo pong i-share yan sa akin. At syempre, pagdating naman ng alauna hanggang alas 3, yung kwento nyo po, ayan, pwede nyo i-share ulit yan sa amin. Pwede kayong mag-message sa aming Facebook account, Bessie J. Tita Ronnie. Ayun mga best friend, pwede nyo ipadala dyan yung mga kwento ng buhay nyo. At hindi lang namin basta i-announce yung kwento ng buhay nyo, i-acting pa nila, di ba? O siya, enjoy nyo na po the rest of the afternoon. Makakasama mamaya-maya lang si Krisa Cancionera. Dito lang sa programa nga. Hindi na ako mag-extra. Ano talaga? Ayan, programa nga Dear IFM. Wari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa. Kaya na iwanan ng bakal.
Kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Ulit na nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. IFM ay aking best friend. He takes you out and he takes you up, 'cause he can show you so much. I go to bed and tomorrow again there's a work to be done. He gives you gold and he'll promise you the whole world will be yours. I just can't tell you I love you so, even though my odds are low. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you'll stay, that you will love me anyway. The dirty games and the neon shows, this is the world he knows. Watching the stars satisfies my soul. Thinking of him makes me feel so cold. The fancy cars and the restaurants,
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza, Dagupan. Ang bawat services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Plus Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Ay, 3:01 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build a world around you, and I want you to know I need you like I've never needed
Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatanim pa rin ang gumamelang kinalik mo sa'kin nang tayo'y maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko kahit ubusan mo ng beer ay ang pamamatay. Huwag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglago. Mga anak at bahay natin pinaplano. Lahat ng ito'y nawala nung iniwan mo ko. Kaya ngayon ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto mo? Ang beer na to o ang pag-ibig mo? Nais kong magpakasabog dahil olats ako. Kahit ano hihit-hitin, kahit tambucho, kukuha ko ng beer at ipapakulo sa kalderot. Lalangapin ang usok nito. Lahat ay aking gagawin upang hindi ko na isipin nag-iisa na ako. Ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto mo? Ang beer na to o ang pag-ibig mo? That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Naksawan ka lang labir-labir? Si Kato, text sa text, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
Tambay. Pride with fabric condition manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Anong oras na? Ay, 3:16 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ang number 1 na best friend radio station mo, IFM, ang best friend mo, Dugatan. Isang masalimuhot na hapon. Masalimuhot tumatagagtak ang pawis. Punas-punas naman manong driver nang hindi mang-asin. Siyempre sa mga best friend nating sinasabayan ng siesta ang hapon. IFM Tambayan na ho. Lakas mo na yung radyo mo. Araw ng Lunes, so August 14, 2017. Bukas, excited ka na naman. Ikaw, piniflip-flip mo yung ATM mo ngayon, ha? Nagdadasal ka na naman. Ano bang mabibili? Ano bang mabibili ng matitira sa'yo? Kung sakali man, iniisip mo kung may mabibili pa ba ito? Diba? Lahat nako, ipambayad na yan. Baka mag-alala, best friend. Okay lang yan. Bukas, amuyin mo na lang, himasin mo na lang yan. Diba? Akulay ladan. Diba? Aga mapaga, best friend, wala ni atrenta. Diba, kung may babayadan ka man ngayon, bagam no sarang tukin. Diba nga, katapusan, pre. Best friend, pwede mo na akong itay sa aking i-text line. 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. Hanapin mo naman ako sa aking Facebook, Krisa Cancionera. That's Krissa. At syempre, ang aming official fan page, IFM Dagupan. Kung ikaw ngayon ay nakikinig, i-like mo na yan ngayon. Gora Bell. Kwento, bumabandera sa ating text line. #IFM ang best friend mo. #IFM Tambayan. Magandang hapon, Ate Krisa na sexy. Ay, pag nakita mo ako, nako! Baka lumuwah yung mata mo. Maling akala. Diba? Eto, babati si Tita. Na si Linlin na Cherry Zabala ng Solid IFM din. Kagaya namin ni Charlene Zabala. Yun lang po, Ate Krisa, at salamat po sa walang sawang pagbasa. Sa mga pabati ko, Aldrayan Zabala ng Bunlag Bimalay. Uy, walang ano man. Buti na lang nag-text ka kasi pag hindi ka nag-text, wala din akong mababa. #IFM, ang best friend mo. Magandang hapon. Best friend Krisa na upod ng ganda. Eto na naman tayo. Alam mo, kahit mainit, inuulan tayo. ng mga papuri. Uy, maganda yan. Bakit ka mo? Once na pinuri mo daw kasi ang isang tao, dyan gumaganda ang mood nila. Nang, ang ganda mo, Ella. Libre ka. Libre lang pala ang habon. Ewan ko. Ay! Binigay. Uy, wag kang ganyan. #IFM, ang best friend mo. Sabi niya, babati naman po kami, Ate Krisa, na ngayon ay ready nang tumambay sa'yo. Pwede ka ba sa puso ko na lang tumambay?
Char naman, sa puso pa talaga. Ready nang nakatambay sa'yo. Dito po, ate, pasigaw naman. Kay nanay kong mainit, nagkakape. Uy, masarap din kaya yun. May kilala din akong ganun Kahit ang init ako, nagkakape. Sabi niya, si nanay ko, Zinaida, ayan, ng Barangay Mangin. Magandang hapon po! Sabi niya ni texter 8965. Kilalanin natin maya-maya, best friend, kung sino ba ang ating, or sino ba ang makikitambay ngayong hapon. Sabi ko nga nung Sunday, mahilig ka ba sa Transformers? Di ba ganun yung tunog ng Transformers? Decepticons, are you ready? Di ba? Ganun yun Ganun yun! Bumblebee! Ganun yun, hindi ka pa nakapanood. Ewan ko sa'yo. Maganda kaya. Napanood mo na yung one, gano'n. Yung one. Char, talaga? Maya-maya na baka mag-transform tayo dito. Baka si Krisa mag-transform. Gusto mo mag-transform ako na kaya. Kilalanin siya maya-maya dahil nandyan lang siya o sa may tabi nandyan lang. Mapunta na siya dito. Diba naman? Ang tabay ka maya-maya, best. Ganon din ang ating recap sa ating bullseye. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Diba? Maya-maya, sasabihin natin yan sa mga hindi nakapakinig ng bullseye. Kasama mo ngayong hapon ang nag-iisang kakantahan mo sa radyo. Walang halong biro, walang halong eklavu. Lahat true na Lucris ang kasyonera sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, mahal. Lagi na lang ika'y nasasaktan. Iiwanan, ikaw ay nabigo. Kayo'y nagkalayo. Ako'y nahihirapan pag ika'y nasasaktan. Kung pwede lang naman, sa akin ka na lang. Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Hinding-hindi ka sasaktan, o akin ka na lang. Hindi kita iiwan. Lahat ay gagawin pag ika'y napasa akin. Lahat ng putos mo ay aking susundin. Hindi ko hayaan ikaw ay masaktan. Mahal, sana naman sa akin ka na lang. Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Hinding-hindi ka sasaktan, o akin ka na lang. Hindi kita iiwan.
every single day. I think of the times when you were still mine, and I'm blue. Got to get away, get you out of my mind. I'm caught up in time, and I'm blue. Living on my own, I know I'm to blame. I'm locked in my chains, and you're free, falling like a stone. I'm down on the ground, I'm tied up and bound, and you're free. Best friend. Nothing here to doubt, nothing to fear. And you can lay your questions down, 'cause if you open me, we can fit into the night. And you know the world could die, and everything may lie, still you share that. 'Cause time may pass,
so we can fit into another tonight. The world could die and everything may lie, still you should cry. 'Cause time may pass, but now that it'll last, I'll be by your side, forever by your side. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Ay, 3:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Really thought that I
without you. Really thought that I could make it on my own. Sent you away, yeah, I said I didn't need you. I let you go, I let you go, I let you go. Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. Never thought that I would need you. Never thought that I'd be missing you. Gotta get you back. I've just got to find a way now to let you know, to let you know, to let you know that I'm so lost without you. Now this world just ain't right. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. I can make it through the day. I can fake it okay. I just smile and pretend, and I tell myself I'll be alright. But lonely is the night. Lonely is the Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely is the night. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely is the night. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in IFM ay aking best friend. Minsan di ko maiwasang isipin ka. Lalo na sa tuwing nag-iisa. Ano na kayang balita sa iyo? Naiisip mo rin kaya ako? Simula nang ikaw ay mawala, wala na
That song was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:47 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ngayong hapon, ang mga sikat na kanta na kanina hindi mo narinig. Ayan, diba? Recap muna tayo sa ating Bullseye! Umpisa na natin bago mo makilala. Bago mo mapakinggan ang makikitambay sa atin ngayong hapon. Ito na muna ha. Oo, nasa number 10, bagong kanta, bagong pasok. Ito ha. Cool Down ni James Reid. Number 9, Just Hold On ni Stevie Aoki and Louis Tomlinson. Number 8 naman, Beautiful ni Daryl Ong. At number 7, Attention naman ni Charlie Puth. At number 6, Tayo na Lang ni Michael Pangilinan. Eto na best friend, hindi ko na patatagalin ang ating song number 5. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Yan ang kanta nga dito ni Inigo Pascual na nasa number 5. Eto na muna best friend, hindi ko na patatagalin ang ating song number 4. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms
nasa number, ano pa rin siya? Nasa top 5 pa rin siya. Pero eto na, tignan natin kung ano ba ang ating song number 3. Was down, dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the Yan nga ang kantang Two Less Lonely People ni Casey Tandingan na nasa song number 3. Nako, eto pa, best friend, ang ating song number 2. in my life Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todo me sintiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Yan nga ang Despacito na hanggang ngayon is bonggang-bongga pa rin. Sinasayaw at kinakanta pa rin ng marami, diba? Eto na muna, best friend, ang ating song number 1. Pero bago muna yan, Despacito by Luis Fonsi and Daddy Yankee featuring Justin Bieber. Eto na, best, ang song number 1. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Yan ang kantang hiling ni Jake Zyrus na nasa number 1, best friend. Napakinggan mo nga ang mga sikat na kanta, 10 down to, or 5 down to number 1. Kung gusto mong mapakinggan yan ng buo, antabayanan mo alas 11 hanggang alas 12 yan sa ating Bullseye. Kasama si Tita Ronnie at si Casey Sandalan. Pero bago yan, nako, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Mga kasama natin ngayong hapon, babati lang siya sa'yo ng hello, Bes. Ang proud young innovators ng Pangasinan. Hello, I'm Patrick A. Ora. Makikita mo ba kasama ni Krisha Cancionero? Ay! Naksama na siya nga po si Patrick Ora. Isang young innovators. Mas kilalanin natin siya maya-maya lang syempre dito sa IFM Tambayan. At huwag ka mag-alala, best friend. Oo. Antabayan mo din ang ating Armen News, the Sound of the Nation. Syempre, dito lang yan sa number 1 best friend radio station mo, IFM. Best friend mo. Dugatan.
Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, ulan bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na iyong yakap. Ang siyang laging makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahalo minto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM, 3:59 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Lunes. August 14, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, 25,000 pisong loan assistance sa poultry owners na apektado po ng bird flu virus. Ibibigay ng Department of Agriculture. DA Secretary Manny Piñol magre-resign sa pwesto kapag kumalat po sa bansa ang avian virus. Kasama mo sa balita, Silvestre Laban.
Tiniyak ng pamunuan ng Department of Agriculture na magbibigay ng suporta ang pamahalaan sa mga magsasaka at poultry owner na namatayan ng mga manok at itik. Ang pahayag ay ginawa matapos kumpirmahin ni Agriculture Secretary Manny Piñol na mayroon ng avian influenza virus sa San Luis, Pampanga. Ayon kay Piñol, babayaran ng gobyerno sa mga magsasaka at poultry owner ng 80 pesos bawat manok na napapatay at 25,000 piso naman. 20,000 piso mula sa loan assistance at 5,000 piso ay mula sa grant at babayaran ng 2 taon ng walang interes, habang ang mga personnel naman ay agad na isasailalim sa immunization ng DA. Anya, magbibitiw siya sa pwesto kapag kumalat at hindi siya pumayag na kumalat sa Visayas at Mindanao ang Asian influenza virus, kung saan naglaan naman ng 50 milyong pisong pondo ang DA para sa assistance sa mga namamatay na manok. Sinabi naman ni Dr. Arlene Vitiaco na 4 na laboratory test ang pinagdaanan ng mga infected na manok bago ito nakumpirma na may avian flu. Kumapila naman si Piñol sa mga nagpapakalat ng mga maling impormasyon hinggil sa pagkalat ng avian flu. Pakiusap pa ni Piñol, tigilan na ang pagbibigay ng maling komento at hayaan na lang ang mga eksperto na marisolba nito. Ginawa ng DA naman ang pagkatay ng 18,865 na mga manok sa ground zero na sakop ng 1 kilometer radius na contained area. Pinagplanuhan na rin ng ahensya na bigyan sila ng livelihood program sa pamamagitan ng Globe Telecom. Kasama mo sa DA, Silvestre Labay, Tata, RMN. Samantala mga kasama, kaso ng bird flu sa Pampanga hindi pa makakahawa sa tao ayon sa Malacanang. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Pinalaman ng palasyo ng Malacanang ang publiko sa harap na rin ang issue ng bird flu sa Pampanga. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, sa ngayon ay wala pang naitatala na strain ng bird flu sa bansa na maaaring makaapekto sa mga tao. Tiniyat din naman ni Abella na ginagawa ng pamahalaan ng lahat para hindi na kumalat ang nasabing sakit at makontain ito sa San Luis, Pampanga. Sinabi ni Abella sa ngayon ay makikipag-ugnayan ng pamahalaan at nakikipagtulungan ito sa poultry industry sa Pampanga upang makabangon ito at maibalik sa normal ang kalakaran ng manok. Nabatid na ngayon ay itinigil muna ng Department of Agriculture ang paglabas ng manok mula sa Luzon patungo sa Visayas at Mindanao upang matiyak na hindi kakalat ang nasabing sakit. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Patak RMN. At gobyerno walang available na bird flu vaccines. Publiko pinakalma kaugnay sa avian flu virus. Kasama mo sa balita, Conde Batak. Inamin nga ni Health Assistant Secretary Eric Tayag na walang available na bird flu vaccine sa bansa sakaling may tao mang magkasakit ng dahil dito. Ito ay kasunod na rin ng avian flu outbreak sa San Luis, Pampanga kung saan ilang poultry farms na ang apektado at humina na rin ang bentahan ng manok sa mga pamilihan. Sa ambush interview kay Tayag, sinabi nitong walang bird flu vaccine sa bansa pero madali namang humingi o mag-request ito sa World Health Organization at sa international community sakaling may taong mahawa ng virus. Pero kampante si Tayag na bihira lang ang nahahawa sa mga virus na makukuha sa mga poultry dahil kailangan ng direct contact para mahawa dito. Sa ngayon ay wala pa silang naitatalang individual na nahawa sa sakit mula sa manok. Tiniyak dinitayag na ang mga manok na may avian flu virus ay ligtas pa rin kainin ng tao basta ito ay lulutuing mabuti. Kaya nga itong binibigay namin public health advisory sa mga kababayan natin ay sana makatulong sapagkat ang pagkain ng manok ay hindi po makakahawa ng nasabing bird flu. Yan ang tinig ni Health Assistant Secretary Eric Tayag. Kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Nakaugnay na balita pa rin mga kasama, DTI tiniyak na walang malaking impact sa mga negosyante ang avian flu outbreak sa mga manok sa Pampanga. Kasama natin sa balita, Joyce Adam. Magdudulas ng malaking dagos sa mga negosyante ng manok ang avian flu outbreak sa Pampanga. State Undersecretary Teodoro Pascua, 2 barangay lang kasi sa San Luis, Pampanga ang apektado ng outbreak. Gumagawa na rin ang hakbang Department of Agriculture para makontrol ang pagkalat ng avian flu sa manok sa lalawigan. Balita namin, wala pa naman 10% yung supply ng Pampanga
dahilan sa ngayon para dagdagan ang karneng manok na ini-import ng Pilipinas. Kasama mo sa Department of Trade and Industry. Joyce Collantes Adra, sa Kapag. Ang Cebu naman mga kasama nananatiling ligtas sa bird flu mula RMN Cebu. Kasama mo sa balita, Ken Galinea. Mga otoridad na nananatiling sa bird flu ang lalawigan ng Cebu. Ayon kay Cebu Provincial Health Office Chief Dr. Rene Catan, nagpalabas na ito ng kautusan sa lahat ng mga district hospitals at municipal health offices na maging alerto sa lahat ng oras sa kabila ng nararanasang outbreak ng bird flu sa lalawigan ng Pampanga sa Luzon. Kabilang sa ipapamonitor ng PHO ay mga poultry farm sa isla ng Bantayan, bayan ng Asturias at iba pang mga lugar sa probinsya na kilala sa industriya ng pag-aalaga ng mga manok, pato at pugo. Ang isla ng Bantayan ay kilala bilang egg basket ng Cebu at ibang mga lugar sa Kabisayaan. Kauban mo sa Arimin Cebu, Ken Galinea, Tatak Arimin. RMN Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang balita mga kasama, pagpapaliban sa barangay at SK election para sa May 2018, aprobado na sa House Committee on Suffrage and Electoral Reform. Kasama natin sa balita, Conde Bata. Inaprubahan na nga sa unang pagbasa ng House Committee on Suffrage and Electoral Reform sa pagpapaliban sa barangay at SK elections ngayong October 2017 at ang holdover capacity ng kasalukuyang mga nakaupong barangay officials. Sa botong 19 na yes at 2 na no ay naipasa na sa committee level ang pagpapaliban sa barangay at SK election na isasabay naman sa plebisito ng BBL o Federalism sa ikalawang Lunes ng buwan ng Mayo ng susunod na taon o sa 2018. Bago ito hinarang ni ACT Teachers Representative Antonio Tino ang pagpapasa sa batas at iginita parusahan ng mga sinasabing barangay officials na sangkot sa iligal na droga at ituloy pa rin ang halalan. Hindi naman pabor ang mayorya ng miyembro ng komite kung itutuloy ang barangay election ngayong taon dahil tiyak na gagamitin ang drug money dito. Samantala dahil sa hindi agad na pagdesisyonan ng postponement sa barangay at SK election, umakyat na sa halos 200 milyon ang nagagastos dito ng Commission on Election. Sinabi ni Finance Director Zita Buena Castillon, umabot na sa 197.76 million ang nagagastos para sa paghahanda sa nasabing halalan. Mayroon naman anyang 1.3 billion ang nailaan sa iba pang gastusin tulad ng printing ng balota at pag-hire ng mga casual employees. Nasa 6 billion pa naman ang natitirang budget ng komisyon para sa SK at barangay election. Ayon naman kay COMELEC Commissioner Arthur Lim, nagpapatuloy pa rin ang kanilang procurement ng mga forms at equipment na gagamitin sa eleksyon. Dagdag pa nito, hanggat walang ganap na batas kaugnay sa pagpapaliban ng eleksyon ay magpapatuloy sila sa paghahanda sa SK at barangay eleksyon. Kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Liderato naman ng Senado iginiit sa palasyo na kasuhan ang barangay officials na nasa drug list ni Pangulong Duterte. Kasama mo sa balita, Grace Mariano. Iginiit nga ni Senate President Coco Pimentel sa Malacanang nasampahan na ng kaso ang mga barangay officials na nasa listahan ni Pangulong Rodrigo Duterte na sangkot sa iligal na droga. Sabi ni Pimentel, ang paghahain ng kaso sa mga ito ay ipapaloob niya sa ipapasang batas na muling magpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan o SK elections na nakatakda ngayong buwan ng Oktubre. Ipinunto ni Pimentel na naunang ipinagpaliban ang barangay elections noong nakaraang taon dahil sa pangambang magamit ang drug money sa eleksyon. Kaya dapat anya may naging hakbang ng ehekutibo laban sa mga barangay officials na sangkot sa iligal na droga para matanggal na mga ito sa pwesto. Narito ang pahayag ni Senator Pimentel. Ilagay naman natin ng corresponding obligation sa executive branch to act on the drug list. If that is the compelling reason to postpone, then maraming included sa drug list. Therefore, make use of the drug list and file cases para hindi naman ito kulong para matanggal. Ibinagdag pa ni Pimentel na kapag nakalusot na sa Kamara ay susunod na rin ipapasa ng Senado ang panukalang magpapaliban muli sa barangay at SK elections kung saan mananatili muna sa pwesto ang kasalukuyang mga halal na barangay officials. Kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak. The sound of the nation. Samantala mga kasama, pwede nang kumuha ng libreng gamot ang mga mahihirap na pamilyang Pilipino sa ilalim ng gamot para sa masa program ng
Administrasyong Duterte. Kasunod ito po mga kasama ng pagpirma ni Pangulong Rodrigo Duterte sa isang Memorandum of Agreement sa Department of Social Welfare and Development. Sabi ni Presidential Spokesman Ernesto Abella noong August 1 pa na pirmahan ang nasabing MOA na nagpapahintulot sa mga pasyente ng Jose Reyes Memorial Hospital, San Lazaro Hospital, Philippine Children's Hospital, East Avenue Medical Center at Lung Center of the Philippines na kumuha ng libreng gamot. Samantala mga kasama, tinutulan naman ng Makabayan Block ang pagtapyas ng Department of Budget and Management sa pondo ng 50 ospital para sa susunod na taon. Nabatid na aabot sa mahigit 1.5 billion pesos ang ibinawas sa budget ng mga ospital ng gobyerno para sa taong 2018. Pinakamalaking binawasan ay ang Southern Philippines Medical Center na aabot sa 71.9% na sinunda naman ng Bicol Sanitarium na papalo sa 57.41%. Katwiran naman ng DBM na underutilization ang budget ng mga tinapyasan na pondo ng government hospital. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ikalawang bahagi po ng preliminary investigation ng DOJ sa 59 na pinaniniwala ang miyembro ng Mauti Terror Group umarangkada na. Kasama mo sa balita, Angel Ronquillo. Kasamang Angel. Okay, balikan ka namin kasamang Angel. Oo, hanap ka lang ng medyo magandang signal. Samantala mga kasama, ipinatawag ng Department of Justice si Ozami City Chief Inspector Jove Espinido at 3 nitong tauhan kaugnay naman sa investigasyon sa Ozami's Massacre noong Hunyo 1. Itinagda ni Prosecution Attorney Loverhit Jeffrey Villordon ang preliminary investigation bukas, Agosto 15 at sa Agosto 22, kaugnay po sa kasong murder at arbitrary detention na isinampa ng kamag-anak ni Francisco Manzano, isa sa mga napatay sa umano'y nangyaring shootout laban sa grupo ni Espinido. Sa isinagawang raid din ng Espinido sa barangay Kabinti at Balintawak sa Ozami City, 9 ang patay habang 6 ang arestado na umano'y sangkot sa serye ng hold-upan sa lungsod. Ang mga napatay ay pinaniniwala ang miyembro ng Kuratong Balileng Gang. Samantala mga kasama, balikan natin si kasamang Angel Ronquillo, ikalawang bahagi ng preliminary investigation ng DOJ sa 50 na pinaniniwala ang miyembro ng Mauti Terror Group umarangkada na. Kasamang Angel. Kasamang Rasmin, muli nga humarap sa Department of Justice Panel Prosecutor sa 50 na pinaniniwala ang miyembro ng Mauti Terror Group. Mag-alas stress kanina ng hapon nang dumating ang 50 nalula naman ang poster ng Philippine Army. Sumipot ng 50 para maghain sa DOJ ng kanilang kontra sa Laysay. Samantala, mahigpit ang seguridad na pinapatupad ngayon sa loob at labas ng DOJ compound. Ang mga ito ay matatandaang na-aresto ng AFP noong Hulyo 25 sa Isil Zamboanga Sibugay at Liwan Zamboanga City at sinasabing magsisilpis bilang reinforcement sa Mauti Ice Group na nakikipagpagbagan mo sa militar sa Marawi. Pero na sinabi ng mga ito na miyembro sila ng MILF at MNLF pero agad naman itong itinanggihan ng dalawang grupo. Ang 50 ay naharap ngayon sa kasong rebelyon. Sa pamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Maynila, Angel Ronquillo, Tatak RMN. Pinwesto naman ni Pangulong Rodrigo Duterte si Sandigan Bayan Associate Justice Alexander Gesmundo bilang pinakabagong maestrado po ng Supreme Court. Ang pangalan ni Gesmundo ay kasama sa short list na inilabas ng Judicial and Bar Council na nakakuha ng 7 boto. Ang pagkakahiram po kay Justice Gesmundo ay dahil na rin ng pagriretiro ni SC Associate Justice Jose Catral Mendoza kahapon Agosto 13. Si Justice Gesmundo ang ika-4 na appointee ni Pangulong Duterte sa Supreme Court. Mga pulis naman ay tinalaga sa Negros Island Region. Ibabalik na sa Region 6 at 7 matapos alisin. Ang kasama mo sa balita, Rhea Mamogay. Hindi matatanggal sa listahan ng Philippine National Police ang mga pulis na itinalaga sa Negros Island Region o Region 18 matapos ang inilabas na Executive Order No. 38 ni Pangulong Rodrigo Duterte na buwagin ang Negros Island Region.
Ayon kay Yusek Catalino Cuy, ang DILG ng DILG, ibabalik lamang sila sa kanilang rehiyon. Anya, ang Negros Oriental ay babalik sa Region 7 o Central Visayas na ang sentro ay Cebu, habang ang Negros Occidental ay babalik sa Region 6 o Western Visayas na ang sentro naman ay sa Iloilo City. Sinabi ni Cuy na ang mga opisyal ng PNP kailangan lang mailagay uli sa line-up dahil may mga opisyal nang nabigyan ng promotion sa pagkakatatag ng NIR Region. Ang NIR Region ay nabuo sa ilalim ng EO 138 na nilagsaan ni dating Pangulong Ninoy Aquino noong May 2015. Sa pamamagitan ng Globicom, kasama mo sa kampo ang Krame, Reyja Mamogay, Tatak, RMN. Balita naman sa Pagadian City, mandatory drug testing ng mga guro tinutulan ng isang kongresista. Mula RMN Pagadian, kasama natin sa balita, Kenneth Bustamante. Tinutulan ng isang kongresista ang plano ng Department of Education o DepEd na isailalim sa mandatory drug testing ang kabuuang 700,000 public school teachers sa bansa. Sa panayam ng RMN kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, lagpas na sa mandato ng batas ang planong mandatory drug testing at nararapat umanong iatras ng kagawaran ng naturang plano. Kung mandatory ang kanilang plano ay lagpas na yan sa mandato ng batas. Matatandaang nasa final stage na ang binabalangkas na guidelines para tuluyang mapasimulan ang drug testing sa mga guro at lahat ng empleyado ng kagawaran. Kauban mo, din sa RMN DXPR Pagadian. Ako si Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Ang dating school division superintendent ng DepEd Aklan hindi na po makabalik matapos ang 60-day suspension dahil sa kasong sexual harassment. Mula RMN Kalibo, kasama mo sa balita, Dante Torquato. Hindi na makabalik bilang school division superintendent si Dr. Jesse Gomez ng DepEd Aklan matapos ang kanyang 90-day suspension. Napag-alaman na si Dr. Gomez ay ililipat na sa regional office ng DepEd sa Iloilo. Nagtapos ang suspension ni Gomez noong Agosto 11 na inisyo ni Education Secretary Leonor Briones matapos ito ay reklamo ng kanyang empleyado ng sexual harassment. Samantala, papalit naman kay Dr. Gomez si Dr. Ernesto Silvillon Jr. Kasama mo sa DYKR Kalibo, Dante Torquato, Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, 17 ang patay habang 8 ang sugatan sa pamamaril ng isang hinihinalang Islamic extremist sa Burkina Faso, West Africa. Batay sa ulat ng kipagbarilan sa mga pulis, ang hindi pa nakikilalang lalaki matapos na umatake sa Aziz Istanbul restaurant. Ayon kay Communication Minister Remy Dangino, mula sa iba't ibang lahi ang namatay, kabilang na ang isang French national. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Lunes. At kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita, ako po si Rod Marcelino. At Jane Martin, ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Bali-bali ka gusto, gawanan at si Tumanaya, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. V-Fresh. Kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord.
Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 4:22 na. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Nakikinig ka na, best friend, sa nag-iisa mong best friend radio station, IFM. Ang best friend mo, ikaw. Ay, dugatan. Ikaw na ikaw talaga. Ngayong hapon, kasama nga natin, naimbitahan nga natin na magkikitambay ngayon ang Young Innovators, proud Young Innovators ng Pangasinan. Say hi naman dyan, Bes. Hello po. Ayan, siya si best friend Patrick. Yes, ma'am. Bakit? Eto lang ha, si Patrick ay isang... Electronics and Communication Engineering student po. Sa isang school. Yes, sa CDD po. Ayun, Electronics Communication Engineering. Ano bang ginagawa ng mga ganyan? Kasi may mga computer engineering, mechanical engineering, may chemical engineering ba? Meron. Ay, wala na po sa CDD. Wala na dyan. Biochemical, gano'n? Charot lang. Ano ba yung mga ninyo, focus ninyo? More on electronics po and communication. Parang doon lang po sa pangalan, pero nakabase po kami ngayon sa electronics. Ay, hindi ko pa rin Pero ngayon, napalitaan ko kasi, alam mo naman si Krisa, mahilig sa chismis to, di ba? Napalitaan ko na kayo daw ang number 1 na na-awardan dahil sa isang project ba ito? Hindi naman po number 1. Parang part lang po dun sa 7 Innovators Awardees. Ako baga number 1 dito sa Region 1 na. Kayo lang talagang nag-iisa. Yes, ma'am. Kwento ka naman tungkol dito. Yung project po ito kasi nag-propose lang po muna kami ng isang project na makakatulong sa bansa natin para maiwasan natin yung mga gera, ganun po. Ganon, oo. Kumbaga kunyari sa Marawi pwede. Opo. Ganon. Tapos, pagka-pass ng proposal po, mamimili na po yung DOST mismo ng DOST P-shared po. P-shared, which is PCIEERD. Yes, ma'am. Mamimili sila ng out of 97 na applicants na nag-pass po ng proposal. Which is mga school din yun, no? Yes, ma'am. 97 na applicants. 7 lang po yung kinuha at part po kami doon sa part kayo doon sa 7. Ano ba yung naipass yung proposal? Which is, na-amaze sila, ay kaya pala ng student ng CDD. Yung pinas po namin, ang pangalan po is Project Nocturnal. Nocturnal. Isa po itong robot. Military robot po. More on scout po to sa aerial and terrain po. Para sa mga troops natin na lalaban sa
Gera. Kumbaga kasama nila to kasi yung ibang nasa gera may aso, ganon, di ba? Pero ito, robot siya, land and air. Paano yun? May control, ano siya? May control po siya mismo. Para sa given security lang po eh. Pero mas mauuna silang, kumbaga, mas mauunang for frontline po. Oo. Di ba? Yung mga robot na binalak ninyo. Opo, para less casualties po. And then, yung robot po na yun, hindi lang pang frontline, pang-antay din po yun sa mga ambushes. Kasi gabi po yun eh. Para sa gabi lang yung robot na iyon. Pwede rin po sa maga, pero mas efficient po sa gabi. Okay. Bukod doon, Bes, ano pa yung kayang gawin ng robot na yun? Kasi may mga robot na may camera lang. Ay, nandito sila sa bandang ito, sa likod natin. Naglalabas ba siya ng bomba? Yung terrain po, may na baril po mismo. Pang-attack na rin po sa enemy. Tapos yung aerial naman po, may nakadepende sa general o sa kung anong mag-ano ng kung smoke o grenade pa yung gagamitin po for tactics. So ibig sabihin, dahil may mga ganitong bagay na pwedeng ilabas tong mga robot na to, malaki itong gagawin yung robot na ito. Di ba? Malaki po. Ay naku, malaki. Malaki siya. So yung experience nyo na na-awardan kayo ng DOST. Idea. Ako, mga best friend Maya-maya is mas kilalanin pa natin. Kung gusto mo magtanong nga, pwede kang mag-chat sa akin. Krisa Cancionera, that's KRISSA. At syempre, sa aking numero 0949-614-0306. Kasama pa rin natin si Patrick. Dito lang syempre sa IFM. Ang best friend mo, ikaw. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso. Hindi ko magawa. Sana nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka na lang. Nabubuluhan kung saan nakanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito
I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. We're running out of time. I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, don't let me down, down, down. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Yeah, don't let me down. Yeah, don't let me down. Don't let me down. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Bes, umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo?
Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo,